burns brightly again, until the nations learn of your ways, seek your salvation, and bring you their praise. God of the gods, friend of the weak, give us compassion, we pray. Melt our cold hearts, let tears fall like rain. Come change our love from a spark to a flame. God of the Lord, friend of the weak, give us compassion, we pray. Melt our cold hearts, let tears fall like rain. Come change our love from a spark to a flame. This is 102.7. Dominican. Hi kasama, this is your DJ Sky on radio. Just want to share you a 1 manna a day entitled 100 Times in Return, taken from the book of Matthew chapter 19 verse 29. And everyone who has given up houses or brothers or sisters or father or mother or children or property for my sake will receive 100 times as much in return and will have eternal life. Insight. Give up all material possessions for God and receive hundreds more and have eternal life. It was promised that if you give what is due to God, the windows of heaven will pour out His blessings that you cannot carry. Reminder, don't give in to worry or danger, but trust Him and God will help you. This is again your DJ Sky sharing 1 manna a day, only here at Manawag Dominican Radio 102.5 FM. Hindi ka nag-iisa dahil may kasama ka. Ka-28 ng Pebrero, San Proterio. Ang mga ligalig at gulong gumambala sa katahimikan ng Santa Iglesia ay galing sa mga kaaway nito at sa ilang masasamang anak niya. Ang mga tauhan ni Dioscoro ang patriarkang itinakwil sa kapulungan ng Chalcedon dahil sa kanyang kamalian at paglapastangan kay San Flaviano ng Constantinople ay nagpatuloy ng panggugulo sa Alexandria. Nais niyang iluklok sa Alexandria ang isang mongheng nagngangalang Timoteo, kaya dinakip nila ang banal na arsobispo o patriarka ng Alexandria na si Proterio, samantalang nasa loob ng simbahan. Kinaladkad siya sa mga lansangan na parang isang hayop hanggang sa siya ay malagutan ng hininga noong 457. Hindi nalaunan, nakilala rin ang katotohanan. Sa isang kapulungan, hinatulan si Timoteo at itinatapon sa Chersoneso bilang kaparusahan sa kanyang mabigat na pagkakasala. Aral. Sapagkat ang lahat ng nagpapakataas ay ibababa at ang nagpapakababa ay itataas. Ang lahat ng malalaking kasalanan o bisyo ay umuurong at nagtatago sa harapan ng Diyos. Tanging ang kapalalauan lamang ang lumalaban sa Kanya. Mag-ingat sa kapalalauan na siyang ama ng maraming pagkakasala. 102.7.
darkness. Then there was light. And then a sound. Who am I that the Lord of all the earth would care to know my name, would care to feel my hurt? Manali ka, iinang luha sa mata. Some morning I will journey far beyond the cloudy sky and step on the heavenly shore. Starting now, the only Manawag Dominican Radio. Our time now is 8 o'clock in the morning. Let us now have our time check prayer. Panalangin bago mag-aral. Panginoong Yesus, Ikaw ang bukal ng liwanag at karunungan. Tanglawan mo ang iyong liwanag, ang aking isipan, upang maunawaan ko ang aking mga aralin. Bigyan mo ako ng talas ng isip, upang isaulo ko ang mga dapat kong tandaan. Pagkalooban mo ako ng tiyaga at sipag, upang patuloy akong magsikap sa aking pag-aaral. Pag-alabin mo ang aking pagnanais na makamit ang karunungang kinakailangan ko sa buhay na ito. Ang lahat nito hiningi namin sa ngalan ni Kristo. Amen. Ito ang Manawag Dominican Broadcasting Incorporated. Isang dekada nang naghahatid ng mabuting balita sa himpapawid. May kasama ka, si Jesus, si Maria at kami. Our positive thought for this hour. Don't look back and ask why. Look ahead and say why not. Atin pong pakinggan ang mga pasabi mula sa Minor Basilica ng Our Lady of the Rosary of Manawag. Here is the schedule of Barangay BEC Saturday Masses at 4:30 in the afternoon for the month of March 2019. March 9, BEC Lilamaan, BEC Santa Ines, and BEC Borac. Bisita ni Maria Mass at 4 o'clock in the afternoon, BEC Uraan East. March 16, BEC Tibul West, BEC Liksi, and BEC Pantal. Bisita ni Maria Mass at 4 o'clock in the afternoon, BEC Cabanbanan Centro. March 23, BEC Uraan West, BEC Cabanbanan Centro, and BEC Bukaw. March 30, bisita ni Maria Mass at 4 o'clock in the afternoon, BEC Baritaw. And that's the schedule of Barangay BEC Saturday Masses at 4:30 in the afternoon for the month of March 2019. Atin pong napakinggan ang mga pasabi mula sa Minor Basilica ng Our Lady of the Rosary of Manawag. Atin pong pakinggan sina Kuya Bobot at Ate Lea Ocampo sa programang Ang Kristiyanong Pamilya at iba pa. Dito po lamang sa Manawag Dominican Radio. May kasama ka. Ayan, isang mapagpalang umaga. Amen. Sa lahat na nakikinig po sa atin ngayon. At welcome sa inyong programang Ang Kristiyanong Pamilya at iba pa. At kasama dyan ang LCSC on Air ng CFC FFL Community. Magandang good morning sa iyo, Javi. Oo, good morning. Sa iyong buong pamilya. Magandang umaga sa iyo. Good morning po. Frank Padilla, good morning. At Sister Jerry. Oo, siyempre. Magandang umaga po sa inyong lahat. Kay Roel Paulo, good morning. Kay Ed Villacorte, good morning. Mga nakalagod sa atin dyan, sa ating Facebook. Live po tayo sa Botle, ha? Live din tayo sa LCSC on Air. At syempre sa ating Manawag Dominican Radio, 102.7 FM. Live din tayo sa YouTube natin, sa Ang Kristiyanong Pamilya, no? Kanon din sa Dominican Radio, no? Live din po tayo. Just ang dami nating sa social network, ano?
At syempre dito sa Pangasinan, ano? Sa lahat ng Pangasinense at sa karatig probinsya ng Pangasinan, magandang good morning po sa lahat. At syempre magandang umaga din sa ating mga pare, sa ating mga kaparehan dito sa ating Basilica ng Our Lady of the Rosary at Manawag na ang aga-aga pa lang ay nagbibigay ng ating pagkaing pang-espiritual, ano? At ang ating, sa ating mga pilgrims dyan na araw-araw po ay nagpupunta po dito sa ating simbahan ng Our Lady of the Rosary at Manawag. Ayan, magandang umaga po. Samahan niyo po kami isang oras na pagbabahagi at pagtatalakayan po sa ang Kristiyanong Pamilya at iba pa na inyo po napapakinggan tuwing Lunes hanggang Sabado, alas 8 hanggang alas 9 po yan ang umaga, at ganun din po sa gabi, alas 8 hanggang alas 9 din po ng gabi. Siyempre dito lang po sa Manawag Dumigan Radio 102.7 FM. May kasama ka. Okay, ang ganda naman. Magandang umaga. Yan sa New York, ano? Si Jamie Camiguelo Campo, ang aming manugang. Magandang good morning sa iyo. Sa ating anak na si Marlon at aming apong MJ. Yes, at sa lahat ng kapamilya natin, ano, si FFL community, ano, at sa lahat ng lay Catholic communities, no, na nagpapalaganap ng mabuting balita ng ating Panginoon. Magandang good morning po sa inyong lahat. Samahan kami. Isang oras po yan ng talakayan at pagbabahagi. Ayan. At syempre, no, simulan natin ang ating programa sa pamamagitan ng panalangin. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Opo, Panginoon, muli po, maraming salamat na naman sa inyong pagising sa amin ngayong umagang ito. Maraming salamat po sa pagbabantay mo sa amin sa magdamag at sa pagbibigay ng lahat ng aming pangangailangan, biyaya, awa at grasya sa mga nagdaang araw ng aming buhay. Sa umagang ito, tinataas namin at dinadalangin ang iyong programa, ang Kristiyanong Pamilya, Panginoon, na sana'y samahan mo kami at bigyan ng patnubay at gabay sa pamamagitan ng iyong banal na Espiritu at siyang magsalita para sa amin, Panginoon, o para sa iyo, para sa iyong bayang nakikinig ngayong umaga. Samahan mo kami at ibigay sa amin ang lahat ng kapangyarihan ng banal na Espiritu upang siyang magamit sa talakayan ngayong umagang ito. Marami pong salamat sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Ang ating pagbasa ay atid sa inyo ni Leia. Ang mabuting balita ayon kay San Marcos. Muling nagturo si Jesus sa tabi ng lawa ng Galilea, at dahil nagkatipon sa paligid niya ang napakaraming tao, siya'y sumakay at umupo sa isang bangkang nasa tubig. Nanatili naman ang karamihan sa may dalampasigan at sila'y tinuruan niya ng maraming bagay sa pamamagitan ng mga talinhaga. Ganito ang sinabi niya, "Makinig kayo. May isang magsasakang lumabas upang maghasik ng binhi. Sa kanyang paghahasik ay may mga binhing nalaglag sa daan. Dumating ang mga ibon at tinuka ang mga iyon. May mga binhi namang nalaglag sa batuhan. Bagamat kaunti lamang ang lupa roon, agad sumibol ang mga binhing ito. Nalanta at natuyo ang mga binhing tumubo, palibas ay hindi ito masyadong nagugat. May mga binhi namang nalaglag sa may damuhang matinik. Nang lumago ang mga damo, sinakal nito ang mga binhing tumubo, kaya't hindi nakapamunga ang mga binhi. At may mga binhi namang nalaglag sa matabang lupa. Ang mga ito ay tumubo, lumago at namunga ng marami. May nagkabutil ng tig-30 at tig-60 at tig-100. Sinabi pa ni Jesus, "Makinig ang may pandinig." Nang nag-iisa na si Jesus, ang ilan sa mga nakikinig ay lumapit sa kanya kasama ang 12. Hiniling nilang ipaliwanag niya ang talinhaga. Sinabi niya, "Ipinagkaloob na sa inyo ang karapatang maunawaan ng hiwaga tungkol sa kaharian ng Diyos, ngunit iba ang lahat ng bagay ay tinuturo sa pamamagitan ng talinhaga. Nang sa gayon, tumingin man sila ng tumingin ay hindi sila makakakita, at makinig man sila ng makinig ay hindi makakaunawa. Kung gayon, sana'y nagbalik loob sila sa Diyos at nagkamit sana sila ng kapatawaran." Pagkatapos tinanong sila ni Jesus, "Hindi pa ba ninyo nauunawaan ang talinhagang ito? Paano ninyo mauunawaan ang iba pang mga talinhaga? Ito ang kahulugan ng talinhaga. Ang binhing inihasik ay ang mga mensahe tungkol sa kaharian ng Diyos. Ang mga binhi namang nalaglag sa daan ay ang mga taong nakikinig ng mensahe ng Diyos.
Pagkadinig nila ay dumating si Satanas at inalis ang mensaheng inihasik sa kanila. Ang katulad ng mga binhing nalaglag sa batuhan ay ang mga taong nakikinig at malugod na tumatanggap sa mensahe ng Diyos. Subalit ang mensahe ay hindi tumutimo sa kanilang puso, kaya't hindi sila nanatili doon. Pagdating ng kapighatian o pag-uusig dahil sa mensahe ng Diyos, agad silang sumusuko. Ito naman ang kahulugan ng mga binhing nalaglag sa may damuhan matinik. Ang mga taong nakikinig ng mensahe ng Diyos, ngunit dahil sa alalahanin sa buhay na ito, pagkasilaw sa salapi, o kaya'y pagkahumaling sa ibang mga bagay, ang mensahe ay nawalan ng puwang sa kanilang puso, kaya't hindi ito nakapamunga. Ito naman ang kahulugan ng mga binhing nalaglag sa matabang lupa. May mga taong nakikinig at tumatanggap sa mensahe ng Diyos at namumunga ng masagana. May tig 30, may tig 60 at may tig 100. Ang mabuting balita ng ating Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Ayan ako, napakaganda nung ating pagbasa, dahil ito'y tungkol sa ating pananampalataya, tungkol sa ating relasyon sa Panginoon, at kung paano niya ginawa ito. Yung mga hasik, ang ibig sabihin ito yung nagtanim, nagtatanim, nagpapaliwanag, at may 3 parte ito, yung tungkol sa paghasik, tungkol sa layunin, at tungkol doon sa paliwanag. Yun nga ba, sabi nga niya, yung pagtuturo niya ay ginagamitan niya ng parable o yung talinhaga, at sinasabi nga niya na ang paghasik ay katulad ng isang farmer na papunta ng bukid, parang ganyan, may mga seed o may mga butil na nalaglag sa daan o nalaglag sa batuhan, nalaglag sa dawagan, at nalaglag din naman sa mabuting lupa, Ganon din tayo Ang sinasabi siguro ng talinhaga dito, yung layunin niya ay saan ba natanim yung ating pananampalataya. At tayo ba yung nananampalataya na katulad yung sa daan lang, di ba? Sabi niya, yung sa daan, dumaan ng mga ibon. Tinuka ito, ginawang pagkain, at nawala na, parang nagtanim tayo ng konti dahil sa sobrang kahumalingan at paglalayaw ay nawala din ito. So, sinasabi niya rito siguro kung paano natin pagyayamanin yung ating mga natututunan tungkol sa salita ng Diyos. Kaya nga lagi niyang sinasabi, yung nakikinig at nagsasagawa, yan ang pinaghaharian ng ating Panginoon. At sinasabi nga niya, yung layo nito ay yung may paliwanag, at pinaliwanag niya ito sa kanila. Pagkatapos tinanong nila si Jesus, kaya ang sabi ni Jesus, hindi nyo ba nauunawaan yung talinhagang ito? Ito nga yung saan ka ba? Ano ba ang ginagalawan mong mundo ngayon? Kasama ba dyan ang iyong pananampalataya sa Panginoon? Siya ba ay kasama mo sa araw-araw mong pamumuhay? O para kang buto na nalaglag doon sa hindi masyadong matabang lupa, na dahil sa kalayawan, dahil sa ino-offer ng mundo ngayon. Alam mo naman, di ba? Ang mundo ngayon ay nasa gitna talaga ng matinding pagsubok pagdating sa pananampalataya. Sa dami ng nakikita natin, di ba, yung gulo sa daan o sa balita, Yes. Mapa-radyo yan, mapa-television yan, mapa-printed yan o dyaryo, ay talaga namang sobrang nakakakilabot na talaga, yung ibang mga balita na parang wow. Pero yan naman ang kagandahan, nalalaman nating lahat. At siguro nagkakaunawa din tayo, nagkakaroon tayo ng unawa kung paano talaga tatahakin ang ating mundong ginagalawan. Katulad yung balita, yung mga balitang bago, di ba? Yung nakawan, holdapan, patayan, at kung ano-ano pa, nakaka-insecure, parang hindi ka na pwedeng maglakad sa kalye na hindi ka ma-hold up. Wala na yung tiwala mo sa kapwa mo minsan dahil sa mga nangyayari. Kaya kailangan natin magkaroon tayo ng pananampalataya ng ating Panginoon. Kailangan natin siguro talagang magbasa ng Biblia araw-araw, makinig ng misa kahit tuwing araw lang ng linggo, at bigyan natin ng panahon ng ating sarili para mangumpisal din. At pangumpisal kasama ng pari upang hingi ng tawad yung ating mga kasalanan. Siguro yung paglilis. Pag kumisan di ba, yung sa mga dumarating ng mga problema sa atin, kumisan yung ating pananampalataya talaga ay humihina. Oo nga. Sa mga problemang dumarating. Kumisan kahit gaano sinasabi mo na okay na ako, napakatatag ng pananampalataya ako, di ba, malakas, malawak na. Matatag na. Pero
pagka may mga dumating na pagsubok, siyempre sabi nga nila tao lang, di ba, no? Oo, yun lagi, yun man lagi ang scapegoat. Tao lang po, nagkakamali din. Pero kung talagang sabi nga, mahirap magsalita dahil sabi nila kung minsan wala ka kasi sa sitwasyon, pero kung talagang tayo ay ipapaubayan natin sa ating Panginoon na tayo magtitiwala sa Kanya, ang pagsubok ay mahirap po, pero mas magaan naman mong matatanggap. Oo nga, sabi nga, dahil sa alalahanin sa buhay, sabi niya sa isang parte rito, no, sa 19, no, sa Mark 1, 2019 ito, no? Ngunit dahil sa alalahanin sa buhay na ito ay pagkasilang sa salapi o kaya ay pagkahumaling sa ibang mga bagay, ang salita ay nawawalan ng puwang sa kanilang puso, kaya't hindi ito nakakapamunga, no? Kasi nga, sabagay, no, parang lahat naman tayo ay guilty roon, no, na pagka yung pera-pera na, parang nawawala na. Teka muna, sandali lang, Lord, titirahin ko lang to, para magkaroon lang ako ng puhunan para sa isang bagay na kailangan kong gawin o pagkagastusan. Talaga naisasantabi, di ba? Naisasantabi. Parang natatakpan na, no? At batiin natin ating mga kapatid. Ayaw nga. Sa YouTube, ng Manawag Dominican Radio. Ayan, no? Si Regina Gettings, no? Bienvenido Divina Gracia. Ayan. Tapos si Dina Kabualan. At si Mark Proverbs. Naku, hindi na pasahin, medyo malayo. Medyo malayo. Pero magandang umaga po sa inyong lahat. At syempre, yung nasa natin. Si Marilu Manansala. Good morning. Si Elsa de la Paz. Si Sister Irene Hildawa. Si Ronald Lubungan. At si Brother Boots. At syempre sa ating high time. High timers. Si Freddy Valencia. Magandang umaga mga kapatid. Magandang umaga rin. Good morning sa inyong lahat. At sa lahat na sa atin, sa buong mundo na yan. No? Kung kaya nga, di ba, sinusubok ang ating pananampalataya sa pamamagitan ng nangyayari sa atin sa araw-araw. Pero, di ba, at dyan humihina. Pero pag-usapan natin mga ilang bagay na dapat pa rin natin ipagpasalamat, no? Kahit na yung ating pananampalataya kung minsan ay humihina o sa gitna ng ating pananampalataya panghina, ay dapat pa rin tayong magpasalamat, no, sa Panginoon. Yun ang sinasabi niya, huwag mong kalimutan na kadalasan magpasalamat. kasi noning pagka ganyan may mga nararanasan na tayong pagsubok, para talagang natutunaw, di ba, nawawala yung iyong pananampalataya. At hindi mo na makuha talagang magpasalamat dahil akala mo ay galit na sa'yo ang Diyos, hindi ka napapakinggan. Pero dapat palang sinasabi ay magpasalamat tayo kahit na may mga dumarating na pagsubok sa atin. Doon pa rin tayo manatili sa matabang lupa, no? Mamunga pa rin tayo. Dahil sabi nga niya, yung napapunta sa matabang lupa ay namunga ng sagana, no? At paano natin gagawin yun? Siyempre, kailangan may relasyon tayo sa ating Panginoon na lagi natin sinasabi. Kailangan in constant communication sa ating Panginoon at pagsasabi sa Kanya ng ating mga nararamdaman, ano, at mga tugunin ang ating mga panalangin. Sabi nga, one of the most important things we must do when we suffer is to give thanks, no? Sabi nga, minsan madaling sabihin to, mahirap gawin, pero yun, no? Giving thanks in the midst of agony and affliction is certainly not easy to do, no? Sa Efeso nga, sabi niya, no, ang sabi niya ron, lagi kayong magpasalamat sa Diyos na ating Ama dahil sa lahat ng bagay sa pangalan ng ating Panginoong Jesucristo. Totoo naman yan, no? Madalas natin nakakalimutan ng Diyos pagka yung matindi na ang pagsubok, no? Medyo ang ginagawa natin yung sariling diskarte na, no? At saka noon, puro reklamo na pagka ganong may mga pagsubok, no? Puro hindi na yung pasalamat, no? Parang naiinis ka na, o talagang napipikon ka na, parang sinusumbatan mo na si Lord. Bakit ganon? Ba't dumating to sa akin? Bakit nangyari to sa akin, no? Kaya nga sabi kailangan may relasyon ka. Sabi mo nga, umaga pa lang dapat nakikipagniig ka na sa Panginoon at sinasabit mo sa Kanya kung ano yung mga pangangailangan mo sa maghapon o kung ano yung tatahaking mong mga gawain sa maghapon. Kahit na yan ay paglilingkod sa loob ng bahay, paglilingkod sa mong pamilya,
At especially, di ba, yung patungo sa trabaho, no? Paglilingkod sa ating trabaho, sa ating mga ginagampanan ng trabaho araw-araw. So, sa mga makakasalubong sa kalye. I-offer mo na, no? Sabi nga, i-offer mo na kay Lord yung iyong mga hinaing at yung mga gagawin mo. Ako nga, di ba, lagi ko nga binabahagi dito sa ating sa programa na. So, ako kasi po, sa umaga pa lang, yung pagkagising, talagang yung bukod sa, siyempre, nagpapasalamat ka dahil, di ba, buhay ka pa eh. Andyan ka, kasama mo pa yung mga mahal sa buhay. At at the same time, tinataas ko na yung maghapon. Yes. Ano man yung gagawin ko, ano man, sino man yung makakahalubilo kong tao, inililift ko na kay God na siya na yung bahala at bigyan ka lang ng kalakasan upang magampanan mo yung lahat ng iyong gagawin ng buong maghapon. Yan si Rizelio David, no? Si Brother Lito David dyan. Ayun, no? Si Rizalito. Oo. Magandang good morning sa iyo, kapatid, at sa mapagpalang araw, ano? Sabi nga niya sa unang Thessalonica 5:18, di ba? Sabi niya, at magpasalamat kayo sa Diyos sa lahat ng pagkakataon, sapagkat ito ang kalooban ng Diyos para sa inyo, sa inyong pakikipag-isa kay Hesukristo. Ayun nga yung sinasabi, no? Kung minsan mahirap tanggapin na minsan bakit nasa sitwasyon kang ganyan, bakit parang ang bigat-bigat ng dinadala mo, ba't parang ang problema mo parang hindi matapos-tapos, no? Ang sikreto pala doon, magpasalamat ka pa rin. Kasi di ba, kasi ibig sabihin mahal ka ng Diyos, parang magulang, di ba? Ang magulang kung minsan kaya kinakastigo o madalas kinakastigo ang anak dahil gusto niyang ituwid, no? Dahil kung minsan yung pagkaligaw ay hindi naman natin alam bilang mga kabataan, ay medyo hindi natin alam ang daan, ano, patungo sa matuwid. Kung kaya nandiyan, ganun din siguro ang ating Panginoon. Kung minsan, kaya ibinibigay yan para ituwid tayo, para itama tayo, o kung minsan, di ba, may mga bagay na gustong-gusto natin pero hindi naman nararapat sa atin dahil baka ikapahamak natin, no? At sa gitna nito, siguro hingi natin yung patnubay ng Espiritu Santo upang siyang maging gabay natin. No? At saka doon sa mga dumarating nga, di ba, di ba, gawin, yung mga problemang dumarating sa halip na itanggapin mo ng negatibo. Diba, sabi ko, tanggapin mo ng positibo kasi kadalasan dun sa mga pagsubok na yun may may mga plano, di ba? May plano ang Diyos, di ba? Meron kung minsan na paparanas niya yun kasi meron siyang gustong ipakita sa iyo, no? Oo, ganun yun. Meron siyang gustong ipakita sa iyo na dapat na ito yung gawin mo at dapat ganito at magtiwala ka sa Diyos, di ba? Paparanas niya sa iyo yun para meron kang meron kang pagdating ng panahon, meron kang batayan, yung experience kasi, yung experience na yan ang magbibigay sa iyo ng inspirasyon at paalala, no? Oops, nagkamali na ako minsan sa ganitong bagay, naturuan na ako ng Diyos dyan. Dapat, siyempre, lumilinya na tayo doon sa daan na gusto niya. Yung parang nga, tayo ay mapunta doon sa lupang nananagana. Kung nandoon ka ngayon sa lupang medyo hindi masagana, yun nga, yung inistorbo ng dawag, inistorbo ng kalayawan ng mundo, siguro pwede naman tayo mapunta doon sa matabang lupa sa pamamagitan nga lagi nating pinapaalala relasyon sa Diyos. So, pag-usapan natin, may mga bagay, no, na pwede pa rin tayo magpasalamat kahit na nasa gitna tayo ng pagsubok, no? Unang-una, no, alamin natin na ang Diyos ay sovereign o ang Diyos ang supreme being, no? Siya yung pinakamakapangyarihan sa lahat, ano? At siya ay nasa control o He is in complete control, ano? At ang intensity nito ay medyo matindi. Kung kakapit tayo sa Panginoon, ano, wala tayong magiging problema. Sovereign, ano. Siya yung umpisa at ang wakas, sabi nga niya. Sabi diba, I am God and there is no other. Sabi nga, I am God and there is none like me, sabi nga niya. Diba? Sabi nga niya sa Isaiah 46, 9-10. Marami tayong ngayon Bible verses na babasahin because eto nga siguro itong reading ngayon natin is paghahanda na ito, malapit na ang Semana Santa, malapit na ang paggunita muli ng pagbuhay, pagkamatay ng ating Panginoon. Kaya siguro inahanda na tayo saan tayo papunta yung pananampalataya natin. Kaya nga sabi niyo sa Isaiah nga, alalahanin ninyo ang mga nakaraang pangyayari. Inyong kilalaning ako lamang ang Diyos at maliban sa akin ay wala ng iba. Sa simula pa'y tinakda ko na ang aking inihayag kung ano ang magaganap. Sinabi kong tiyak na magaganap ang lahat ng balak ko at gagawin ko ang lahat ng gusto mong gawin. Ayan, gusto diba? kong gawin. Gusto kong gawin. So, ibig sabihin, ang sinasabi ng Diyos, kaya nga may Biblia, no? Alam mo yung Biblia, yung pinakamasustansyang
pwede nating gamitin sa ating pagsunod sa ating Panginoon. Kaya dito nakalagay lahat, dito nakatala lahat ang kanyang sinasabi, yung mga nakaraang nangyari. At kung titignan mo ang Biblia, pati yung mga pangkasalukuyan. At nandiyan na rin yung panghinaharap. Ang panghinaharap niyan siguro is yung gusto niyang mangyari sa lahat sa atin na magkaroon tayo ng kaligtasan. Kaya ang karoon ng buhay na walang hanggan. Lagi nating sinasabi na kailangan tayo magbasa ng Biblia, magkaroon tayo ng Biblia, at syempre basahin natin dahil dito mo makikita at makikilala mo palalo ang ating Panginoong Diyos. At ang maganda niya, pag lagi mo siyang binabasa, pati yung mindset ng Panginoon, makukuha mo yan, yung wisdom, yung regalo o yung gift of the Holy Spirit, makukuha mo yan, yung knowledge, wisdom, understanding, faith, miracles, healing, at lahat ng mga bagay na yan ay talagang, di ba, mahayahayag sa iyo. Magbibigyan ka ng liwanag tungkol sa mga ating gawain araw-araw kung talagang constantly ay nasa Panginoon ka. Kaya nga kung sabi niya, kung kahit na nasa gitna ka ng mga pagsubok, alalahanin mo na ako, sabi niya, ang pinaka-makapangyarihan at makagawa ko ang lahat ng bagay na gusto kong gawin. Sabi ng Panginoon ko, kaya nga walang imposible. Kaya sinasabi natin o lagi natin nahayag na walang imposible sa Diyos. Lahat posible at saka kung sa ating talagang ikaw Panginoon. ay maniniwala at mananalig sa ating Panginoon, yun lang, di ba? Pagka narinig mo tong ako yung pinakamakapangyarihan sa lahat, di ba? Di ba parang talagang okay kung ako'y nakakapit kay God, siya yung makapangyarihan Kaya yung aking Ama alam mo, hindi niya ako bababayaan. Yes, nasa Salmo nga din yan Sabi niya, kung ikaw ay kung kakampi mo ang Diyos, kanina ko pa dapat matatakot. If you are with me, who can be against you? Parang yung sinasabi ng Diyos sa atin. So good morning din kay Marilu Manansala, at sa lahat ng naka-log on sa atin dyan sa ating Facebook. At syempre, yun nga, ito sa ating si Lucila de Guzman, good morning. At syempre kay Marbs, ano to? Ayun ako, hindi ko makita. Marbs, Junatas. Ang ganda ng mata nating dalawa. Kitang-kita natin silang lahat. Kaya, ayan. Ayan, thank you po. Sabi niya nga, thank you Manawag Radio for Ayan, thank you for your salamat program po daw. sa inyong for notify me always. Yung notification kasi pag nag-like ka dyan sa Facebook na yun, pag nag-like ka dyan, pagka meron tayong live program, pag pumunta ka sa Manawag Radio, pag may live program, ina-announce niya, Alam mo, sabi magkakaroon ka ng notification, oy, live ngayon sa Manawag, so parang gano'n. Sabi ni Benvenito di Vinagracia, sabi niya, kasama ko ang Panginoon araw-araw hanggang sa pagtulog ko. Ayan. Wow, ang galing. Yun pag ganyan, di ba? Bago ka matulog, di ba? Pagkagising, At yung maghapon, kung wala ka rin lang gagawin, magrosaryo ka, at gumawa ka ng paraan para makaniig mo ang ating Panginoon, At pang sinasabi niya, in the midst of affliction, malaman natin that God's love and mercies never cease. So, never cease. Ayan, diba? Never cease, ibig sabihin, hindi natatapos. Nandiyan lang siya lagi. Ano ba yan? Sinisinok ako. Sobra yata yung kinain ko kanina. Never ceases, never stop. Hindi natatapos, Hindi, it does not come to an end. Yes. Kaya nga everyday pwede ka talaga. There are new every morning. Yes, di ba? Kaya nga laging may bagong umaga. Kung may mga problema nga tayo kahapon, di ba? Kaninang umaga dapat medyo binibitawan na natin, mag-move on na tayo ng bahagya. Pag tayo manatili. Huwag mo na isama, di ba? Kung minsan kasi, kadalasan di ba? May problema ka ngayon, natapos na nga Bukas, natapos na ngayon, tapos isasama mo pa kinabukasan. Kaya lumalala. So yun ang sinasabi nga. Ang sinasabi sa atin is, ang pag-ibig ng Diyos ay steadfast. Pag sinabi mong steadfast, ano ba ang ibig sabihin niyan? Ito ay hindi natatapos, persistent, committed, dedicated ang Diyos, sa pagbibigay ng awa sa atin. Loyal siya, at mapagkakatiwaraan natin siya dahil siya ay faithful, sa kanyang mga ginagawa at layunin sa sangkatauhan. Hindi lang ako, hindi lang ikaw, ito ay sa ating lahat. Ang layunin ng Diyos ay hindi
nagmamaliw. Ika nga, ano ba yung Tagalog na yan? Sana naintindihan ng mga kapatid nating Pangasinense. They are new every morning. Parang they are new every morning. Ay, alam mo, parang ano yun, parang yung gabi, di ba? Ang gabi ay natatapos. Parang kasi ang gabi, magre-represent yan na yung dilim ng ating buhay. Yung may bagyo, malakas ang ulan, may kulog, talagang maitim ang langit. Pero di ba, sa karanasan naman natin, natatapos oo nga, di ba, hindi naman nga pwede. Araw-araw may bagyo. Pumapasok na naman tuloy yung mga dati. Kasi alam mo, napaka sa akin yung dilim na yan. That time na may mga pagsubok, no? Parang ang sinasabi sa akin ng Diyos kasi hindi naman habang buhay, habang panahon ay madilim, may liwanag din yan. Sabi niya, hindi pwedeng sa after ng gabi ay hindi pwedeng walang umaga, laging meron yan. Ayan, amen. Sino ito? Si Dina Humok. Ayan, nakikinig din sa atin, ano. Ayan, si Marbs, ayan, nandiyan din siya. Si Lucila, nandiyan din. Si Julianito, nandiyan din. Sabi niya, good morning po sa mga nakikinig. Amen. O, ayan yung sa ating manawag sa YouTube. natin. So, mapapakinggan, balik tayo doon, ano? That sabi God nga, no, and mercies never miss. Sa Tagalog, tinagalog nga natin yan, eh. Ang sabi niya sa Lamentation 3:22 hanggang 23. Pag-ibig mo, Yahweh, ay hindi nagmamaliw. Kahabagan mo'y walang kapantay. Ito ay laging sariwa bawat umaga. Katapatan mo'y napakadakila. Katapatan mo ay diba, napakadakila. No? Di ba pag nagdadasal tayo, kami po may couple prayer kami. Oo, no? Talagang, kailangan ginagawa ako kasi ganun eh. Di ba? Ang unang-una ko talagang pinagpapasalamat yung panibagong araw na naman na binigay sa atin ng Diyos. Panibagong paggising, di ba? Oo, tama. Panibagong magandang araw na naman. Diba? Kasi araw-araw meron yan eh. Araw-araw, siyempre di naman pwedeng walang umaga, meron laging bagong buhay. Diba? At saka alam mo, hindi ka naman nakakasiguro kung magigising ka pa. Kaya nga pag nagising ka sa umaga, pasalamat talaga, first things first, magpasalamat ka sa Diyos, na binantayan tayo, walang nangyari sa ating magdamag, no? Pinadala niya ang kanyang anghel, no? Upang tayo ay bantayan, no? Ang katapatan niya nga ay napakadakila. Kung kaya kung may relasyon ka sa ating Panginoon, ito'y makikita mo at mararamdaman mo, no? Ang kanyang biyaya ay hindi humihinto. Tayo lang minsan kasi ang lumalayo. No, kaya akala natin huminto yung biyaya. Kasi lumayo na tayo. Hindi na tayo tumawag sa kanya at tinapos na natin yung ating relasyon sa kanya. Kasi dahil nga, di ba, kung minsan pag kami nangyari ng may mga problema na wala na, parang teka, hindi mo naman ako pinapakinggan eh. Di ba, yung sarili ko na lang, yung, di ba, yung sundin ko, kung ano yung gusto ko, di ba? Ganun eh, madali tayong magtampo. Madali tayong paano kaya ang Diyos sa magtapos sa atin? Alam mo, yan kaya nga dapat na nakikita natin yun. Dahil yung pagbasa natin ngayon itinuturo sa atin, dinaan niya sa parable o sa talinhaga, pero binaliwanag niya rin sa atin dito, no? Yung ating ginagawa. Kaya parang sinasabi niya doon sa pagbasa ngayon, may mga dumarating, no? May mga darating, no? Dahil nga sa pangyayari sa buhay natin, na kung saan tayo naliligaw at napupunta. Pero lagi niyang sinasabi na sa gitna ng mga pagsubok na yan, kung nasaan ka man, ay panatilihin mo ang pagpapasalamat dahil nakikita kita. Alam ko ang nangyayari sa iyo, no? Kasi tinitingnan ni God yung ating puso. Minsan tinitesting tayo, tinitignan niya kung yung laman ng ating puso, kung talagang tayo ay nagtitiwala at nananalig sa kanyang kabutihan. Sabi nga ni Elizabeth Edna Kodaira, sabi niya, maraming salamat sa mga biyayang nakakamtan sa araw-araw sa ating pamumuhay. Amen. Siguro, Japanese yan. Kodaw, ayan. Totoo yun. Talagang dapat tayo magpasalamat talaga sa mga binibigay na biyaya ng ating Panginoon. Kuminsan kasi, yung mga maliliit na bagay, kasi akala natin hindi biyaya. Yes, oo. Yung laging given na, Ning, yung nandyan na, yung hangin, di ba? Oo nga, totoo yan. Hindi natin napapasalamat. Yung lupang tinatapakan mo, no? Totoo, yung hangin na hindi mo nakikita. Di ba? Yung mga magulang. Kasi nandiyan, hindi natin napapasalamatan, no? Kasi nga, yung mga biyaya, yan. Talaga, totoo yan. Kasi para maging masaya ka, parang yun siguro ang dapat mong tingnan. Yung mga positibo,
Hindi yung puro negatibong nangyayari na ang laki-laki na naman ang problema ko, wala na naman akong pangmatrikula, wala na naman kaming maisaing, di ba? Wala na naman akong trabaho, contractual kasi ko, parang ganito na lang ang buhay. Puro reklamo eh, no? Oo, pero kung isipin mo, buti nakapagtrabaho ko, buti nakapag-impok ako dahil may kakainin kami, buti may sinasaing pa ako. Alam mo, naalala buti ko buo na- pa ang pamilya ko, no? Parang ganyan. Dapat, Naalala ko yung sample ng ating kapatid na si Brother Francis, ano, di ba? Dahil, alam mo na, parang, yun nga po yung kapatid natin na nawalan ng mahal sa buhay, ano? Parang ang laki dong iniba nung pananaw niya ngayon. Yes. Sabi nga niya, kailangan yung, alam mo yun, yung mabuhay ka lang dun sa, kaya mo, yung sa palad mo, di ba? Ibig sabihin, huwag kayo yumakap. Oo. Doon sa hindi mo kayang At saka yakapin, mahuhulog ka ron. Pagpasalamat kung ano yung nasa atin ngayon, di ba? Wag nang magkamkam ba? Ang tawag doon, wag nang maghangad ng mas sobra pa. Tama. Dahil sabi nga niya, hindi mo alam, di ba? Kung kailan, lalo na ngayon, sabi niya, Tsaka ibahagi. Parang sinasabi, magbahagi ka naman kung sakaling marami ka, magbahagi ka naman. Hindi yung Suluhin. kasi di ba maraming insidente sa buhay natin na dahil sa hindi pagbabahagi, nakamatayan karamihan ng kayamanan. Yung kayamanan na yun, kung minsan ay napunta lang kung saan, napag-awayan, di ba? Nagpatayan pa nga yung iba kung minsan, nag-away-away, nagsumbatan, dahil nga sa labis na naiwan. Kaya sinasabi dito, hindi ko naman sinabing baldasin mo lahat, kundi siguro alam mo naman, makikita mo naman yan, lalo na nga kung magaling ka sa pera, umawak ng pera, alam mo yan, may darating, so kailangan binabawasan. Dahil sabi nga, pag hindi mo binawasan yan, ay saan pa ilalagay yung biyaya, no? Sabi nga, di ba, padaluyin mo yung mga biyayang dumarating sa'yo, kung pahintuin sa'yo. Padaluyin mo dahil yan ay yan ay pinahiram lang sa'yo. Yes. Diba? Pati yung biyayang yun ay dumaloy sa iba, mapadaloy din. Kaya nga, para tuloy-tuloy. Para lahat makinabang, dahil ang pagmamahal naman ng Diyos ay araw-araw nandiyan. Nakita mo yung tungkol dun sa Old Testament, yung mana, yung nagagalit yung mga tao, wala silang makain, Kaya pinaulan ng Diyos ng tinapay, nasa Biblia yun, yung kanilang pagkain ay naging sobra-sobra, Kung kaya sabi ng Diyos, wag kang magtabi kasi araw-araw meron yan. Anong ginawa ng iba? Nagtabi pa rin. Ano nangyari sa tinabi niya? Napanis lang, Kung minsan yung sobrang paghahangad, ay masama din. At yung sobra-sobra na pagtatabi ay masama din. Sabi nga ng Diyos, huwag kang mag-impok ng mga kayamanang nabubulok, Ang ipunin mo ay yung kayamanan na pwede mong gamitin patungo sa aking kaharian. At ano yun, di ba yung kayamanan na ibinigay sa iyo, pwede mong ibigay din na kayamanan ng iyong kapwa sa pamamagitan din ng pagtugon mo, sa kanilang mga mumunting pangangailangan. Tsaka noning dapat bawasan mo. Parang baso kailangan na pag napupuno yan, babawasan mo para malagyan ulit. Diba? Yun nga sinabi natin kanina, kailangan magbawas ka para magkaroon ng panibago. Ano pa? Sabi nga ni Sister Jing, sabi niya noong good morning po, Jing po ito. Sabi niya, namatay po ang father ko last January 6. Wow. Condolence, Jing. Masakit dahil pareho sila ng anak ko na motor accident. Motor accident ang dahilan. Pero di ako bibitiw kay Lord. Alam kong di niya ibibigay itong pagsubok na di namin kakayanin. Talaga, Yan yung paborito nating verse, 1 Corinthians 10:13. At saka nakakatawa kasi marireveal sa iyo yung plano ng Diyos pag hindi ka bubitaw. Kasi baka ito lang, may nangyari sa iyo hindi maganda at nagtampo ka na, hindi mo na makita yung plano niya kasi hindi ka na, nainip ka na. Ayaw mo nang antayin, sabi mo, wala namang kwenta ang Diyos. Ang Diyos naman ay talagang puro pagsubok lang. Yan ang dinidikta kasi ng demonyo Ang sinasabi ng demonyo sa iyo, nako, ang Diyos mo puro pagsubok lang yan. Puro krus na lang yan. Pero hindi totoo yun. Sa dako paraon ay kung talagang mananatili tayo sa pananampalataya, katulad nga ng pagbasa, nanatili ka sa mabuting lupa, ay mabuting gawain, ay mamumunga ka at makikita mo yung katulad plano ng nung Diyos. nangyari sa atin, di ba, nung nangyari sa'yo, lalo na, di ba, yung pagsubok na nangyari sa'yo, buti na lang, di ba, kasi yung ibang kasabay mo, di ba, hindi na bumalik, hindi na bumangon, nagtampo na, at doon sa'yo naman ay bumangon ka, tapos nagtuloy-tuloy, at nakita mo kung ano ang plano ng Diyos. Yes. May plano pala siya na mas maganda
siya. Which is itong ginagawa natin ngayon, ano? Tama. Pinaranas niya yung mga Para maging, problema batayan, noon, oo. para may batayan ka at meron kang makita. Karanasan. At makita mo yung kabutihan niya, no? Pinaranas niya sa iyo to, pero sabi nga, bumawi ka at magbalik loob ka at makikita mo kung ano yung mas magandang plano niya para sa iyo. Kaya nga, katulad niya, no? Magandang umaga kay Prexy Soriano, no? Amen daw, sabi niya. Kay Elizabeth Codarana. Kay Mitch. Oh, yes, Mitch, sabi niya. amen. Okay. Kay Mitch, magandang umaga. Kay Helen Serna, Amores Serna, Kay Virgie. Apiado. Okay, Rima. Ayan, watching from Montreal. Hello, Philippines. Our Lady of Manawag, pray for us. Good and morning bless sa'yo. us. Amen. At sana mag-subscribe kayo, no? Pindutin nyo lang yung subscribe para every time may programa tayo rito sa Dominican Radio. Every Monday to Saturday, 8 to 9 in the morning at 8 to 9 in the evening. Pwede kayo mag-text yan, katulad yan, no? Para mabasa natin. Kumusta na kayo dyan? Saan yan? Sa Montreal. Ayan. At magandang umaga din kay Rama Marco, no? Maiko. Rima Maiko. Ayan, magandang umaga. Banaya, Teresita, good morning, no? At yan, sabi ni Marco, ano ba yan? Sabi niya is, Lord, no? Ayan, bantayan mo kami sa lahat ng aming gagawin. Sabi ni Elizabeth Codaira, last November po, sabi niya, magkasama po kaming nagpunta sa Menor Basilica of Our Lady of the Rosary of Manawag Church, buong pamilya from Japan. Amen. Answered prayers daw. Amen. Happy trip. At saka sana naging successful. No? Yan, kay Helen Serna, good morning. Po. Yan, sabi niya, watching po. Ng Hong Kong. Hong Kong. Wow, ang galing. Good morning sa lahat ng tiga Hong Kong, ng mga OFWs natin. Alam nyo, kasama kayo sa aming mga panalangin, yung mga OFWs natin, at ganyan din yung kanilang mga pamilya. At mabuhay kayo dahil talagang nakikita natin yung kanilang pagsusumikap para maibigay yung mga pangangailangan. So ano sinasabi? Dapat lagi tayo magpasalamat sa Panginoon sa gitna ng mga pagsubok dahil alamin natin na nandiyan siya, siya ang pinakamalakas, siya ang simula at ang wakas, siya ang kaligtasan. Ano pa sabi niya? Na ang Diyos, ang awa, ang pag-ibig, awa at grasya ng Diyos ay hindi natatapos, laging nandiyan. Sabi niya, steadfast nga ang pag-ibig sa atin ng Diyos. Hindi daw nagmamaliw. At ang pangatlo, sabi niya, Jesus will never leave nor forsake us. Hindi tayo, sabi niya, sa gitna ng ating mga pagsubok, hindi niya tayo iiwanan. Hindi niya tayo iiwanan, hindi tayo i-abandon. He will never desert us, o disown us, or renounce us. So, ang gaganda nun, yung mga word na yun. Parang ang sarap kasi pakinggan sa English dyan, pero yun talaga ang sinasabi niya. Hindi niya tayo i-abandon, iiwanan, He will never leave us. At ang ganda pa nga ng sinasabi niya. Keep your life free from love of money and be content with what you have. For He has said, I will never leave you nor forsake you. Yan. At kung basahin mo yun sa Tagalog, sabi niya, huwag kayong magmukhang pera. At masiyahan na kayo sa anumang nasa inyo. Sabi ng Diyos. Sapagkat sinabi ng Diyos, hindi kita iiwan ni pababayaan man. Alam mo yun, ito yung mga concerns natin, yung mga OFWs natin. Kaya alam mo, yung iba sumugal na magpunta dyan, maraming OFW na ayaw naman talaga, ngunit dahil sa hindi na pangangailangan, lalo na sa pananalapi para matustusan ng mga pamilya dito sa Pilipinas. Nangyayari ito, kung kailangan nga dapat natin silang ipagdasal. At yun namang mga iniwan dito, panawagan din, wag naman kung gumastos, para ka namang wala ng katapusang perang dumarating, alalahanin mo ang pagpupunyagi, pagsisikap, at pagsasakripisyo. Kung magulang mo man yan, kapatid mo man yan, o kung sino man yan na tumutulong sa'yo, ay dapat mong pagyaman. Especially yung mga anak, sa dami ng mga gadget na ino-offer ngayon ng ang mundong ito, parang gadget na lang ang pwede nating kalingain, Ayan, sino pa? Magandang umaga rin kay Rosie Robiso. Ayan. Pasensya na kayo kung minsan baka hindi namin nababasa ng mabuti, Ayan, si Rina, ayan, si Rina Marco. Si Ariel Ed Digman. Ano ba yan? Tama. Pakitext na mo ng mas maganda. Ayan, Dong Nam. Amen. Yun lang. Si Danaya Teresita.
magandang umaga din sa iyo, no? Magandang umaga. At sa lahat, syempre, na nakikinig sa atin at nanonood sa atin, magandang umaga. Kami po yung si Kuya Bobot at si Ate Lea. Hindi nyo kami madalas makita dito, no? Pero good morning po sa inyong lahat. So yan, no? He will never leave us nor forsake us. Kung minsan, di ba, kala lang natin hindi tayo pinapakinggan ng Diyos, o hindi binibigay yung pangangailangan natin. Kasi alam mo, hindi nga sabi niya, di ba, dapat makontento ka no? Minsan kasi hindi tayo makontento Bakit nga ba? Di ba? Kung gusto natin naghahangad pa tayo, meron ka na, gustong-gusto mo pa Kaya nga, alam mo, ang pera nga, di ba, hinahambing yan sa Diyos kung minsan dahil ang sinasamba natin, pera na, hindi na ang Diyos. Basta may pera kahit walang Diyos, no? Parang ganun ang sinasabi ng iba na, di bali ng kunay. Kaya nga may yung kapit sa patalim. Kasi kailangan ko lang, no? Pero yun yung mga taong nainip, Ito yung mga taong talagang hindi na kumapit o sabi nga natin kung minsan minahal na yung kanilang sitwasyon ng kahirapan. Kailangan, di ba, binigyan tayo ng talent ang Panginoon, binigyan tayo ng pangangatawaan para tayo ay makapagsikap o makapagtrabaho. Sana gamitin natin ito para sa ating kabutihan. Huwag natin gawin dahilan yung kahirapan para tumalikod sa ating Panginoong Diyos. No? Dahil sinasabi nga niya, yan ang binibigyan niya ng halagay. No? Yun, lalo na yung mga tumutulong sa mahihirap. No? Na yan, kung ano man yung tinulungan mo dyan, ginawan mo yan na mabuti. Ginawa mo sa Diyos. No? Kaya tayo mga mahirap, umasa tayo na meron sa ating magmamahal at kakalinga. Dahil ang Panginoong Diyos naman ay gagamit siya ng mga tao para tayo kalingahin. Kaya lang, di ba? At saka magtataka ka naman talaga, Noning, Kung minsan, akala natin na, di ba, wala, o minsan nasyado tayong nag-aalala. Pero magugulat ka, yung time na kailangan mo na, o kalimbawa, sa mga magulang na lang, di ba, yung pang tuition, pambayad ng school. Minsan, sobrang hindi pa nga dumarating, nag-aalala ka na, di ba, kung napaplaning ka na. Pero alam ng Diyos kung ano yung ating pangangailangan. Minsan magugulat ka na lang na may dumating. Yes, di ba, may darating. Nangyayari kasi. Na iraos mo. Alam mo, may magpapaaral ka ng anak, di ba, magugulat ka Sabi nga, di ba, naalala ko si Father Arlo, tignan mo, di ba, magugulat ka dahil papamula sa pagbili ng pagkapanganak, pagbili ng diaper hanggang sa makatapos. Kung computein mo nga yun, sabi niya. Daw yun, di ba, paano kang nakaraos doon, di ba? Saan ang galing yun? Di ba? Kaya yung biyaya ng Diyos, makikita mo talagang dumadalo no? Kaya nang siyempre, sabi nga natin, paano ka tatawag sa isang Panginoon na hindi mo kilala, no? Kailangan nagkakaroon tayo ng pagkilala sa Kanya. At napakaraming iniwan ng Diyos para tayo ay makilala siya at makalapit. Nandiyan nga ang Biblia, nandiyan ang sakramento, nandiyan din yung mga kapwa natin. Lagi niya rin sinasabihan na magmahalan tayo, no? Kaya nga kung tayo ay talagang magpapaka-Diyos, at gagawin natin yung nais niya, walang imposible. Kasi sa akin na nangyayari nga yan. Sa akin, naniwala ako na talagang hindi ako iwanan ng Diyos. Talagang pinadaan niya lang ako sa apoy, di ba? Parang ang ginto, di ba? Ang ginto, dinadara niya sa pinakamainit na apoy upang maging dalisay. Hindi naman natin kailangan dumaan sa apoy, literally. Kung hindi siguro yung apoy natin, yung mga pagsubok natin, yung mga maliliit na bagay na dumarating sa atin, na ating buhay, di ba? Ginagawa ka, minsan mga problema na naranasan natin, di ba, yung mga experience natin, ginagawa tayong mas mabuting tao, di ba? Diba? Mas magandang tao dahil sa mga experience natin, natututo tayo. Ayan, magandang good morning din kay Victorio, magandang good morning sa iyo. Kay Elizabeth, ayan. Magandang umaga po sa inyo. Sabi ni Elizabeth, pangalan, ano ba to? Pagpalain po, kayo ng poong may kapal, Kuya Bobot at Ate Lea. Masarap makinig sa inyong Manawag Dominican Radio. No? Ayan, nakakapulot ng, maraming salamat naman sa affirmation na yan. Ayan, sabi niya, keep my kids safe sa work and study, sabi ni Rima. Marco ba? Sige. Yun idadalangin natin lahat yan. So keep on viewing us sige, tuning here in Manawag. Kasi dito may lalo yung mga nasa Hong Kong, di ba? Dito may misa, di ba? Nakakapakinig tayo ng misa. Sa pamamagitan lang ng internet,
panood tayo. Thanks po Kuya Bobot and Ate Lea sa inspiring messages nyo. God bless you more and more. Maraming salamat. Likewise sa'yo, ay bless ka din ng Panginoon at ng iyong pamilya, na mga bagay na kinakailangan natin, kakailanganin natin. Ano pa? Ito pong nababahagi naming mag-asawa sa inyo, sa ating mga nakikinig. Talaga pong na-experience po namin ito at talagang nakita namin yung pagmamahal ng Panginoon. Amen. Sa amin, yung mga pagsubok na naranasan namin, na naging inspirasyon namin, para kami maging mapaayos pa namin yung buhay namin at maibahagi naman sa inyong mga nakikinig. Kuminsan kailangan yun, Ako tingin ko kailangan yun, yung kastigo, kasi kung pababayaan lang ng Diyos ang tao na, di ba, na mamuhay, katulad ni Eva at ni Adan, di ba? Din sa hardin ng Eden, kasama na nila ang Diyos, ay binilin lang na wag mong gawin yan, wag mong kainin yan. Pero anong nangyari, kinain pa rin. Simpleng utos, hindi nakatiis. Sinubok ang Diyos. Ano nangyari? Diba? O di pinalayas sila. Ganun siguro tayo, Tayo pag hindi na natin pinakikinggan ng Diyos, Kung tayo'y namumuhay na mag-isa, parang tayo ang nagpapalayas sa Diyos sa buhay natin, Parang hindi natin sa kailangan. Parang sinasabi natin na, kaya ko naman ito, Kaya nga, di ba, karamihan na nawawala ng Diyos, yung sobrang pagkahumaling, sa katanyagan, sa kapangyarihan, di ba? At saka yung mga material na bagay. At nangyari din sa iyo. Yes, kaya mawawala ka talaga sa focus dahil, di ba, yung pagsubok nga sa ating Panginoon dun sa yung desert experience. Sabi niya, anak ka pala ng Diyos, gawin mo nga tinapay ito. Yung tayo, di ba? Sabi ng Diyos, hindi lang sa tinapay, kung hindi sa bawat salita. Sabi ng demonyo, ibibigay ko sa iyo lahat ng kayamanan, sambahin mo lang ako. Hindi totoo yan. Ang dapat mong paglingkuran at sambahin ay ang Diyos mo lamang. Kaya nga, yung pagmamahal ng labis sa Diyos ay isang pagsamba sa Diyos-Diyosan yun, Wala tayong dapat ibang mahalin ng unang-una, kundi ang ating Panginoong Diyos. Dahil sinabi niya rin yun, mahalin mo ko ng buong puso, isip, lakas at kaluluwa. Pagkatapos niyan, magmahal ka na ng iyong kapwa, di ba? Dalawang utos na nga lang. Sa Elvira, good morning din sa iyo, Thank you both of you. God bless you more. Maraming salamat. More power kay to you. Gia Mercado. Amen. Sabi ni Gia. Amen tayo dyan. Totoo yun, di ba? Kailangan nakapokus tayo. Kung tayo nagpo-focus sa trabaho, sa umaga mag-focus muna tayo sa pakikipag-ugnayan sa ating Panginoon. Kausapin natin siya. Dahil siya ang tugon sa lahat. Ulitin ko, sa lahat ng ating pangangailangan. Kung ano man yan, sa lahat. Ang Diyos ang unahin natin at makikita natin ang kanyang biyaya. Ano pa sinasabi? That God is with you in your affliction. Pag sinabing affliction, ano yan? Suffering, difficulty, yung burden natin, yung mga problema natin sa buhay. Yan pala yung affliction. Alam ko kinakain yan affliction. Yan pala yun. Hardship, yan, pain. O, di ba? Ang Diyos pala ay nandiyan, At sabi nga niya, hindi tayo iwanan. Sabi nga niya, di ba, kapag, di ba, Bible verse din po ito, kapag dumaan ka sa malalim na tubig, sasamahan kita. Tumawid ka man sa ilog, hindi ka malulunod. Dumaan ka man sa apoy, hindi ka masusunog. Hindi ka matutupok. Amen. Diba? Oh, grabe yan. Parang talagang sobrang pagdumaan invisible ka. Sa pinakagrabing sitwasyon na, diba? Siguro sinasabi hindi kita iiwan. Yes, sabi niya siguro yung noning sinasabi niya, pag dumala sa malalim na tubig, sasama. Ibig sabihin, pag tayo ay nakalubog sa mga problema, sabi ng Diyos, sasamahan kita. Pag ikaw ay nalulunod na, parang ganun at malalim na yan, tawagin mo ko, sasamahan kita. Sabi niya, tumawid ka man sa mga ilog, hindi ka malulunod. Ano ibig sabihin nito? May mga ilog na rumaragasa yung alon. Ibig sabihin, sasamahan ka niya. Di nakakapit ka sa Diyos. Tingnan mo, di ba, ang ating Panginoon? Tingnan mo siya, di ba? Ganun niya tayo kamahal. Minsan, sa mga, di ba, pag masaya ka, pag marami kang pera, pag, di ba, nananagana ka, tanyag ka, nakakalimutan mo ang Diyos, Talaga. Oo, di ba? Pero pag nawala na lahat yun, sa kanya pa rin tayo kakapit, di ba? Andyan pa rin siya, Diba? Ganyan niya tayo kamahal, kahit kuminsan, kadalasan, nakakalimutan natin siya. Diba? Nakakalimutan natin siya dahil natatakpan ng mga material na bagay. Kaya nga pag andyan pa rin siya. Oo nga, hindi nawawala. Kaya nga pag dumating yung birthday mo, bago ka kumain naman sa inanda mo, magpasalamat ka sa Diyos. Dahil may birthday ka pa. Pagka dumating ang anibersaryo ninyo ng kasal,
magpasalamat ka rin sa Diyos dahil magkasama pa kayo ng iyong partner. Unahin natin lagi siya, hindi yung sige, maghahanda ako, 60 years old na ako, handa rito, handa ron, walang habas na kung ano-ano ginagawa. Nakakalimutan lalo na nga pag nananagana no? Lalo na pag nananagana. Ibig sabihin, every time na magse-celebrate tayo ng mabuting bagay na nangyayari sa atin, unahin natin ang Diyos na pasalamatan kasi hindi mangyayari yan kung wala siya sa buhay mo, di ba? Kung hindi natin siya kasama, hindi mangyayari yan. No? Nangyayari lang yan dahil sa gabay at patnubay at para patuloy ang pagdaloy ng mga bagay na mabubuti sa ating buhay. Huwag natin kalimutan, ano? Sabi nga niya, hindi ka matutup. Dumaan ka man sa apoy, hindi ka masusunog o hindi ka matutup. Ano ibig sabihin? Para kang ginto, no? Habang dumadaan ka sa apoy, magiging dalisay ka dahil kasama mo siya. Lalo kang titibay. Doon na lang noning sa experience natin, akala mo hindi ka na makakabangon. Diba? Akala natin parang yun na yung katapusan, nawala na lahat, ano? Kumbaga, yun na nga, nakalublob ka o sa tubig na malalim, ano? Pero nandiyan ang Panginoon para angatin ka, iahon ka, basta magtiwala at manalig ka lang sa Kanya. Tiwala, yun ang keyword eh. Faith, yun ang sinasabi, in the midst of affliction, kung ano man yung problema. At ito, ang sinasabi, that God hears your every prayer. Sabi niya, no? Ayan, mga mata ni Yahweh sa matuwid na katuon, sa kanilang pagdaing, lagi siyang tumutugon. Sinasabi yan sa awit 34 verse 15, ano, mga mata ni Yahweh sa matuwid na katuon. Kaya nga, kung patuloy tayong kakapit sa Panginoon, ano, kung patuloy tayong maninindigan sa ating pananampalataya, ang sabi niya rito, yung pagdaing natin ay laging tutugunin, ano. Hindi tayo iniiwan ng Diyos. So ano ba yung mga problema natin sa mga sandaling ito, no? Ano ba yung mga tinatahak nating mga hindi mabuting bagay sa tingin natin na dumarating sa buhay natin? Katulad si Jing nag-text, no, namatayan ng anak ngayon, yung tatay naman niya, no, pero parang magaan lang ang dating. Bakit? Kasi yun naman talaga, no? Hindi ka naman pwedeng mabuhay ng 1,000 years old, no? Darating ang panahon na talagang magsusulit tayo sa Panginoon. Ang tanong nga kasi, pagdating ng panahon na yan, no, saan ka ba tumubo? Ikaw ba yung pananampalataya mo, sa kalye lang, agad-agad, ikitinuka ng ibon? O doon sa batuhan, o kukunti lang ang lupa at sikatan ng araw na tuyot? O doon ka sa dawagan na tumubo ka, lumago ka, pero naapektuhan ka ng diskontento, no? O doon sa lupa na mataba at namuhay, namunga ng sagana, no? Kasi choice natin ito, no? Yung pagdating ng pananampalataya, choice natin ito. Hindi tayo pwedeng pilitin ng Panginoon na manampalataya sa Kanya. Ang sinasabi niya lang, ako yung pinaka, ako yung kukup-kup sa'yo, ako ang biyaya ko, araw-araw ay bago, ako ang puntahan mo dahil ako ang simula at ang wakas. Yun lang naman eh. So ang ating pagpili ngayon ay nasa atin na. Kaya kung hindi ko sinasabing baka mamaya mabigat yung pinagdadaanan mo talaga, no? Hindi ko sinasabing madali yan, pero parang gumaan yan at magkaroon ng liwanag, magtiwala ka sa Panginoon. Siguro yun ang mensahe ngayon. Nasaan ka natanim? At sa pagtatanim na yan, saan ka napunta? At paano mo ito inalagaan? Paano mo ito inalagaan? Ano ang pinili mo sa iyong pananampalataya? Kasi yan ang giya natin, di ba? Ito yung magiging giya natin sa buhay natin ito. Walang iba. Kaya nga dapat katulad yan, pagka tayo nakarinig ng salita ng Diyos, i-ano natin to, i-cultivate, ano ba to? Pagyamanin natin yan. Hindi yung, wag mong babaliwalain, ano? At gumawa ka ng parang, kasi sabi ko nga, di ba, mayroon naman napakadaming paraan, di ba, sa simbahan, sa pagbabasa ng Biblia, di ba, sa pagbabasa ng mga spiritual books, sa paggawa ng mabuti sa kapwa, no? Pwede naman yan, no? Kung sabi nga nila mahirap, pwede naman, wala namang imposible. Walang imposible sa Diyos. Amen. Puro posible lang. Mag-umpisa ka lang, di ba? Papasukin mo lang yung ating Panginoon sa iyong puso, at unti-unti naman ay mababago mo rin kung ano man yung dapat o gusto mong baguhin sa iyong sarili. Ay man, yung sitwasyon mo, di ba? Mababago yan. With the Lord, sabi nga na. Yan si Beram. Beram. Magandang umaga, no? Good morning po sa lahat ng viewers, especially po sa inyong dalawa. Yan, maraming salamat. Good morning. Shout out po dito sa Pampanga, sa mga tiga Christ the Divine Healer Paris. Ang galing. Good morning po sa inyo. Mga kabalen, yan. At sana sa programa natin ngayong umaga ito, meron tayong napulot. Sabi nga, sa gitna ng mga pagsubok, hindi umaalis ang Diyos. At nandiyan lang siya. Lagi tayong inaantay sa ating
pagtawag sa Kanya. Di ba? So kung ano man ang dinadaanan natin, magdasal tayo. Yes. At isama natin ang pagdarasal na yan sa araw-araw ng ating At saka buhay. kung ano man yung mga pinagdadaanan natin, maraming pagsubok, siyempre hindi naman tayo maliligtas sa mga ganyan, Pagpasalamat natin, magpasalamat pa rin tayo sa ating Panginoon. Kasi kadalasan, doon sa mga pagsubok na yun, doon tayo natututo. Amen. Sinusubukan ng ating Panginoon yung ating puso at tayo makakalakpas dyan sa tulong at awa ng ating Panginoon. Amen. Ang ganda naman nun. And with that, tapusin natin ang ating programa sa ating munting panalangin muli. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Opo, Panginoon, muli po, salamat. Thank you for letting us proclaim your words, Panginoon, ngayong umagang ito. Salamat sa mga nakinig na hinipo mo. Salamat din sa wisdom na ibinigay mo pang mapag-usapan ang mga bagay na dapat namin ginagawa kahit na may mga problema pala, Panginoon, ay talagang sinasabi mo sa iyong mabuting balita na hindi kami dapat bumitaw, kumapit kami, manatili kami sa iyo dahil ang iyong pagpapala ay sagana araw-araw. And with that, Panginoon, ahawakan namin ito at panghahawakan na ikaw ang tugon sa lahat ng aming mga problema na dapat kaming dumalangin sa iyo sa lahat ng aming problema at gumawa ng tama para sa iyong kaharian, Lord God. Dalangin namin ang aming mga kapatid, Panginoon, na nakikinig ngayon, yun nga, nawawala ng pag-asa sa buhay, na sana gumamit ka rin ng ibang tao at ipakita sa kanila sa anumang paraan na nais mo, Panginoon, kung paano sila maibabalik sa iyong kandungan, Lord God. Dinadalangin namin yung mga kapatid namin may mga sakit at karamdaman. Anumang sakit ito, Panginoon, ay dinadalangin namin kasama ng mahal na ina sa iyo, Panginoon, na ito'y gamutin, pawiin, anumang sakit ito, anumang kabigatan ng problema, ay dinadalangin namin, Panginoon, na sana ay pawiin mo. Sa mga sandaling ito'y aangkinin namin ang mga kagalingan ito at sa lahat ng mga may ganitong problema nakikinig sa atin ngayon, angkinin ninyo na ang Panginoon ay ibinigay na ang katugunan ng anumang problema na idinudulog natin sa Kanya. Ang mga kapatid namin, Panginoon, na naghihirap, mahirap, walang trabaho, naghahanap ng trabaho, naghahanap ng kalinga, ay dinadalangin namin, Panginoon, na gawa ng paraan at ibigay sa kanila ang mga biyayang mula sa iyo, Panginoon, mga paggamit mo sa aming kapwa na magbigay ng tulong sa kanila, Lord God. Dinadalangin din namin ang aming mga kapatid na OFWs, mga kapatid namin nasa ibang bansa at nagtungo roon upang mapaayos din ang buhay ng kanilang pamilya. Lord, ingatan mo sila sa kanilang trabaho, ingatan mo sila, ingatan mo yung mga anak nila na iniwan dito sa Pilipinas, ingatan mo ang buong pamilya nila, Panginoon, at ibigay sa kanila ang lahat ng patnubay at gabay, Lord God. Dalangin din namin ang bawat pamilya, Panginoon, na nandito sa mundong ito. Mga pamilyang may sigalot at problema din, mga magulang sa anak, anak sa magulang, kapatid, bayaw, kamag-anak, ay dalangin namin na iayos mo din, Panginoon, sa pamamagitan ng iyong walang sawang pagbibigay ng biyaya sa aming lahat. Padaluyin ito sa aming mga puso at kaisipan upang ito'y magamit namin upang kami ay magkaroon ng kaayusan. Ang aming gobyerno bilang kabuuan ay tinataas namin sa iyo, Lord God. Ang aming presidente hanggang sa pinakamaliit na kawani, ang lahat ng kanilang mga ginagawa, sana'y nakatuon ito, Panginoon, para sa mas nakararami. At ang hiling namin na patnubayan mo ang aming presidente hanggang sa lahat o pinakamaliit na kawani ng gobyerno na siyang gumagawa para sa buong bansang Pilipinas, Lord God. Lahat na nakatunghay. Lahat na nakatunghay ngayon. Lahat sa YouTube, sa Facebook, sa Botlea and sa LCSC High Time on Air, ay dinadalangin namin lahat. Muli po, alam namin na ikaw ang Diyos ng mga Diyos at Hari ng mga Hari at pinagmumulan ng walang patid na biyaya, ay tinataas namin sa iyo ang lahat ng ito. Sa pangalan ni Kristo, kasama ng Espiritu Santo, at siyempre, Mama Mary, pray for us. Samahan mo kami, mahal na ina ng Manawag, samahan mo kami sa araw-araw na pananalangin namin upang kami ay mas makalapit sa iyong anak na si Jesu Kristo. Maraming salamat sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Ayan. Siyempre, tayo magsamantala magpapaalam. Maraming salamat po muli sa lahat ng mga nakikinig, sa lahat ng mga nakatunghay sa ating YouTube, Facebook, at sa ating 102.7 FM Manawag Dominican Radio. Ayan. Pansamantala nagpapaalam. Ito po yung malingkod, si Kuya Bobot. At si Ate Lea po. Sasabing, bye-bye!
Atin pong napakinggan sina Kuya Bobot at Ate Lea Ocampo sa programang Ang Kristiyanong Pamilya at iba pa dito po lamang sa Manawag Dominican Radio. May kasama ka. Our time now is 9 o'clock in the morning. Let us now have our time check prayer. Panalangin para sa aming bansang Pilipinas. Panginoong Diyos, sinabi mo sa iyong bayan na kung ito'y tumawag sa iyo nang may pagpapakumbaba at tinatalikuran ang masasamang gawin nito, mabubuksan na ang aking mga mata at nakikinig na ang aking mga pandinig sa panalangin ginagawa nito. Kaya tumatawag kami ng buong pananalig na kami ay diringgin alang-alang sa pag-ibig mo sa amin. Patawarin mo kami sa aming mga pagkukulang at sa kawalan naming pakialam sa pangyayari ng aming paligid. Naganap na kahirapan, krimen, katiwalian, kawalan ng pagpapahalaga sa buhay at dangal ng tao at sa kalikasan. Tulungan mo kaming talikuran ang mga pagiging makasarili at turuan mo kami na ang hangarin ay ang kapakanan ng bawat mamamayan. Paghilungin mo nawa ang mga sugat ng masasakit na pangyayari ng mga nagdaang panahon. Pag-isahin mo ang aming mga diwa at puso upang sama-sama naming tahakin ang landas patungo sa maunlad at masaganang bukas. At higit sa lahat, maghari nawa sa aming bansang Pilipinas ang iyong pag-ibig na siyang susi sa paggamit namin ng kapayapaan aming minimithi. Amen. Ito ang Manawag Dominican Broadcasting Incorporated. Isang dekada na naghahatid ng mabuting balita sa Himpapawid. May kasama ka, si Jesus, si Maria at kami. Our positive thought for this hour. A positive attitude will lead to positive results. This is Father Butch Bombasi giving you the positive action plan for February 28. If you were your own employer, would you be entirely satisfied with the day's work you have done today? At the end of the day, it matters little what others think of you. What's important is that you think about yourself. As you reflect on today's work, ask yourself, have I given 100% of my time and talents today? Is there where my company would I like to be filled with hundreds of other people just like me? Or would I prefer to hire individuals with little more initiative? When you have become a kind of person you would like to work with or have something to work for you, you aren't far the day when you will own the company or at least become a valuable part of it. Most important, you can sleep soundly at night, serene in the knowledge that you have done your best, that you have earned your pay, and that you have met the standards of performance you require of yourself. And this is Father Butch Bombasi giving you the positive action plan for February 28. If you were your own employer, would you be entirely satisfied with the day's work for what you have done today? Isang mapagpalang pagbati po sa inyong lahat mula sa aming mga Dominikanong nobisyo dito sa Minor Basilica of Our Lady of the Holy Rosary of Manawag. Kayo po ay nakikinig sa binhi ng buhay. Nais po namin ibahagi sa inyo ang bunga ng aming mga pagninilay sa Ebanghelyo ngayong ika-7 linggo sa karaniwang panahon.
The Gospel reading shall be taken from the account of St. Luke. But I say to you who hear me, love your enemies, do good to those who hate you, bless those who curse you, and pray for those who treat you badly. To the one who strikes you on the cheek, turn the other cheek. From the one who takes your coat, do not keep back your shirt. Give to the one who asks, and if anyone has taken something from you, do not demand it back. Do to others as you would have others do to you. If you love only those who love you, what kind of grace is yours? Even sinners love those who love them. If you do favors to those who are good to you, what kind of grace is yours? Even sinners do the same. If you lend only when you expect to receive, what kind of grace is yours? For sinners also lend to sinners, expecting to receive something in return. But love your enemies and do good to them, and lend when there is nothing to expect in return. Then will your reward be great, and you will be sons and daughters of the Most High, for He is kind toward the ungrateful and the wicked. Be merciful, just as your Father is merciful. Don't be a judge of others, and you will not be judged. Do not condemn, and you will not be condemned. Forgive, and you will be forgiven. Give, and it will be given to you, and you will receive in your sack good measure, pressed down, full and running over. For the measure you give will be the measure you receive back. The word of the Lord. Aminin na natin, mahirap ang tinuturo ng Panginoong Hesus ngayong linggo. Mahirap mahalin ang kaaway. Mas imposible pa siguro ito kaysa magmahal ng taong hindi natin kilala. Ngunit ito ang turo ng ating Panginoon na kailangan nating sundin. Mabuti na lamang at tinuruan tayo ng Panginoon kung paano gawin at isabuhay ang imposibleng turo na ito. Sa unang bahagi ng ating ebanghelyo, sinabi ni Jesus, gawan ninyo ng mabuti ang napupuot sa inyo. Pagpalain ninyo ang mga sumusumpa sa inyo. Idalangin ninyo ang mga umaapi sa inyo. Ito ang mga paraan upang mahalin ang ating mga kaaway. Sa ating mga Filipino, maaari nating sabihin ang kasabihang, kapag binato ka ng bato, patuhin mo ng tinapay, ay nagtuturo sa atin na mahalin natin ang ating kaaway. Sa unang pagbasa, minahal ni David ang kanyang kaaway, si Haring Saul. Noong kayang-kayang patayin ni David ang umuusig sa kanya, pinili niyang buhayin si Haring Saul alang-alang sa Diyos. Natutong muling mahalin ni David si Saul na dati niyang kaibigan dahil sa pagmamahal ni David sa Diyos. Noong nakabayubay si Jesus sa krus, tinanggap niya ang lahat ng mura, kutya at panglalait mula sa mga saserdote, Pariseo, mga sundalo at Hudyo. Nagalit ba si Jesus? Hindi. Sa halip, sila ay ipinagdasal ni Jesus, Ama, patawarin mo sila sapagkat hindi nila alam ang kanilang ginagawa. Ganito rin ang ginawa ng ating mga ninuno sa ating pananampalataya noong sila'y inuusig. Ibinagdasal nila ang lahat ng umuusig at ang aapi sa mga Kristiyano. Ano kaya ang dapat na nilalaman ng ating panalangin sa ating mga kaaway? Ipagdasal natin na sila'y patawarin ng Diyos. Hilingin natin sa Diyos na tayo rin ay matutong magpakumbaba at magpatawad. Hilingin natin sa Diyos na tayo at ang ating mga kaaway ay magkaayos at magbagong buhay. Sabi nga ng isang matandang pari, alayan natin ng isang abagi noong Maria ang bawat tao na ating nakasamaan ng loob at nakaaway. Balikan natin ang ating kasabihang, kapag binato ka ng bato, batuhin mo ng tinapay. Sa tingin ko'y mas makakristiyano kung ating sabihin, kapag binato ka ng bato, abutan mo ng tinapay. Ang pagbato ng isang bagay ay tanda pa rin ng galit, na hindi pa tayo nagpapatawad. Kung iaabot natin ang tinapay, para bang sinasabi na nating, pinatawad na kita, sana'y patawarin mo rin ako. Tara, pagsaluhan natin itong tinapay.
Mula po dito sa Minor Basilica of Our Lady of the Holy Rosary of Manawag, kami po'y taos-pusong nagpapasalamat sa inyong pakikinig. Naway patuloy po nating isabuhay ang salita ng Diyos. Patnubayan at pagpalain nawa tayo ng Panginoong may kapal. Hanggang sa susunod na linggo, dito sa Binhi ng Buhay. Atin pong pakinggan ang mga pasabi mula sa Minor Basilica ng Our Lady of the Rosary of Manawag. Here is the schedule of Barangay BEC Saturday Masses at 4:30 in the afternoon for the month of March 2019. March 9, BEC Lilamaan, BEC Santa Ines, and BEC Borac. Bisita ni Maria Mass at 4 o'clock in the afternoon, BEC Uraan East. March 16, BEC Tibul West, BEC Liksi, and BEC Pantal. Bisita ni Maria Mass at 4 o'clock in the afternoon, BEC Cabanbanan Centro. March 23, BEC Uraan West, BEC Cabanbanan Centro, and BEC Bukaw. March 30, bisita ni Maria Mass at 4 o'clock in the afternoon, BEC Baritaw. And that's the schedule of Barangay BEC Saturday Masses at 4:30 in the afternoon for the month of March 2019. Atin pong napakinggan ang mga pasabi mula sa Minor Basilica ng Our Lady of the Rosary of Manawag. Manawag Dominican Radio. And now back to the music. We rode into town the other day, just me and my daddy. He said I'd finally reached that age, and I could ride next to him on a horse that of course was not quite as wide. We heard a crowd of people shouting, and so we stopped to find out why. And there was that man whom my dad said he loved, but today there was fear in his eyes. So I said, Daddy, why are they screaming? Why are the faces of some of them beaming? Why is he dressed in that bright purple robe? I'll bet that crown hurts him more than he shows. Daddy, please, can't you do something? He looks as though he's gonna cry. You said he was stronger than all of the skies. Daddy, please tell me why. Why does everyone want him to die? Later that day, the sky grew cloudy. Daddy said I should go inside. Somehow he knew things would get stormy. Boy, was he right, but I could not keep from wondering if there was something he had to hide. So after he left, I had to find out. I was not afraid of getting lost, so I followed the crowd to a hill where I knew men had been killed.
die. Oh, when will I understand why? My precious son, I hear them screaming. I'm watching the face of the enemy beaming. But soon I will close you in arms of my own. Jesus, this hurts me much more than you know. But this dark hour I must do nothing, though I've heard your unbearable cry. The power in your blood destroys all the lies. Soon you'll see past their unmerciful eyes. Look there below, see the child trembling by her father's side. Now I can tell you why. She is why you must die. Inanyo ang katulad mo, ngunit bakit ako'y nagkulang sa'yo? Dahil sa kasalanan ay napalayo ako. Alam ko ako'y walang lakas, kaya ng kayang pahilin sa mukha. Ngunit binigyan mo pa ng isang pagkakataon. Wala nang papantay sa alay na pag-ibig mo. Walang hanggan na pag-ibig mo, Jesus, pinatunayan.
Hi and hello, this is your friend Father Butch Bombase OP giving you a thought for today. And our thought for today is ways of praying. Too many of us think that praying means saying the Our Father and Hail Mary. In fact, both of them with their us and our seem to imply that they are rather meant for our group praying. Sometimes we are told that prayer means talking with God. That is correct, but only to a certain degree. Simply talking or thinking of God is also a prayer. The one we can use most in life scraps of time. For example, we do not need any special words or formula to think of God while we are talking or walking to class or even walking to church or to work. We can even think of God while we are cutting grass or weeding the garden or cooking the supper. Of course, we cannot think of God while we are doing our math or trying to write an English composition for the simple reason that we humans can think of only one thing at a time. In this busy world of ours today, many people could not find time to pause and pray to God. But it is so surprising that some people find time to pray while they are at work or when walking along the streets on the way to work. Why is it that this is something so difficult to do? Keeping God in mind is what made saints holy. We remember that Jesus often got away from the crowd in his work to spend some hours, sometimes all night, talking with his Father. The great Indian guru Mahatma Gandhi used to say, "Prayer is the key that opens the door of my morning and locks the door of my night." One great saint said, "Pray the way that suits you best. Do not follow anyone else's method of prayer. Be yourself." And Saint Anthony, the man who lived alone in the desert, used to say, "You are praying best when you are not aware that you are praying." And this is Father Butch Bombase OP giving you a thought for today. And our thought for today is ways of praying. 102.7. Together with love.
Sumusubok itong awit, papuri ko'y sa'yo, pagkat nilubos ako. Kaya't awitin ko'y sa'yo. Pakinggan po natin si kasamang JT sa Tagumpay sa Tag-Unos kasama ang Diyos. Ngayong Pebrero 28, ating pagnilayan ang inspirasyon ng pagpapanatili ng focus sa nakakabaliw na mundo. Ang pagpapanatili ng focus ay nangangahulugan na meron tayong point of reference na magbibigay gabay sa buhay natin. Sa kalawakan, walang silangan, kanluran, timog o hilaga. Kaya kinakailangan ng Hubble Space Telescope ng guidance system upang mabatid kung saan ito dapat nakatutok. Bilang solusyon, naglagay ang mga sayantipiko ng 4 na gyroscope na siyang nagbibigay tatag sa telescope na ito na may napakatinding kakayanan. Sa ganitong paraan, nagawa ng mga sayantipikong itutok ito sa mga napakalayong lugar na di na nila posibleng maobserbahan. Ang mga buhay ba natin ay may focus din? Para sa maraming tao, may 3 pangunahing puwersa ang humahatak sa kanila. Ang pagnanasang magkapera, ang pagnanasang katanyagan o kasikatan at pagnanasa ng kapangyarihan at impluwensya. Pero hindi naman lahat po ng tao. May mga kakilala ko na simple lang, ngunit ang puso nila at ang kanilang focus sa pagbabago at mahusay na pamumuhay bilang mga tao na anak ng Diyos ay ginagawa nila ng tapat. Sa harap ng mga ito, sinasabi ni Jesus, ibig kong gawin mo akong una sa lahat. Kapag ako ang iyong focus, ako nang bahala sa lahat ng mga pangangailangan mo sa buhay. Ibig sabihin, kailangan nating pagpasyahan kung alin ang may karapatang mauna sa ating panahon sa mga relasyon at value system. Hindi dahil meron tayong dimension spiritual ay kaligtasan na ng ating pamilya, magsisimba tayo araw-araw o pababayaan ang ating negosyo o trabaho. Ibig lamang sabihin, sadya tayong magpapasya na hayaan si Jesucristo na maging Panginoon ng ating buhay.
Nang sabihin ni Jesus sa mga tao ang nabanggit na mga salita, may mga nag-aalala sa kanila na maaaring tulad rin ng reaksyon natin sa unang pagkakabasa natin ito. Kasama, huwag tayong mag-alala. Sa simula pa lamang ay alam na ni Jesus ang kahihinatnan ng mga bagay-bagay. Kapag tumuon tayo sa Diyos, gagabayan niya ang ating buhay at mananatili tayong matino sa nakakabaliw na mundong ito. Tandaang ang Hubble Telescope ay wala ring silbi sa kalawakan kung walang mga gyroscope. Ganoon din kung wala tayong focus, magpapagala-gala tayo at walang spiritual na direction na hindi nalalaman ang silangan sa kanluran, ang ibaba sa itaas. You were not a mistake. You were not an accident. God intentionally made you specially for a purpose. It can be so easy to look at others and wish to be more like them. But God didn't plan you to be someone else. You are created the way God wanted you. He makes no mistakes. Ito po ang inyong lingkod na si Kasamang JT para sa pang-araw-araw nating gabay sa buhay. Atin pong napakinggan si Kasamang JT sa Tagumpay sa Tag-Unos, Kasama ang Diyos, sa inspirasyon ni Harold J. Sala. Dito po lamang sa Manawag Dominican Radio. May kasama ka, si Jesus, si Maria, at kami. What's your favorite radio station? 102.7. 102.7. Dominican Radio. Sambahin ang Panginoon lamang ang ating mamahalin. Lahat ng angkan ko, lahat ng lipi ko, ako at ang aking sambahay maglilingkod sa'yo. Siya lamang ang dakila. Ang Panginoon lamang ang aking sasambahin. Ang Panginoon lamang ang aking mamahalin. Lahat ng angkan ko, lahat ng lipi ko, ako at ang aking sambayay maglilingkod sa'yo. Hanggang kailan mag-aalinlangan, pagpapasya sa puso'y kailangan. Kung Diyos ang Diyos, siya'y inyong sambahin, siya lamang ang purihin. Ang Panginoon lamang ang aking sasambahin. Ang Panginoon lamang ang aking mamahalin. Lahat ng angkan ko, lahat ng lipi ko, ako at ang aking sambahayan
angkan ko, lahat ng lipi ko, ako at ang aking sambayay, maglilingkod sa'yo. Iniibig mo ba kung totoo, nang higit sa lahat ng mga ito? O Panginoon, lahat ay alam mo, iniibig ko kayo. Ang Panginoon lamang ang aking sasambahin, ang Panginoon lamang ang aking mamahalin. Lahat ng angkan ko, lahat ng lipi ko, ako at ang aking sambayay, maglilingkod sa'yo. O Kristo, maglilingkod sa'yo. O Kristo, maglilingkod sa'yo. Bless the Lord, oh my soul, and let all that is within me bless His name. Oh Lord my God, you are so great, for you are clothed with splendor, with majesty.
Kaibigan, saglit lang. Aking ipapaliwanag sa inyo ang tatlong persona sa iisang Diyos. Isa lamang ang Diyos, subalit may tatlong banal na persona sa Diyos. Ang Ama, ang Anak, at ang banal na Espiritu o Espiritu Santo. Iyan ang ibig sabihin ng Santissima Trinidad o kung sa Ingles, Holy Trinity. Iisang Diyos, ngunit tatlong persona. Masasabi natin na ang tatlong personang ito ay ang Santissima Trinidad ay sadyang hiwalay sa isa't isa. Ngunit ang bawat isa sa tatlong personang ito ay pawang magkakapantay sa lahat ng bagay, sapagkat sila ay iisa lamang na Diyos. Isang misteryo ito ng ating pananampalataya. Ang ibig sabihin misteryo, hindi mo basta-basta ito maipapaliwanag. Pero pwede natin makita ang katotohanan dahil ito po'y inihayag sa Biblia. So makikita po natin yan dahil ang sabi, gagawa kami, lilikha kami. So in other words, makikita natin tatlong persona sa iisang Diyos. Ang Diyos na tagapaglikha, ang Diyos na naging tao na si Jesus, at ang Diyos Espiritu Santo na sinugo ng Ama ni Jesus. Parang yan ang bunga, masasabi natin, ang Espiritu Santo ng pagmamahalan ng Ama at ng Anak. So yun po ang tatlong persona na may masasabi natin na magkakapantay na banal na kalikasan. Okay? They have the same nature but different in person. Sapagkat ito ay isang misteryo, hindi natin maaring talagang maunawaan lubusan. Hindi ka agad-agad mauunawaan. Para bang masasabi natin medyo yung tilon, yung parang tilon, pero sa kabila ng tilon, meron doon nakikita natin, tilon yan pero may nakaka-project. So anyway, yun po ay misteryo, mahiwaga yung ibig sabihin. Kaya nga, sumasampalataya tayo sa misteryong ito dahil ito ay ipinagtapat sa atin mismo ng Diyos. Kaya basahin natin ang Biblia, atin mauunawaan yan at makikilala natin dahil sa paniniwala. Dahil sa paniniwala, ang isang hiwaga ay napapaniwala. So, maniwala po tayo dahil ang Diyos ay hindi sinungaling, hindi tulad natin. Dominican Radio. Blessed assurance, Jesus is mine. Oh, what a foretaste of glory divine. Salvation, purchased of God, born of His Spirit, washed in His blood. This is my story, this is my song, praising my Savior all the day long. This is my story, this is my song, praising my Savior all the day long. Perfect submission, all is at rest. My Savior are happy and blessed, watching and waiting
Saan niya ba ito hahantong? Naghihintay na kanyang tugon. Dinggin mo na nga ang tawag niya. Kanyang salita ay pag-asa. Sa isang buhay na lubos at ganap, damhin mo na nga kanyang yakap. Sa pagtawid nitong buhay, anumang bagyo ay di pipigil sa iyong paglalakbay. Huwag kang matakot, ikaw ay aabot. Manalig ka, ika'y tatawid niya sa kabila. In the beginning, there was darkness, then there was light, and then a sound. Who am I that the Lord of all the earth would care to know my name, would care to feel my hurt? Manalig ka, tuyuin ang luha sa mata. Some morning I will journey far beyond the cloudy sky and step on the heavenly shore. Starting now, the only Manawag Dominican Radio. Our time now is 10 o'clock in the morning. Let us now have our time check prayer. Panalangin ng isang manggagawa. Makapangyarihang Diyos na lumikha ng lahat, binigyan mo ng dangal ang paggawa ng lalangin mo ang mundo. Nakahanda akong magpatulo ng pawis, magtiis ng init sa araw at pagod, sapagkat sa pamagitan ng aking gawain na itataguyod ko ng marangal ang aking pamilya. Kailangan ko ang tulong mo upang manatili akong malusog at malakas, at sa gayoy may pagpatuloy ko ang aking pagsisikap. Marapatin mo nawa ang pag-aalay ko sa iyo ng mga gawa ng aking mga kamay bilang tanda ng aking pasasalamat at pagpupuri sa iyong kadakilaan. Ipagkaloob mo ang tagumpay sa aking mga gawain. Inihiling ko ito sa ngalan ng iyong anak na si Jesucristo na aming Panginoon. Amen. Ito ang Manawag Dominican Broadcasting Incorporated. Isang dekada nang naghahatid ng mabuting balita sa himpapawid. May kasama ka si Jesus, si Maria at kami. Our positive thought for this hour. You don't always need a plan. Sometimes you just need to breathe, trust, let go, and see what happens.
Atin pong pakinggan ang mga pasabi mula sa Minor Basilica ng Our Lady of the Rosary of Manaoag. Here is the schedule of Barangay BEC Saturday Masses at 4:30 in the afternoon for the month of March 2019. March 9, BEC Lilamaan, BEC Santa Ines, and BEC Borac. Bisita ni Maria Mass at 4 o'clock in the afternoon, BEC Uraan East. March 16, BEC Tibul West, BEC Liksi, and BEC Pantal. Bisita ni Maria Mass at 4 o'clock in the afternoon, BEC Cabanbanan Centro. March 23, BEC Uraan West, BEC Cabanbanan Centro, and BEC Bukaw. March 30, bisita ni Maria Mass at 4 o'clock in the afternoon, BEC Baritaw. And that's the schedule of Barangay BEC Saturday Masses at 4:30 in the afternoon for the month of March 2019. Atin pong napakinggan ang mga pasabi mula sa Minor Basilica ng Our Lady of the Rosary of Manaoag. Ako po si Bo Sanchez ng Kerygma. Binabati ko po ang lahat ng nakikinig. May kasama ka, si Jesus, si Maria, at kami. Mga kasama, ating pong pakinggan ang talk ni Bo Sanchez na recorded sa feast na ginanap sa PICC. Come on and give God some praise. Come on, praise Him today. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Welcome, welcome, welcome. How many of you are excited to be here? Say, yeah! Yeah. I also want to greet our viewers who are tuned in. We thank you that you have the chance to join us, even if it's just on screen. We believe that the same grace that's flowing in this place is flowing right there on that same screen. How many first-timers do we have also? First-timers, newcomers. Raise your hands. Welcome, welcome. Thank you for coming today. Welcome, welcome. You know, if this is your first time to be here today, if you just walked into this place just today, can I speak to you quickly? I hope that you weren't culture shocked coming into this loud hall with people dancing and screaming. Let me tell you that you might as well get used to it, you know? This is a regular thing here. It's a regular thing because this is what happens when you bunch up a group of people who aren't afraid to worship the Lord. A bunch of people who are not ashamed to scream when they hear the name of Jesus. That's right. So welcome. Welcome. We hope that you can be part of our weekly gathering here at the happiest place here on earth. Are you ready to be blessed today? Everybody say, I'm ready. Let's start in the name of the Father, of the Son, the Holy Spirit. Amen. Reach to the heavens and say, today I receive all of God's love for me. Today I open myself to the unbounded, limitless, overflowing abundance of God's universe. Today I open myself to God's blessings, healing and miracles. Today I proclaim that I'm God's beloved. I'm God's servant. I'm God's powerful champion. Because I am blessed, I am blessing the world. In Jesus' name, amen. Stretch your hands out in honor of God's word and sing with me. Thy word is a lamp unto my feet and a light unto my path. We're taking off today using this beautiful, beautiful verse. I know it won't sound new to you. It's going to come from Matthew chapter 6, verse 33. If you can help me out. Come on, let's all read together. Ready, set, go. But seek first, and all these things will be added to you. Can you tell that to your seatmate right beside you? All these things will be added to you. Can you pick one person beside you? Just one. Isang tao lang. Just pick one person and then tell that person, you're amazing. You're amazing. And then second instruction, okay? Second instruction. Can you look to the person who you didn't pick the first time?
person who you didn't talk to the first time, tell that person, sorry, pero second priority ka lang. Everybody say priority. God wants to know today, what is your priority? He says right there, seek Him first. But He's asking, what is your priority? What do you do when you wake up in the morning? Do you look at your phone right away? Do you look at your emails? Do you eat your breakfast? What do you do? Because the thing is, what God is saying is that He knows that we're all busy. We all have responsibilities and obligations in a world that's full of deadlines and traffic and responsibilities. There's a big tendency for us to downgrade God in terms of our priorities, right? To put Him second or third or maybe even last for some of us. What He's trying to propose today is that put Him first in everything that you do. Because you got to be careful also that you never get too busy for God. You know why? Because you don't want God to be too busy for you as well. Right? So before you get busy with other things, you get busy with God. You tell the person beside you, get busy with God. That's why, you know what? God loves it when you come to church every Sunday. Why? Because it's your way of telling Him, I'm putting you first, Jesus. You're going ahead before anything else. In fact, when you give in the tithing basket, in the offering basket, it's your way of saying, I'm putting God first in my finances. I'm blessing Him with the first fruits of my labor. He loves that because you're putting Him first. And what's the promise? If you put Him first, what'll happen? He's gonna add on to your life. All these things shall be added unto you. What things? What things? What things? These things that you need, these things that you pray for, these things that you wish for, God will add on to that. So He's saying, I'll add to your life, not subtract. But why is it that sometimes we feel like there's a deduction, there's a reduction that's happening? Instead of increasing, we're decreasing. God is so brilliant. It says right there that I'll add on to His life, but what about those times when something gets subtracted? In God's economy, in God's mathematical equation, it doesn't make sense, but subtraction is actually addition. Did you get that? Sometimes the greatest blessings you will ever get is when God removes something in your life. Why? Because He wants to replace it with something better. That's what He does. That's what He does. And so, maybe some of you here, you've been praying for a job or maybe a job promotion and you didn't get it and it stung you. You felt bad. But who knows? You know what? God has a purpose for that. Maybe He's trying to prep you up. He wants to educate you first and train you so that when the right job comes, you're going to be ready for it. Because He wants to add on to that. And maybe some of you here just recently went through a breakup and your heart's in a million pieces. And I hear you. Your heart's in a million pieces. But you know what? God needed to subtract something in your life because maybe you weren't ready yet. For all you know, the right person is right beside you. That's what God does, He takes away something because that's the only way that He'll be able to bless you. All right, let's put it together. Okay? I'm going to try to put these things together. God says, again, seek Him first in His kingdom, in His righteousness, and all these things will be added onto you. God is simply saying, I'm your source. Who has needs here? Needs to be met. Needs to be met. You've got a tuition, you've got a bill, you've got responsibilities, right? God is telling you today that all these needs, before you even try to meet all these needs, if you're praying for healing, you're praying for provision, you're praying for something, why don't you go straight first to the source when you wake up? So before your feet even hit the ground when you wake up, why don't you thank God first for the blessings that He's given you already, right? So you need provision, you go to the provider. You need healing, you go to the greatest physician that you'll ever know. Amen? Everything you need shall be added unto you. That's God's promise when you seek Him. I pray that you were blessed by the word today. Can you bow down your heads? So I'll pray together. Father, thank you so much for your word is active and alive
and it's changing us in this series. We pray, Lord, that you would open the eyes of these eyes that are closed, of these eyes that have a different focus. And I pray that as they wake up, Lord, that they would fix their eyes on you and know that you are God, and that you will be the one to provide everything, that you are the source of everything that we need. And maybe not just even on waking up, Lord, in every moment when we make big and small decisions. We want to put you first, Jesus. We want to consult you. We want to involve you. We want to make sure that you're a part of our life. So we start today, Lord. We start today by putting you first. We thank you for this moment that you've given us. This is our prayer in Jesus' name. Amen. Thy word is a lamp unto my feet and a light unto my path. Come on and put your hands together for Jesus. God knows your name. God knows what you're going through. So say yes. Let Him come in and bless your life. We're in the series of Beloved. Say Beloved. And I'm so excited to share it with you. I just celebrated my birthday, and it's like a birthday series. You know, it's a very special birthday. It's the one with the 0, you know, at the back. And I've had 4 of that, so it's extra special because it's the 5th now. And it's wonderful just being able to preach a whole series on the 4 most important messages I ever gave in the past 37 years. Like thousands upon thousands of messages. What would be the 4 most important one? I gave one last Sunday. I'm giving one today. And today, I just want you to touch somebody beside you and tell that person, get ready for more. This is the message of God for you. Get ready for more. I was in a restaurant. It was a dinner, and it was really, really delicious food. Ask me why. Because somebody else was paying for it. And it was a multi-course dinner. It's like you sit down, and it was like the waiter just keeps on giving you food. It's like, wow. You know, appetizer number 1, and then, oh, thank you. Appetizer number 2, oh, thank you. And then salad, thank you so much. And then one fish, and then another this and another vegetable. And I said, wow, when will this end? Finally, the waiter comes with his plate and a dollop of ice cream. And I said, finally, it's over. And then the person beside me whispered to me, Bo, there's more. I said, what do you mean there's more? It's dessert. And no, that's not dessert. That's just something cold and sweet to cleanse your palate. And I said, I didn't know my palate was dirty. No, just to remove the taste. So there are 8 more courses. 8 more courses? You gotta be joking. Tell somebody beside you again, get ready for more. God is not yet in the dessert part. He's just preparing you for more. I'm going to read you a parable in Scripture. He spoke about it. Jesus spoke about it in Matthew 13, verse 44. Let's go to that. Are you ready? Say, I'm ready. God's kingdom is like a treasure. Everybody say treasure. Hidden in a field for years and then accidentally found by a trespasser. The finder is ecstatic. What a find! And proceeds to sell everything he owns. Can everybody say that with me? Sell everything he owns to raise money and buy that field. Everybody say, buy that field. Let me re-dramatize that for you. There's this guy trespassing in a field that did not belong to him. And as he was walking, and he trips. And then he falls. And then, you know what he does? Ask me what? He stands up, brushes himself, and says, Kaya niyo yun? Can you do that? And then he searches for what made him trip. What made me trip? What made me trip? Oh, there's this thing protruding from the ground. Let me see. Oh, it is the edge of a box. My gosh, it's the edge of a box. Huh? I'll dig. It's a treasure chest.
It's a treasure chest, everybody. He opened the treasure chest. Do you know what he found? Ask me what? He found 2 books by Bo Sanchez, the newest ones. You're Weird and How Good People Like You Can Become Rich. No, that's not what he did. He saw gold and silver. Incredible gold. And he was so amazed. He said, I'm rich. No, I'm not yet rich. This does not belong to me. And so he buried the treasure again. And then he goes home, and then he gets all his belongings. He holds a garage sale. He sells all his stuff, and whatever did not sell in a garage sale, he sold through eBay and OLX. And then made all the money. He goes to the owner of the field, and he says, hey, I want to buy your field. And the owner said, no, it's not for sale. And then the guy said, listen to me, I've got the money. And I know this money I have, it's worth much more than your field. And he dumps it on the table. And the owner said, well, if you insist, you sure? This is so much money. He said, no, it's yours, you know. And so he was able to buy the field. He sold everything he had to buy the field. Not because he liked the field, but because he found the treasure in the field. I want you to think about this very carefully. When you came to know Jesus, He swept you off your feet. He blew you away with His love. You found your treasure. Maybe you were attending the very first feast, and that was the time when you made a decision to commit to God more. Maybe it was attending a retreat, or reading a spiritual book, or watching Kerygma TV on TV, and you saw this crazy preacher, you know, preaching there, and something struck your heart, and you made a decision. I have found my treasure. His name is Jesus. I'm going to give my life to Him. I experienced that when I was 12 years old. I was 12 years old. I attended a Catholic prayer meeting, and then from then on, I made a decision. I'm going to love Jesus. I'm going to give my life to Him. And what I did was I was so engrossed with Scripture and with going to Mass and serving God in ministry. I totally forgot about my school. Really, I was a teenager and my grades were so bad because every night I was in a prayer meeting, I was serving God, and my mom asked me, Bo, why are your grades so bad? And I looked at her with my angelic face and I told her, Mom, in heaven, grades don't matter. And if you're a student right now, please don't use that line. But I had that. But then this is what happened. I want you to listen very carefully. I discovered Jesus in the religious field. In the field of religion. I discovered Jesus in a prayer meeting. I discovered Jesus when I read the Bible. I discovered Jesus when I went to church and attended Mass. I discovered Jesus in the field of religion when I was 12 years old. But along the way, can everybody say that with me? Along the way, I was 32 years old when I got married. And when I got married, guess what? I discovered Jesus in marriage. And then I discovered Jesus 2 years later when we had a baby. Jesus was also not just in marriage, not just in religion. He was also in parenting. When I was parenting my baby, I discovered Jesus there. God was there. Of course, in between marriage and baby, there was sex. And I discovered God in sex. OMG! God was there in marriage sex, and it was beautiful. And then I had to earn money because I had a family. And so I got into business. And guess what? I discovered God in business. I discovered God in developing a product and tinkering with the product and selling the product. I discovered God in marketing. I discovered God in number crunching. I discovered God in manufacturing. I discovered God in finance. I discovered God in the stock market. Would you believe that? God was not only in religion, God was also in finance. God was also in investments. God was also in helping people secure their future through investing. I discovered God in health. I discovered God in nutrition. I discovered God in exercise. Am I preaching to somebody here?
Here's my point. When you discover God in different fields, it's amazing, because this is what happens. Suddenly, the line between secular and sacred has blurred. And then I realized everything is sacred. Everything is grace. Everything. I want you to think about this very, very carefully. I believe that when you understand that everything is sacred, you discover God everywhere, then remember that song? When I was a kid, we used to sing it at church. Yahweh, I know you are near, standing always at my side. How many of you remember that song? You just divulge your age right there. Just right there. Divulged. No more hiding. That song was based in Psalms 139. And there's a verse in that song also based in Psalms 139. It says, where can I run from your love? I love that. Where can I run from your love? Wherever I go. If I fly to the heavens, you are there. If I fly to the sunrise or sail beyond the sea, still I find you there. If I go to married life, you're there. If I go to parenting, you're there. If I go to finance and business, you're there. If I go, am I speaking to somebody? If wherever I go, God is there. Acts chapter 17 says it. For in Him we live and move and have our being. John chapter 10 verse 10 also says, I have come for the purpose of giving you fullness. I have come for the purpose of giving you abundance. And this is what abundance means. Here's the thing. When I was 12 years old, I thought, when I gave my life to Christ, 12, 13, I thought that was it. My life will be limited. My life will be boring. My classmates agreed with me. Yeah, B.O. Boring and old. Aside from the fact that he has body odor. But he's boring and old because he's a Jesus freak. He's got a Bible under his armpit wherever he goes. He's a Jesus freak. You know, he won't have fun like us. We go to parties, Bo doesn't. We have so many gimmicks, Bo doesn't. Well, guess what? The very opposite happened. When I gave my life to Christ, all sorts of wonderful things happened to me. 13 years old, started preaching. 14, went around the Philippines preaching God's word and organizing ministries and raising funds. And 15 years old, living in a slum area every day, knocking on doors and sharing the gospel. Can you just imagine how my horizon expanded? How incredibly exciting my life has been? The thing that I want to share with you is that everything becomes sacred and everything is grace. And what happens is this. The reason why a lot of people are not able to make the revolutionary shift. Ask me why. This ability to discover God not only in religion, but also in the other areas and fields of life. This, by the way, is the gift of the feast. I really believe that. It's the gift that we give to people. The gift of light of Jesus. I believe that the reason why we're not able to make that revolutionary shift is this. Ask me why. Louder. A lot of people hear this message. Focus on God and forget everything else. Focus on God and forget. I really thought that's what God wanted me to do. I'm now telling you that's not the message of God. The message of God is this. Are you ready? Say, I'm ready. Focus on God and flourish everything else. You're staring at me like, what? Flourish everything else. Make everything else grow. That's the message. That's what God wants you to do. When you're not able to do that, I'm telling you, very important. When people think that I'm gonna focus on God and I'm supposed to forget everything else, you know what happens? Ask me what. You become a fanatic. You become a fanatic.
And if you look at the history of religion, you will find that all sorts of wars and all sorts of division and all sorts of torture and all sorts of pain has happened because there are fanatics in each and every religion. There are fanatics in Christianity, there are fanatics in Islam, there are fanatics in Buddhism, there are fanatics in Hinduism, and they're the reason why there's a lot of wars done in the name of God. Are you understanding what I'm saying? And why are there fanatics? Let me define what fanatics are. Fanatics are people who focus on God and forget everything else. But that's not what God wants. God doesn't want you to be a fanatic. God wants you to be a friend. There are 5 symptoms of a fanatic, and I'm going to share them with you today. Are you ready? Say, I'm ready. Number 1, when we lack restoration. When we lack restoration. I've met, I don't know if you've met, have you met extremely religious people who are horrible fathers, horrible mothers, horrible wives, horrible husbands? They're always in church, they're always praying, they're always reading the Bible, and everywhere they go they're mouthing Bible verses, but they're horrible as husbands and wives and parents. Why? Because they've found their treasure in the field. And they don't understand that there's a difference. You've got to listen carefully to this. There's a difference between the treasure and the field. They think that because they discovered God in the field of religion, that's the only field that they can discover God. I'm giving you a word right now. There is a difference between the treasure and the field. The reason why the field is important is because of the treasure. Now please understand, appreciate the treasure, admire the treasure, accept the treasure, but do not be attached to the field where the treasure is. Because the treasure, that's what you need to be attached to. But don't be attached to the field of the treasure. Is everybody listening right now? This is such a crucial message I am telling you now. Because you've got to discover God in your family. Number 1, there's a lack of restoration. I have met extremely religious people who don't care about their finances. Who don't care. They just pray and pray and pray, and their finances, they're in deep debt. Or extremely religious people who don't care about their health. I mean, hello! God wants to invade your world. Not just your religious world. God wants to invade your finances. He wants to be king over your health. He wants to be king of your marriage. He wants to be king. Am I speaking to somebody? I don't know if your silence is because you're... or your silence is, I don't know what Bo's talking about. And it will help me if you think that God is speaking to you, you be loud about it, and you applaud, and you say amen, and you... Here's number 2. Fanatics lack relevance. You see, they're so limited in the religious field. They think that only God is only present here in the religious field. What happens is that they're mediocre in the other areas of their life. And you can't do that because you lose your voice. And the secular people around the world, they will not recognize what God is doing in your life. Basically, this is what church is all about. Church is not about filling up a building with people. It's not about you coming here every Sunday and praying nice prayers and singing sweet songs and feeling religious feelings and having goosebumps and then going home and saying, oh, I came from church. No! You know what church is about? Ask me what? Church is about coming here and getting equipped and empowered and encouraged and inspired so that you leave through those doors. You will become the best in your field because of the power of the Spirit in your life.
infused in you. You, because you've given your life to Jesus, you will become the best artist out there, the best entrepreneur out there, the best teacher out there, the best manager and the best farmer and the best fisherman. You will be the best in your field because you're following Jesus. Everybody tell somebody beside you again, get ready for more. Number 3, when we lack responsiveness. Again, it's the fanatics who say, let's forget about everything else and focus on God. Let's all go to heaven. Wait a minute. No. Before you go to heaven, bring down heaven to earth. Because outside this building are people who are poor and hungry and in pain and in suffering. And your goal is to bring Jesus to them. Be Jesus to them. This is why front and center of our ministry is we want to have, help the elderly in Anawim. We want to help the orphans in Tahanan. We want to help the sexually abused in Jeremiah. We want to help the pregnant women through Grace to be Born. We want to help the poor children in Pag-asa ng Pamilya. We've got all these ministries and they're front and center of what we do. I really believe it will be a waste if we get all empowered and inspired and blessed at the feast and we don't impact society. We've got to change the world. That's the purpose of why we do what we do. Do I hear a loud amen? Yes. Oh man, God does not call you just to reject the world. He calls you to redeem it. Number 4, the 4th symptom of being a fanatic is the lack of respect. A fanatic thinks that, I'm so focused on God, everyone else is inferior of me. People who are in the world, sorry, I have the right doctrine and I've got the right belief and I've got the right religion and everyone else will go to hell. They lack respect. I want you to know that every human being on planet Earth is a child of God. And in Him is the Father, the Son, and the Holy Spirit. How dare we not respect every single human being? Number 5, fanatics lack relationships. I was listening to, let me end here. I was listening to I was actually attending a huge prayer meeting, charismatic prayer meeting, long time ago. And there was a speaker. He stood up and got the microphone and he said, I want to share something to you. A few weeks ago was the birthday of my daughter, and she was 18 years old. Days before the birthday, we were having dinner and she told me, Daddy, it's my birthday on Friday. I'm going to be 18. Daddy, I know Friday nights is your prayer meeting night. And you've been attending that prayer meeting for years and been faithful at it. Daddy, even once, because it's my 18th birthday, can you join me in my birthday party on Friday night? And the speaker said this. He said, Daughter, I'm sorry. God comes first in my life, and I cannot attend and be with you on your 18th birthday. I have to be at the prayer meeting because God comes first. And everybody in that audience just, whoa! People in front of me, people behind me, people right and left, they were clapping their hands except me. I was just like, what? Why are you applauding? Why are you... I did say that out loud. This guy does not understand that God, yes, the treasure is in the religious field, in the prayer meeting, but he could also discover God in his daughter. That's why around the world there is this phenomenon called the PK syndrome. You ever heard of that? PK stands for pastor kids syndrome. That the kids of religious workers tend to rebel because they feel that God has stolen their parents from them. But that's all imagined. God will not steal parents from kids. I'm telling you now, listen to me. I'll be the first one to tell you, put God first. When it comes to the feast, when it comes to your commitments, spiritual commitments, put God first. I'll be the first one to tell you, be here every Sunday. Don't let some little rain stop you. Oh, it's raining, I'll get wet.
I won't attend the feast. Hello! Put God first. Wear an umbrella. Wear an umbrella. No, use an umbrella and wear a raincoat. Don't wake up. Don't. Oh, I think I have a fever. 37.1. I won't go. No, don't do that. Stand up and go. Put God first. I'll be the first one to tell you to put God first at the feast. But I'll also tell you that if your 18-year-old daughter or your 17-year-old daughter says it's my 18th birthday on a Sunday, hey, there are 52 weeks in a year. She's only celebrating that once in her lifetime, for crying out loud. My point is this. I don't equate the treasure and the field. Don't equate God and what you're doing in your religious life. Don't equate that. The treasure is different from the field. God will be discovered in all the areas of your life. Focus on God and flourish everything else. And when you do that, get ready for more. How many fathers do we have in the house? Raise your hand. All right. How many mothers do we have in the house? Raise your hand. Okay, awesome. Children. How many children? Okay. Isip bata. Parents, try to picture this, all right? Try to imagine this. You're a parent, or I'll just say you're a dad. Act of contrition. Oh my God, I am heartily sorry for having offended you, and I detest all my sins, because I dread the loss of heaven and the pains of hell, but most of all, because I have offended you, my God, who are all good and deserving of all my love. I firmly resolved, with the help of your grace, to confess my sins, to do penance, and to do amend my life. Amen. Opening prayer. Most humble Martin de Porres, your charity embraced not only your needy brethren, but also the very animals of the fields. We hail you and invoke you, splendid example of charity. Listen to the prayers of your needy brethren, that, by imitating your virtues, we may live contented in that state in which God has placed us, and carrying with strength and courage our cross, we may follow the footsteps of our blessed Redeemer and his most afflicted mother, that at last we may reach the kingdom of heaven through the merits of our Lord Jesus Christ, our Lord. Amen. Invocations. By your intense love for man's spiritual needs and cares, and your desire to discover God's goodness in all things, guide me, Saint Martin, that I may see God in all things. By your shining example in Christian detachment from worldly and material pleasures that made you nearer to what is supernatural and divine. Pray, Saint Martin, that I may continually grow spiritually in God's grace. By your practice of strict poverty as a means to attain your holiness and intimate friendship with God, we implore you, Saint Martin, make us poor in heart and spirit. By the strong faith wherewith you believe in the real presence of Christ in the Blessed Sacrament, help me, Saint Martin, dispel my unbelief. By the enduring hopes wherewith you relied on the Holy Eucharist as your consolation in this life's pilgrimage, Saint Martin, pray for my final perseverance. By that charity wherewith you are united to Christ immolated on the cross, Saint Martin, obtain for us the grace that will fill us with love for God and our neighbor. By the purity of heart wherewith you have preserved your innocence, help us, Saint Martin, possess a pure heart
that we may serve God. By your vow of chastity, wherewith you have consecrated yourself to a greater service to God and His people, lead us, Saint Martin, to more dedicated service to our Christian community. by that self-denial wherewith you have mortified your flesh. Pray for us, Saint Martin, that we may overcome evil and not fall into temptation. Prayer. O Lord, you have given to the world a glorious apostle of humility, Saint Martin de Porres. Guide us by his example and strengthen us through his intercession, our efforts to conform our hearts to the humble heart of your crucified Son, Jesus Christ our Lord. Amen. You may now ask for the favor you wish to obtain through the intercession of Saint Martin. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Prayer of petition. Saint Martin de Porres, you always have sympathy for the poor and those who were suffering. We need your help, and now ask for it with great confidence in your goodness and power. The favors you received from God encourage us now to ask for your intercession. We ask you most humbly to befriend us and assist us from your place in heaven. When you were here on earth, you spent your life loving God and your neighbor. Now that you live in the presence of God, intercede for us and beg the divine physician to give us health of soul and body. Amen. Litany in honor of Saint Martin de Porres. Lord, have mercy on us. Lord, have mercy on us. Christ, have mercy on us. Christ, have mercy on us. Lord, have mercy on us. Lord, have mercy on us. Christ, hear us. Christ, graciously hear us. God the Father in heaven, Have mercy on us. God the Son, Redeemer of the world, Have mercy on us. God the Holy Spirit, Have mercy on us. Holy Trinity, one Have God, mercy on us. Holy Mary, Pray for us. Holy Mother of God, Pray for us. Saint Martin, ever in the presence of God, Pray for us. Saint Martin, faithful servant of Christ, Pray for us. Saint Martin, perfect adorer of the Holy Eucharist, Pray for us. Saint Martin, ardent devotee of the Mother of God, Pray for us. Saint Martin, lover of Mary's Rosary, Pray for us. Saint Martin, honored son of Saint Dominic, Pray for us. Saint Martin, paragon of humility, Pray for us. Saint Martin, performing menial tasks with holy ardor, Pray for us. Saint Martin, model of obedience, Pray for us. Saint Martin, strong in self-denial, Pray for us. Saint Martin, lover of heroic penance and mortification, Pray for us. Saint Martin, totally given to holy poverty, Pray for us. Saint Martin, shining example of worldly and material detachment, Pray for us. Saint Martin, apostle of mercy, Pray for us. Saint Martin, winged minister of charity, Pray for us. Saint Martin, miraculously conveyed to far distant lands, Pray for us. Saint Martin, seeking the conversion of sinners, Pray for us. Saint Martin, protector of the tempted and the repentant,
penitent. Pray for us. Saint Martin, compassionate to the sorrowful. Pray for us. Saint Martin, consoler of the afflicted. Pray for us. Saint Martin, peacemaker of all discords. Pray for us. Saint Martin, healer of the sick and suffering. Pray for us. Saint Martin, father of the poor. Pray for us. Saint Martin, helper of those in distress. Pray for us. Saint Martin, guardian of the homeless. Pray for us. Saint Martin, comforter of the dying. Pray for us. Saint Martin, promoter of interracial brotherhood. Pray for us. Saint Martin, patron of social justice. Pray for us. Lamb of God who takes away the sins of the world. Bear us, O Lamb of God who takes away the sins of the world. Graciously hear us, O Lord. Lamb of God who takes away the sins of the world. Have mercy on us. Closing prayer. Saint Martin de Porres, I turn to you in my sorrow to ask for your friendly protection. Intercede for me with your merciful Father, so that I may be truly sorry for all my sins and be freed from the evils that afflict me. Ask that I might have something of your spirit of love and self-sacrifice, and so be at all times resigned to God's holy will. O Heavenly Father, in the name of your Son and his beloved Mother, and by the merits of your faithful servant, Saint Martin de Porres, help me in my needs. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Saintly Martin, we have learned from the holy way you trod, how your heart with ardor burned for the vision of your God, when you gazed upon the cross, and behold your Savior dead, how your spirit felt the loss, how you longed to die instead. In the sick, the weak, the poor, you beheld the friends of Christ, and you hastened to the door where affliction held its thrice, when you gazed upon the cross, and behold your Savior dead, how your spirit felt the loss, how you long to die instead. Ikaw, Jesus, ang tinapay ng buhay binasbasan, di natin inialay. Buhay na ganap ang sa aming kaloob at pagsasalong walang hanggan. Basbasan ang buhay naming handog, naway matulad sa pag-aalay mo. Buhay na laman ang lubos sa
sa pag-ibig ay kapos. Ikaw, Jesus, ang tinapay ng buhay, dinaspasan, natin inialay. Buhay na ganapang sa aming kaloob at pagsasalong walang hanggan. Malapatin sa kapwa maging tinapay, kagalakan sa nalulumbay, katarungan sa naapi, at kanlungan ng bayan mong sawi. Ikaw, Jesus, ang tinapay ng buhay, dinaspasan, di natin inialay. Buhay na ganapang sa aming kaloob at pagsasalong walang hanggan. At pagsasalong walang Here is bread, here is wine. Christ is with us, He is with us. Break the bread, taste the wine. Christ is with us here. Here is grace, here is peace. Christ is with us, He is with us. Know His grace, find His peace. Feast on Jesus here. In this bread there is healing. In this cup there's life forever. In this moment, by the Spirit, Christ is with us here. Here we are, joined in one. Christ is with us, He is with us. We'll proclaim till He comes, Jesus crucified. In this grace there is healing. In this cup there's life forever. In this moment, by the Spirit, Christ is with us here. In this grace there is healing. In this cup there's life forever. In this moment, by the Spirit, Christ is with us here.
us now listen to the second live Mass on air at the Minor Basilica of Our Lady of the Rosary of Manaoag. O Lord, I trust in your merciful love. My heart will rejoice in your salvation. I will sing to the Lord who has been bountiful with me. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. The grace of our Lord Jesus Christ, and the love of God, and the communion of the Holy Spirit be with you all. And with your spirit. Brothers and sisters, let us call to mind our sins and be sorry for them. I confess to Almighty God and to you, my brothers and sisters, that I have greatly sinned in my thoughts and in my words, in what I have done and in what I have failed to do, through my fault, through my most grievous fault. Therefore I ask Blessed Mary, ever Virgin, all the angels and the saints, and you, my brothers and sisters, to pray for me to the Lord our God. May Almighty God have mercy on us, forgive us our sins, and bring us to everlasting life. Amen. Lord, have mercy. Lord, have mercy. Christ, have mercy. Christ, have mercy. Lord, have mercy. Lord, have mercy. Let us pray. Grant, we pray, Almighty God, that always pondering spiritual things, we may carry out in both word and deed that which is pleasing to you. Through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, one God forever and ever. Amen. Please be seated. A reading from the book of Sirach. Rely not on your wealth. Say not, I have the power. Rely not on your strength in following the desires of your heart. Say not, who can prevail against me? Or who will subdue me for my deeds? For God will surely exact the punishment. Say not, I have sinned, yet what has fallen me? For the Most High abides his time. Of forgiveness, be not overconfident, adding sin upon sin. Say not, great is his mercy, for many sins he will forgive. For mercy and anger alike are with him, upon the wicked alights his wrath. Delay not your conversion to the Lord. Put it not off from day to day. For suddenly his wrath flames forth. At the time of vengeance you will be destroyed. Rely not upon deceitful wrath, for it will be no help on the day of wrath. The word of the Lord. Thanks be to God. Bless the man who follows not the counsel of the wicked, nor walks in the way of sinners, nor sits in the company of the insolent, but delights in the law of the Lord, and meditates on his law day and night. Blessed are they who hope in the Lord. He is like a tree planted near running water, that yields its fruit in due season, and whose leaves never fade. Whatever he does prospers. Blessed are they who hope in the Lord. Not so, the wicked not so. They are like chaff which the wind drives away. For the Lord watches over the way of the just, but the way of the wicked vanishes. Blessed are they who hope in the Lord. Please stand to honor the Holy Gospel. Alleluia, alleluia. Receive the word of God, not as the word of man, but as it truly is, the word of God. Alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia. Receive the word of God, not as the word of man, but as it truly is, the word of God. Alleluia, alleluia. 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 Alleluia, alleluia
The Lord be with you. And with your spirit. A reading from the Holy Gospel according to Mark. Glory to you, O Lord. Jesus said to his disciples, "Anyone who gives a cup of water to drink because you belong to Christ, amen, I say to you, will surely not lose his reward. Whoever causes one of these little children who believe in me to sin, it would be better for him if a great millstone were put around his neck and he were thrown into the sea. If your hand causes you to sin, cut it off. It is better for you to enter into life maimed than with 2,000 or 2 hands to go into Gehenna, into the unquenchable fire. And if your foot causes you to sin, cut it off. It is better for you to enter into life crippled than with 2 feet to be thrown into Gehenna. And if your eye causes you to sin, pluck it out. Better for you to enter into the kingdom of God with 1 eye than with 2 eyes to be thrown into Gehenna, where their worm does not die and the fire is not quenched. Everyone will be salted with fire. Salt is good, but if salt becomes insipid, with what will you restore its flavor? Keep salt in yourselves, and you will have peace with one another." The Gospel of the Lord. Praise to you, Lord Jesus Christ. Please be seated. Whoever causes one of these little children who believe in me to sin, it would be better for him if a great millstone were put around his neck and he were thrown into the sea. The little ones, the little children of God. Now, when you try to compare a young boy o ang isang bata to an adult, what difference do you recognize? A child and an adult, ano ang nakikita niyong pinagkaiba? May 3 maaaring makikita natin ang pinagkaiba. First, yung size. Ang bata, maliit at magaan. Ang adult, fully grown. Pangalawa, yung thinking capacity o ability ay magkakaiba rin. Ang bata ay napaka-inosente, pero ang matanda ay kaya na mag-isip, alam ang tama at mali. Pangatlo na pagkakaiba ay yung stress reliever na tinatawag nila. Ang bata ay nakakawala ng stress, ang matanda ay nakakatagdag ng stress. Maaari, ano? Kaya maalala ko noon, kapag ang mother ko galing opisina, pagdating ng bahay, nakita niya ang kanyang apo na maliit, na bata, nakakatanggal ng stress, napapangiti na ang aking nanay, nawawala ang kanyang pagod. Stress reliever ang bata, maaari yan. At pinaniniwalaan natin kapag nakita mo ang bata na yan, o mga bata, halos gustong-gusto mo silang yakapin. May pagkakaiba. Kaya sinasabi ni Jesus, unless you become children of God, you will never enter the kingdom of God. Ang pinapakita sa pagkakaiba na yon ay nakikita natin na kapag nakita mo ang isang bata, napakagaan sa kalooban. Hindi lang yung size na kaya mong buhatin, magaan, pero napakagaan kapag nakikita mo ang mga bata sa paligid mo, bakit nawawala ang stress sa iyong kalooban o sa iyong buhay kapag nakikita mo ang bata? Dahil in other words, kapag nakita mo ang bata, magaan sa kalooban. Maaaring kapag nakita mo ang isang adult o ang isang grown-up na matandang lalaki o babae, maaaring hindi sila, maaaring hindi nakakagaan ng kalooban kapag nakikita mo yung kaaway mong matanda na. And my dear friends, ang tanong sa ating sarili, kapag tayo ba ay nakikita ng ating mga kaibigan, kapag tayo ay nakakasama ng ating mga pamilya, ano ba ang kanilang nararamdaman?
Gumagaan ba ang kanilang kalooban o baka naman nararamdaman nila ay pabigat tayo? Sapagkat kapag tinanong sa ating sarili yan, parang may sinasabi kapag ang pakiramdam nila sa iyo ay mabigat at nakakadagdag ka ng stress. My dear friends, kung babalikan din natin yung sinabi ni Jesus that unless you become children of God, you will never enter the kingdom of God. At ano ang ibig sabihin? Ang bata ay napakagaan sa kalooban dahil kapag nakikita mo ang bata ay very humble tignan. Now, may sinabi ang isang santo, sabi niya, there are 3 requirements for us to be able to go to heaven. Si Saint Augustine, sinabi niya na may 3 requirement para makatungtong sa taas ng langit. At ano yun? Yung unang sinabi niya ay humility. At ang pangalawa na sinabi niya, humility ulit. Then pangatlo, humility. In other words, for us to be able to go to heaven is to take the path of humility, ang pagpapakumbaba. At sinabi ni Jesus, unless you become the children of God, ang mga mapagkumbabang mga bata, you will never enter the kingdom of God. At ano ang ibig sabihin nila? Alam niyo, ang kadalasan na pagkakaintindi natin sa pagpapakumbaba ay, alam niyo tayong mga Pilipino, ang pagkakaintindi natin, marahil ganito kadalasan. Ang pagpapakumbaba ay yung ibaba mo yung sarili mo. Kaya kapag pinupuri ka ng mga tao, ay hindi naman po, diba? Kadalasan, ganyan ang pagtingin natin sa pagpapakumbaba. Kapag sinabi sa iyo na maganda ka, hindi naman. Hindi, maganda ka talaga, hindi naman. Totoo, hindi naman po. See? Pero, yan ang pagkakaintindi natin ng pagpapakumbaba, pero hindi naman talaga pagpapakumbaba yun. Kabulastugan yun actually. Dahil yung sabihin mong hindi at hindi at hindi ay para ulit-ulitin nila sabihin sa'yo na maganda ka. Dahil napakasarap mapakinggan sa ating sarili na pinupuri tayo ng mga tao, subconsciously or hindi ka conscious doon, kaya sinasabi mong hindi dahil gusto mong marinig na purihin ka pa rin. And that is why ang pagpapakumbaba ay ang pagtanggap sa katotohanan na sinabi ni St. Thomas that humility is living in truth. At para mas maliwanagan tayo at mas maintindihan tayo kung ano ba ang kahulugan ng pagpapakumbaba, dahil sinabi ni Jesus, hanggat hindi mo kayang magpakumbaba, sa harapan ko hindi ka makakatungtong sa langit. At ano ba ang pagkakaintindi natin ng pagpapakumbaba ay hindi yung ibaba ang ating sarili. Ang tinutukoy ni Jesus na pagpapakumbaba ay kung paano mo tanggapin, kung paano mo tignan ang katotohanan, kung paano mo tanggapin ang katotohanan na sinabi ni St. Thomas, humility is living in truth. Kaya kapag sinabi sa'yo na maganda ka at magaling ka, wala nang tsetseboretse pa. Salamat ang sasabihin mo. At ang pagtanggap ng katotohanan ay ganito rin. Kapag tatanggapin natin na nagkasala tayo sa harapan ng Diyos, o hanggat hindi kayang aminin ng tao ang kanyang kasalanan before the Lord, nasisigurado ko na hindi makakatungtong sa taas ng langit ang taong yan. Why? Sabihin natin, for example, ako ang Diyos. Example lang yun. Gaano ko man kamahal yung tao na yan, o kayong mga tao, for example, gaano man ang pagbibigay ko ng grasya, gaano man kalaki ang pagmamahal ko sa inyo, liligawan ko kayo ng ilang araw, na ilang taon, araw-araw, many years na pagliligaw ko sa inyo. Kahit ano ang gagawin ko bilang Diyos, kung hindi nyo ako tatanggapin sa buhay ninyo, at hindi mo aaminin sa akin ang mga nagawang kasalanan, dahil ako yung hindi mo pinili, wala akong magagawa bilang Diyos. Dahil isang pinakamataas na regalo ng Diyos sa atin ay yung kalayaan. Kalayaan na piliin kung ano yung gusto mo. At kung ito ang pinili mo puti, o kaya naman ang pinili mo ay itim, hindi ko sasabihin kung ano ang pipiliin mo. Kalayaan ang isang mataas na regalo ng Diyos sa atin, ang piliin kung ano. Now, my dear friends,
wala akong magagawa. Gaano man, kahit yung maliligaw ninyo, kahit ilang taon niya manligaw, o kahit anong irigalo mo ka sa kanya, kung ayaw mo siya, wala siyang magagawa. At ganun din, ang taong hindi kayang aminin ang mga nagawang kasalanan before the Lord, ang Diyos ay walang magagawa ang Diyos. That is why tamang sinabi ni Saint Augustine that for us to go to heaven is to take the path of humility. At hanggat hindi kayang magpakumbaba ang tao sa harapan ng Diyos, walang magagawa ang Diyos. Maalala ko rin yung storya ng uawayan ng demonyo at ng Diyos. Sabi nung demonyo, sa lahat ng pinakaayaw na ayaw ko, ikaw na Diyos. Bakit? Sabi niya. Complain ni Satanas. Bakit ako? Iisa lang naman ang nagawa kong kasalanan Bakit di mo ako mapatawad-tawad? Sabi ng demonyo. Samantalang yung mga tao mo, ang dami-dami. Ilang beses bumabalik sa'yo, ilang beses nagkakasala. Bakit ganun? Bakit mo sila pinapatawad? Ako, isa lang. The sin of pride, ang kasalanan ng demonyo. Dahil, alam niyo, gusto naman ni demonyo, ni Lucifer sabihin natin, gusto niyang mas pataasan ng Diyos. Kaya nga fallen angel siya dahil gusto niya mismo siya ay maging Diyos at mas higit pa doon sa Diyos na pinaniniwalaan natin. Gusto niyang apakan ng Diyos. Gusto niyang higitan. Kaya ang kanyang kasalanan, The sin of pride. Yun lang ang aking kasalanan. Pero bakit hindi mo ako mapatawad? Di ba? Magaling yung demonyo na yun. Pero mas magaling ang Diyos. At sabi niya kay Satanas, Satan, if only you would come to me and ask for forgiveness, I would have forgiven you. But you did not. Hindi ka lumapit sa akin. Dahil hindi mo kayang aminin ang mga nagawa mong kasalanan. Ang mga tao na tinutukoy mo, paulit-ulit, pero inaamin nila ang kanilang nagawang kasalanan. Pero until now, hindi mo pa rin kayang gawin yan. Dahil sabi nga nila, walang tuhod ang demonyo at hindi niya kayang lumuod in front of the Lord. Mapahanggang ngayon ang demonyo ay hindi makatungtong sa langit dahil hindi niya kayang aminin ang kanyang nagawang kasalanan. Now, my dear friends, unless you become the children of God, you will never enter the kingdom of God. Mapahanggang ngayon nakalimutan nyo na magkumpisal at paparating na ang mahal na araw. By March 6, magkakaroon na ang Ash Wednesday, this March 6, ay gagawin muli. Maaaring iimbitahan muli tayo ng simbahan para magkumpisal. Pero hanggang ngayon pa ba, hindi pa natin kayang gawin iyon. Ang aminin ng kasalanang nagawa in front of the Lord. Ito ang inaanyayahan tayo ng Diyos na muling aminin ang katotohanan. Dahil ang katotohanan ay hindi yung pagpapakumbaba ay hindi yung hindi o yung ibaba mo yung sarili mo. Pero ang pagpapakumbaba ay ang pagtanggap natin actually sa katotohanan. Ang bata ay malaki ang pinagkaiba sa isang matanda. Sa size, thinking ability, stress reliever. Pero lahat ng ito ay pagpapakita na magaan ang kalooban natin sa mga bata dahil sila ay mapagkumbaba. Aminin natin ang katotohanan ang mga nagawang kasalanan sa Diyos. Amen. Let us all stand. We pray now to God the Father for enlightenment as we present the needs of our broken and divided world before Him. Let our response be, Father, we hope in you. Father, we hope in you, that God's holy people may be resolute in their struggle against various evils. Let us pray to the Lord. Father, we hope in you.
that people may persevere in their trials and sufferings. Let us pray to the Lord. Father, we hope in you. That we may not allow our possessions to lead us towards damnation. Let us pray to the Lord. Father, we hope in you. That the sick may find strength and consolation from those who care for them. Let us pray to the Lord. Father, we hope in you. That our beloved dead may find eternal rest. Let us pray to the Lord. Father, we hope in you. Almighty God, the people called to follow your Son confidently bring their supplications before you, asking for courageous faith. We make our prayer through Christ our Lord. Amen. Please be seated. Blessed are you, Lord God of all creation, for through your goodness we have received the bread we offer you, fruit of the earth and work of human hands. It will become for us the bread of life. Blessed be God forever. Blessed are you, Lord God of all creation, for through your goodness we have received the wine we offer you, fruit of the vine and work of human hands. It will become our spiritual drink. Blessed be God forever. Please stand. Pray, brothers and sisters, that my sacrifice and yours may be acceptable to God, the Almighty Father. May the Lord accept the sacrifice at your hands for the praise and glory of his name, for our good and the good of all his holy church. As we celebrate your mysteries, O Lord, with the observance that is your due, we humbly ask you that what we offer to the honor of your majesty may profit us for salvation. Through Christ our Lord. Amen. The Lord be with you. And with your spirit. Lift up your hearts. We lift them up to the Lord. Let us give thanks to the Lord our God. It is right and just. It is truly right and just, our duty and our salvation, always and everywhere to give you thanks, Lord, Holy Father, Almighty and eternal God. For just as through your beloved Son, you created the human race, so also through him, with great goodness, you form it anew. And so it is right that all your creatures serve you, all the redeemed praise you, and all your saints with one heart bless you. Therefore we too extol you with all the angels, as in joyful celebration we acclaim. Holy, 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 holy Lord God of hosts, heaven and earth are full of your glory. Hosanna in the highest. Blessed is he who comes in the name of the Lord. Hosanna in the highest. Please kneel. You are indeed holy, O Lord, the fount of all holiness. Make holy therefore this gift, we pray, by sending down your Spirit upon them like the dewfall, so that they may become for us the body and blood of our Lord Jesus Christ. At the time he was betrayed and entered willingly into his passion, he took bread and giving thanks, broke it, and gave it to his disciples, saying, Take this, all of you, and eat of it, for this is my body, which will be given up for you. In a similar way, when supper was ended, he took the chalice and once more giving thanks, he gave it to his disciples, saying, Take this, all of you, and drink from it. For this is the chalice of my blood, the blood of the new and eternal covenant, which will be poured out for you and for many for the forgiveness of sins. Do this in memory of me. The mystery of faith. We proclaim your death, O Lord, and profess your resurrection until you come again.
Therefore, as we celebrate the memorial of his death and resurrection, we offer you, Lord, the bread of life and the chalice of salvation, giving thanks that you have held us worthy to be in your presence and minister to you. Humbly we pray that partaking of the body and blood of Christ, we may be gathered into one by the Holy Spirit. Remember, Lord, your church spread throughout the world, and bring her to the fullness of charity, together with Francis, our Pope, and Socrates, our Archbishop, and all the clergy. Remember also our brothers and sisters who have fallen asleep in the hope of the resurrection, and all have died in your mercy. Welcome them into the light of your face. Have mercy on us all, we pray, that with the Blessed Virgin Mary, the Mother of God, with Blessed Joseph, her most chaste spouse, with the blessed apostles, Saints Dominic, Thomas Aquinas, the Thomasian martyrs, and all the saints who pleased you throughout the ages, we may merit to be co-heirs to eternal life, and may praise and glorify you through your Son, Jesus Christ. Through him, and with him, and in him, O God, Almighty Father, in the unity of the Holy Spirit, all glory and honor is yours forever and ever. Amen. Please stand. At the Savior's command, informed by divine teaching, we dare to say, Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo. Dito sa lupa, parang sa langit, bigyan mo po kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw, at patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagkapatawad namin sa nagkakasala sa amin, at huwag mo kaming ipahintulot sa tukso, at iadya mo kami sa lahat ng masama. Deliver us, Lord, we pray, from every evil. Graciously grant peace in our days, that by the help of your mercy we may be always free from sin and safe from all distress, as we await the blessed hope and the coming of our Savior Jesus Christ. For the kingdom, the power, and the glory are yours, now and forever. Lord Jesus Christ, who said to your apostles, "Peace I leave you, my peace I give you," look not on our sins, but on the faith of your church, and graciously grant her peace and unity in accordance with your will, who live and reign forever and ever. Amen. The peace of the Lord be with you always. And with your spirit. Let us offer each other the sign of peace. Peace be with you. Lamb of God, you take away the sins of the world, have mercy on us. Lamb of God, you take away the sins of the world, have mercy on us. Lamb of God, you take away the sins of the world, grant us peace. Please kneel. behold the Lamb of God, behold him who takes away the sins of the world.
Blessed are those called to the supper of the Lamb. Lord, I am not worthy that you should enter under my roof, but only say the word, and my soul shall be healed. I will recount all your wonders. I will rejoice in you and be glad, and sing psalms to your name, O Most High. Peace be with you, my peace I give to you. Peace that the world cannot give, I give to you. As the Father sent me, so now I'm sending you. Do not be afraid, I have conquered the world. Do not let your hearts be troubled. Take courage, put your trust in me. Peace be with you, my peace I give to you. Peace that the world cannot give, I give to you. As the Father sent me, so now I'm sending you. Do not be afraid, I have conquered the world. Ask the Father for the Spirit to teach you what to say and do. Peace be with you, my peace I give to you. Peace that the world cannot give, I give to you. As the Father sent me, so now I'm sending you. Do not be afraid, I have conquered the world. By the power of the Spirit, may you abound in peace and joy. Peace be with you, my peace I give to you. Peace that the world cannot give, I give to you. As the Father sent me, so now I'm sending you. Do not be afraid, I
Please stand. Let us pray. Grant, we pray, Almighty God, that we may experience the effects of the salvation which is pledged to us by these mysteries, through Christ our Lord. Amen. Please be seated for some announcements. The Feast of Our Lady of the Rosary of Manaoag will be on May 8, 2019, third Wednesday of Easter season. Novena Masses will begin on April 29, every hour from 5 a.m. to 12 noon. There will also be a Novena Mass at 4 in the afternoon. We invite you to participate in the said Novena Masses. If you wish to sponsor one or several Masses of the said Novena, you may approach the personnel at the religious store at the ground floor or at the museum. Another announcement. March 6 is Ash Wednesday, the beginning of Lenten season, a day of fasting and abstinence. The law of abstinence prohibits the eating of meat, but the law of fast means that only one full meal may be taken during the day. 2 light meals are permitted in accord with the local custom. Starting March 8th, Friday, and all Fridays of Lent, there will be the Way of the Cross at 4 p.m. to be followed by the Mass. Thank you. Please stand. The Lord be with you. And with your spirit. And may the Almighty God bless you, the Father, and the Son, and the Holy Spirit. Amen. Go in peace, glorifying the Lord by your life. Thanks be to God. The blessing of bread in honor of Saint Martin de Porres. Blessed are you, Lord God, who have showered all creatures with your blessings. Hear the prayers of these your servants, that whenever they eat this bread in honor of Saint Martin de Porres, they may be blessed with your heavenly blessing, that striving always for what is holy, they may continually grow in charity. Grant this through Jesus Christ our Lord. Amen. Prayer blessing. Prayer for the blessing of the sick. God, our Almighty Father, by your blessing you give us strength and support in our frailty. Turn with kindness toward our sick brothers and sisters, free them from all illness, and restore them to good health, through the intercession of Our Lady of the Rosary of Manaoag, so that in the sure knowledge of your goodness, they will gratefully bless your holy name. We ask this through Christ our Lord. Amen. Prayer for the blessing of rosaries and other religious articles. In memory of the mysteries of the life, death, and resurrection of our Lord Jesus Christ, and to the honor and glory of the Blessed Virgin Mary, Mother of Christ, Mother of the Church, Our Lady of the Rosary of Manaoag, may these rosaries, images, candles, oil, and other religious articles be blessed and made holy. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Just a short announcement for the pilgrims from the College of Commerce and Business Administration from UST. Please come back here in church at 1:15 for our short service and prayers, as well as the Despedida to the Virgin of Manaoag. See you at 1:15. Mother, we come at thy call, and lo, at thy altar, before thee we fall. Ave
Maraming salamat po. Magandang tanghali po sa inyong lahat. Prayer for our OFW. Lord Jesus, we put ourselves at the foot of your holy cross with Mama Mary of Manawag, as we acknowledge that we are nothing without you, and by your death you have redeemed the world. We believe in faith that nothing is impossible with you. We lift up to you our OFW listeners all over the world, whom we offer our prayers and every Holy Mass from the Minor Basilica of Our Lady of Manawag. Lord, words cannot describe and express what they are sacrificing in order to have a better chance in life. Lord, redeem them of all their pains, trials, and persecutions as they are working in a foreign land for people that are complete strangers to them. Shield them with your most precious blood that flows from your sacred heart. Protect them from any harm and abuses that they may face as they continue their journey in life. We beg for your mercy and divine love, for they are far away from their families, loved ones, and friends. They miss our home that is causing heartaches and loneliness, that they are at a loss on what to do. Grant them the power and strength from the Holy Spirit to succeed and to be blessed in this chapter and mission in their lives. Guide, inspire, and lead them to believe in faith that you will never forsake nor abandon them in their hours of need. Be with them always, especially for those OFW who are staying in places where they are not allowed to worship and pray for you. Make their bodies, minds, and spirit be your temple. Mama Mary of Manawag, you are always sensitive to their needs. You know what is in their minds, heart, and their condition in life. We love you. As we ask you to cover them, their families, loved ones, and friends with your mantle of love and protection. We ask all of this in the name of Jesus through the intercession of Our Lady of Manawag. Amen. For priests. O Almighty Eternal God, look upon the face of your Son, and for love of him who is the eternal High Priest, have pity on your priests. Remember, O most compassionate God, that they are but weak and frail human beings. Stir up in them the grace of their vocation, which is in them by the imposition of the bishop's hands. Keep them close to you, lest the enemy prevail against them, so that they may never do anything in the slightest degree unworthy of their sublime vocation. O Jesus, I pray for your faithful and fervent priests, for your unfaithful and tepid priests, for your priests laboring at home or abroad in distant mission fields, for your tempted priests, for the lonely and desolate priests, for your young priests, for your dying priests, for the souls of your priests in purgatory. But above all, I commend to you the priests dearest to me, the priest who baptized me, the priests
who absolved me from my sins, the priests at whose masses I assisted, and who gave me your body and blood in Holy Communion, the priests who taught and instructed me, or helped me and encouraged me, all the priests to whom I am indebted in any way. Oh, Jesus, keep them all close to your heart and bless them abundantly in time and in eternity. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. This is Manawag Dominican Broadcasting Incorporated, a religious, non-commercial radio station. 10 years of evangelizing the airwaves, sharing God's blessings, live masses on air, playing religious music and prayers. May kasama ka, si Jesus, si Maria, at kami. Manawag Dominican Radio. And now back to the music. Sadyang kay daming mga tukso, bawat sandali ng buhay mo. Hinahanap ang kanila
Christ to you. Pray that I may have the grace to let you be my servant too. We are pilgrims on a journey. We are brothers on the road. We are here to help each other walk the mile and bear the load. I will hold the Christ light for you in the nighttime of your fear. I will hold my hand out to you, speak the peace you long to hear. I will weep when you are weeping, when you laugh, I'll laugh with you. I will share your joy and sorrow till we've seen this journey through. When we sing to God in heaven, we shall find such harmony. Lord of all we've known together, of Christ's love and agony. Father, let me be your servant, let me be as Christ to you. Pray that I may have the grace to let you be my servant too. You are listening to 102.7 FM Manawag Dominican Radio. May kasama ka, si Jesus, si Maria, at kami. Lalakad ng mag-isa, di malaman ang patutunguhan. Araw ko'y lumulubog, sabay nito tirang pag-asa, di magawa. Magpatuloy pa pagkapag-asa, ko'y wala na, ngunit ikaw ang ilaw na siyang tumanglaw. Binigyan liwanag, buhay kong nagdidilim. Ikaw ang ilaw, nasa puso ko'y nagdidilim. Oh Diyos, ikaw ang ilaw, ikaw ang ilaw. Sa paglalakad sa dilim, liwanag mo ang siyang kailangan. Tanglaw mo sa aking landas, yung salitang
was darkness, then there was light, and then a sound. Who am I that the Lord of all the earth would care to know my name, would care to feel my hurt? Manali ka, tuyuin ang luha sa mata. So morning I will journey far beyond the cloudy sky and step on the heavenly shore. Starting now, the only Manawag Dominican Radio. Ito ang Manawag Dominican Broadcasting Incorporated. Isang dekada nang naghahatid ng mabuting balita sa himpapawid. May kasama ka si Jesus, si Maria at kami. Our time now is 12 high noon. Let us now have our time check prayer. Ang anghel ng Panginoon ay nagbalita kay Santa Maria. At siya'y naglihi, nilalang ng Espiritu Santo. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Narito ang alipin ng Panginoon. Maganap nawa sa akin ayon sa wika mo. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. At ang Berbo ay nagkatawang tao. At nakipamayan sa atin. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Ipanalangin mo kami, Santang Ina ng Diyos, nang kami maging dapat makinabang sa mga pangako ni Kristo. Manalangin tayo. Panginoon naming Diyos, kasi nawa ang aming mga kaluluwa ng iyong mahal na grasya, at yayamang dahilan sa pamamagitan ng anghel, ay nakilala namin ang pagkakatawang tao ni Jesucristo ang anak mo, pakundangan sa mahal na sakit at pagkamatay niya sa krus. Pakinabangin kami ng kanyang pagkabuhay ng uli sa kaluwalhatian sa langit, sa pamamagitan ni Jesucristo ring Panginoon namin, siya nawa. Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Espiritu Santo. Kapara noong unang-una, ngayon, at magpasawalang hanggan. Amen. Ang Santo Rosario, sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Sumasampalataya ako sa Diyos Amang makapangyarihan sa lahat, na may gawa ng langit at lupa. Sumasampalataya naman ako kay Jesucristong iisang anak ng Diyos, Panginoon nating lahat. Nagkatawang tao siya, lalang ng Espiritu Santo, ipinanganak ni Santa Mariang Birhen, pinagpakasakit ni Poncio Pilato, ipinako sa krus, namatay, inilibing, nanaog sa kinaroroonan ng mga yumao, nang may 3 araw, nabuhay na maguli,
umakyat sa langit, naluklok sa kanan ng Diyos amang makapangyarihan sa lahat. Doon magmumulat paririto at hukom sa nangabubuhay at nangamatay na tao. Sumasampalataya ako sa Diyos Espiritu Santo, sa banal na simbahang katolika, sa kasamahan ng mga banal, sa kapatawaran ng mga kasalanan, sa pagkabuhay na maghuli ng mga nangamatay na tao, at sa buhay na walang hanggan. Amen. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo, dito sa lupa, para ng sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw, at patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin, at huwag mo kami ipahintulot sa tukso, at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, at sa Anak, at sa Espiritu Santo, kapara na sa unang-una, ngayon at magpakailanman, magpasawalang hanggan. Amen. Ang misteryo ng liwanag. Ang unang misteryo ng liwanag ay ang kanyang binyag sa ilog Jordan. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo, dito sa lupa, para ng sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw, at patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin, at huwag mo kaming ipahintulot sa tukso, at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria,
napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, at sa Anak, at sa Espiritu Santo, kaparangan sa unang-una, ngayon at magpakailanman, magpasawalang hanggan. Amen. O Jesus ko, patawarin mo ang aming mga sala, iligtas mo kami sa apoy ng impyerno, hanguin mo ang mga kaluluwa sa purgatorio, lalong-lalo na yaong nangangailangan ng iyong awa. Ang pangalawang misteryo ng liwanag ay ang kanyang pagpapahayag ng sarili sa kasalan sa Kana. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para ng sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw, at patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin, at huwag mo kaming ipahintulot sa tukso, at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, at sa Anak, at sa Espiritu Santo, kapara na sa unang-una, ngayon at magpakailanman, magpasawalang hanggan. Amen. O Jesus ko, patawarin mo ang aming mga sala, iligtas mo kami sa apoy ng impyerno, hanguin mo ang mga kaluluwa sa purgatorio, lalong-lalo na yaong nangangailangan ng iyong awa. Ang pangatlong misteryo ng liwanag ay ang kanyang pagpapahayag ng kaharian ng Diyos sa pagtawag patungo sa pagbabago. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para ng sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin, at huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, at sa Anak, at sa Espiritu Santo, kapara na sa unang-una, ngayon at magpakailanman, magpasawalang hanggan. Amen. O Jesus ko, patawarin mo ang aming mga sala, iligtas mo kami sa apoy ng impyerno, hangguin mo ang mga kaluluwa sa purgatorio, lalong-lalo na yaong nangangailangan ng iyong awa. Ang pang-apat na misteryo ng liwanag ay ang kanyang pagbabagong anyo. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo, dito sa lupa, para ng sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw, at patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin, at huwag mo kaming ipahintulot sa tukso, at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, at sa Anak, at sa Espiritu Santo, kapara na sa unang-una, ngayon at magpakailanman, magpasawalang hanggan. Amen. O Jesus ko, patawarin mo ang aming mga sala, iligtas mo kami sa apoy ng impyerno, hanguin mo ang mga kaluluwa sa purgatorio, lalong-lalo na yaong nangangailangan ng iyong awa. Ang panglimang misteryo ng liwanag ay ang kanyang pagtatatag ng banal na Eucharistia bilang pagpapahayag na sakramental ng misteryo Pascual. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para ng sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw, at patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin, at huwag mo kaming ipahintulot sa tukso, at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, at sa Anak, at sa Espiritu Santo, kaparangan sa unang-una, ngayon at magpakailanman, magpasawalang hanggan. Amen. O Jesus ko, patawarin mo ang aming mga sala, iligtas mo kami sa apoy ng impyerno, hanguin mo ang mga kaluluwa sa purgatorio, lalong-lalo na yaong nangangailangan ng iyong awa. Aba po, Santa Mariang Hari, Ina ng awa, ikaw ang kabuhayan at katamisan. Aba, pinananaligan ka namin, ikaw nga ang tinatawagan namin, pinapanaw na taong anak ni Eva. Ikaw rin ang pinagbubuntungang hininga namin, ng aming pagtangis, dinis sa lupang bayang kahapis-hapis. Ay aba, pintakasi ka namin, ilingon mo sa amin, ipakita mo sa amin, ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, maawain, maalam, at matamis na Birhen. Ipanalangin mo kami, Santang Ina ng Diyos, nang kami ay maging dapat makinabang sa mga pangako ni Jesucristong Panginoon. Manalangin tayo. O Diyos, na ang bugtong na anak ay nagkatawang tao, namatay at muling nabuhay, upang tamuhin para sa amin ang gantimpalang walang hanggang kaligtasan. Ipagkaloob mo na sa pamamagitan ng pagdidili-dili namin ng mga misteryo ng kabanal-banalang rosaryo ng Birheng Maria, na mata mo ang kanilang mga ipinangangako, alang-alang din kay Kristong Panginoon namin. Amen. Sumapayapa nawa ang kaluluwa ng mga yumao sa grasya ng Panginoong Diyos. Amen. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Understanding the Rosary. The Rosary in the Philippines. The Filipinos are a religious people. Thousands of churches and chapels all over the islands are a testimony that the Christian faith has become a part of the Filipino culture and heritage. Beside the person of Christ, it is Mary who enjoys a special sympathy and love from the Filipino people. Her statues and pictures are venerated in many places, and it is not surprising that she is sometimes referred to as the Señora Grande de Filipinas. Among the prayers most often recited, the Rosary and the Angelus have a special place. During a brief and superficial look at the history of the Philippines, we see that the Rosary played an important role from the very beginning of the Christian era in this country. This has to do not only with the fact that the Dominicans, the special promoters of the Rosary devotion, were among the first missionaries, but also with the mentality of the Filipino people
who have a great appreciation for a mother and mediator. On July 21, 1587, the Dominicans arrived in Cavite. 5 stayed in Manila, 4 went to Bataan, and 6 moved to Pangasinan. They brought with them the statue of Our Lady of the Rosary, now housed and venerated in Santo Domingo in Quezon City, but originally in a church located along the Pasig River in Intramuros. The present statue is a substitute of the original one. It dates back to the year 1593 and was a gift of the ruling governor Don Luis Perez das Marinas. On October 5, 1907, the canonical coronation of this statue was held. The new province of the Dominican Order in the Philippines was named according to the image, the Holy Rosary Province. In 1602, Father Francisco Blancas, order of preacher, published the first printed book in Tagalog with the title Libro de Nuestra Señora del Rosario Jesus Misterios, an explanation of the Rosary Prayer. Now, this is Understanding the Rosary, and for more understanding, tune in to this station, The Angels. Manawag Dominican Radio. And now back to the music. If I could touch you, I'd heal your broken heart. If I could hold you in my arms, I'd call the soft breeze to caress your weary arms. I'd call the moonbeam to dispel this darkest night. If I could touch you, I would. If I could hear you, your words are language. If you just whisper in my ear, the sadness weighing down your heart that no man sees. If you just call me, I would sing of letting go. I could hear you. If I could hear you, I Long have I waited for you to hear my cry. Long have I waited for you to answer my plea. What you do to your brethren, you do it for me. I'm in the brokenness and wickedness of man. Long have I waited for you to hear my cry. Long have I waited for you to answer my plea. What
and you're listening to 102.7 FM. Manawag Dominican Radio. Dominican Radio, in cooperation with TheFranciscanRadio.org, brings you the Saint of the Day. This is Saint of the Day for February 28th from the Franciscans and St. Anthony Messenger Press. Today we celebrate Blessed Daniel Brotier. Daniel spent most of his life in the trenches, one way or another. Born in France in 1876, he was ordained in 1899 and began a teaching career. That didn't satisfy him long. He wanted to use his zeal for the gospel far beyond the classroom. Daniel joined the missionary congregation of the Holy Spirit, which sent him to Senegal, West Africa. After 8 years there, his health was suffering. He was forced to return to France, where he helped raise funds for the construction of a new cathedral in Senegal. At the outbreak of World War I, Daniel became a volunteer chaplain and spent 4 years at the front. He did not shrink from his duties. Indeed, he risked his life time and again in ministering to the suffering and dying. It was miraculous that he did not suffer a single wound during his 52 months at the front. After the war, he was invited to help establish a project for orphaned and abandoned children in a Paris suburb. He spent the final 13 years of his life there. Daniel died in 1936 and was beatified by Pope John Paul II in Paris only 48 years later. There's more about the saints, along with inspiration and Catholic resources at our website, franciscanradio.org. From the Franciscans and St. Anthony Messenger Press, this is Saint of the Day. 102.7 Dominican Radio. Maraming katanungan sa iyong isipan, walang kasagutan. Ba ito alam? Yan ay pagsubok lang, huwag kang panghinayaan. Hanapin siya at siya'y masusumpungan. Kay Jesus may kasagutan. Maghintay, hintay ka lang, siya lamang ang daan. Sana iyong maintindihan. Magpagkailanman sa puso mo at isipan, huwag kang mag-alinlangan sa oras ng kaguluhan, pangakuya'y hawakan.
to grow stronger with every passing day. Music Radio 102.7 FM. Okay, let's have some fun and laughter. Our story is about taking Bible passages out of context. A Bible Christian was having serious problems with his business due to the economic crisis. It was getting bankrupt. When in trouble, he would turn to Bible cutting to find out what God wanted him to do. So taking out his thick Bible, he cut it at random with his eyes closed and moved about his index finger on the page. When he stopped, the finger was pointing at Matthew 27 verse 5, which reads, Judas went out and hung himself. The man was scared. Is this what God wants me to do now? He muttered. So he tried again a second time, doing the same procedure. Eyes closed, cut the Bible, and moved his finger on the page. Opening his eyes, he saw his finger pointing at Luke chapter 10, verse 37, which reads, Go and do likewise. The poor guy was more scared. The man said, Let me try a third time. If I'll confirm the first two. He opened the book and closed it, then open again, repeating the same procedure. On opening his eyes, he saw his finger pointing at John chapter 13 verse 27. The scrupulous Bible Christian almost collapsed of heart attack because the passage read, What you have to do it immediately. Well, we believe in the Word of God, but hindi po dapat naman natin paglaruan ang salita ng Diyos. It's dangerous to interpret the passages of the Bible out of context. It's not enough that we know what the Bible says. It's more important to know what it means, yung pong kahulugan, hindi po literal. So, wag po basta natin gamitin ang Biblia na basta-basta. Unang-una, ang Biblia po ay sagrado. Salita po yan ng Diyos. Kaya nga, totoo, pag mayroon tayong mga kailangan, basahin natin yan, pero basahin natin na may pang-unawa at may kahulugan. Hindi basta-basta. Let us immerse ourselves in God's loving presence as we start and end our day with a prayer and a song.
place of praise. We enter in, for we find a friend. Your face, in your face, our spirits cry out. We long for more. Our freedom comes since we adore you. Cause of holy hunger in us, nothing here on earth compares. No treasure so fair, no jewel so rare. It's the love that you show in your call. No treasure so fair, no jewel so rare. It's the love that you show in your call. Our time now is 1 o'clock in the afternoon. Let us now have our time check prayer. Panalangin ng isang kasambahay. Mapagmahal naming Ama, sa iyong tulong at pagsusubaybay, ako umaasa. Luwin mong matupad ko ng maayos ang mga gawaing bahay na kaatang sa akin. Biyayaan mo ako ng sipag, lakas ng katawan at tiyaga sa araw-araw upang maibigay ko ang paglilingkod na inaasahan sa akin. Luwin mo rin, kilalanin at igalang ng aking mga pinaglilingkuran ang aking mga karapatan bilang isang tao at bilang isang anak ng Diyos. Bigyan ako ng panahon ng pagpapahinga at unawain kapag ako'y nagkukulang. Mahirap ang aking kalagayan, Panginoon, sapagkat nakikipamuhay ako sa mga taong hindi ko kapamilya. Kaya huwag mo akong pabayaan. Samo at dalangin ko sa iyo na gawin mo silang makatarungan, mahinahon at mabait sa pakikipag-ugnayan sa akin at sa iba pang mga kasama namin. Pagpalain mo ako upang sa tamang panahon maranasan ko rin ang isang mas maayos at maginhawang buhay. Sa ngalan ni Jesus. Amen. Ito ang Manawag Dominican Broadcasting Incorporated. Isang dekada nang naghahatid ng mabuting balita sa Himpapawid. May kasama ka, si Jesus, si Maria at kami. Our positive thought for this hour. A fool says what he knows, and a wise man knows what he says. Isang mapagpalang pagbati po sa inyong lahat mula sa aming mga Dominikanong nobisyo dito sa Minor Basilica of Our Lady of the Holy Rosary of Manawag. Kayo po ay nakikinig sa binhi ng buhay. Nais po namin ibahagi sa inyo ang bunga ng aming mga pagninilay sa Ebanghelyo ngayong ikapitong linggo sa karaniwang panahon. The Gospel reading shall be taken from the account of St. Luke. But I say to you who hear me, love your enemies, do good to those who hate you, bless those who curse you, and pray for those who treat you badly. To the one who strikes you on the cheek, turn the other cheek. From the one who takes your coat, do not keep back your shirt. Give to the one who asks, and if anyone has taken something from you, do not demand it back. Do to others as you would have others do to you. If you love only those who love you, what kind of grace is yours? Even sinners love those who love them. If you do favors to those who are good to you,
What kind of grace is yours? Even sinners do the same. If you lend only when you expect to receive, what kind of grace is yours? For sinners also lend to sinners, expecting to receive something in return. But love your enemies and do good to them, and lend when there is nothing to expect in return. Then will your reward be great, and you will be sons and daughters of the Most High, for He is kind toward the ungrateful and the wicked. Be merciful, just as your Father is merciful. Don't be a judge of others, and you will not be judged. Do not condemn, and you will not be condemned. Forgive, and you will be forgiven. Give, and it will be given to you, and you will receive in your sack good measure, pressed down, full and running over. For the measure you give will be the measure you receive back. The word of the Lord. Aminin na natin, mahirap ang tinuturo ng Panginoong Hesus ngayong linggo. Mahirap mahalin ang kaaway. Mas imposible pa siguro ito kaysa magmahal ng taong hindi natin kilala. Ngunit ito ang turo ng ating Panginoon na kailangan nating sundin. Mabuti na lamang at tinuruan tayo ng Panginoon kung paano gawin at isabuhay ang imposibleng turo na ito. Sa unang bahagi ng ating ebanghelyo, sinabi ni Jesus, "Gawan ninyo ng mabuti ang napupuot sa inyo. Pagpalain ninyo ang mga sumusumpa sa inyo. Idalangin ninyo ang mga umaapi sa inyo." Ito ang mga paraan upang mahalin ang ating mga kaaway. Sa ating mga Filipino, maaari nating sabihin ang kasabihang, kapag binato ka ng bato, batuhin mo ng tinapay, ay nagtuturo sa atin na mahalin natin ang ating kaaway. Sa unang pagbasa, minahal ni David ang kanyang kaaway, si Haring Saul. Noong kayang-kayang patayin ni David ang umuusig sa kanya, pinili niyang buhayin si Haring Saul alang-alang sa Diyos. Natutong muling mahalin ni David si Saul na dati niyang kaibigan dahil sa pagmamahal ni David sa Diyos. Noong nakabayubay si Jesus sa krus, tinanggap niya ang lahat ng mura, kutya at panglalait mula sa mga saserdote, Pariseyo, mga sundalo at Hudyo. Nagalit ba si Jesus? Hindi. Sa halip, sila ay ipinagdasal ni Jesus, "Ama, patawarin mo sila sapagkat hindi nila alam ang kanilang ginagawa." Ganito rin ang ginawa ng ating mga ninuno sa ating pananampalataya noong sila'y inuusig. Ipinagdasal nila ang lahat ng umuusig at ang aapi sa mga Kristiyano. Ano kaya ang dapat na nilalaman ng ating panalangin sa ating mga kaaway? Ipagdasal natin na sila'y patawarin ng Diyos. Hilingin natin sa Diyos na tayo rin ay matutong magpakumbaba at magpatawad. Hilingin natin sa Diyos na tayo at ang ating mga kaaway ay magkaayos at magbagong buhay. Sabi nga ng isang matandang pari, alayan natin ng isang abagi noong Maria ang bawat tao na ating nakasamaan ng loob at nakaaway. Balikan natin ang ating kasabihang, kapag binato ka ng bato, batuhin mo ng tinapay. Sa tingin ko'y mas makakristiyano kung ating sabihin, kapag binato ka ng bato, abutan mo ng tinapay. Ang pagbato ng isang bagay ay tanda pa rin ng galit na hindi pa tayo nagpapatawad. Kung iaabot natin ang tinapay, para bang sinasabi na nating, pinatawad na kita, sana'y patawarin mo rin ako. Tara, pagsaluhan natin itong tinapay. Mula po dito sa Minor Basilica of Our Lady of the Holy Rosary of Manaoag, kami po'y taos-pusong nagpapasalamat sa inyong pakikinig. Naway patuloy po nating isabuhay ang salita ng Diyos. Patnubayan at pagpalain nawa tayo ng Panginoong may kapal. Hanggang sa susunod na linggo, dito sa Binhi ng Buhay. Atin pong pakinggan ang mga pasabi mula sa Minor Basilica ng Our Lady of the Rosary of Manaoag. Here is the schedule of Barangay BEC Saturday Masses at 4:30 in the afternoon for the month of March 2019.
March 9, Bisita ni Maria Mass at 4 o'clock in the afternoon, BEC Uraan East. March 16, BEC Tibul West, BEC Liksi, and BEC Pantal. Bisita ni Maria Mass at 4 o'clock in the afternoon, BEC Cabanbanan Centro. March 30, Bisita ni Maria Mass at 4 o'clock in the afternoon, BEC Baritaw. And that's the schedule of Barangay BEC Saturday Masses at 4:30 in the afternoon for the month of March 2019. Atin pong napakinggan ang mga pasabi mula sa Minor Basilica ng Our Lady of the Rosary of Manaoag. Manaoag Dominican Radio. And now back to the music.
Stop my chase of ours again, only to learn I've lost the day. The last thing I need is to hear this whisper in the wind. The last thing I want is this voice that rises from within. I need to go home soon. I know, and maybe tomorrow, not now, when the last thing I need here and now is this lasting need for you. Afraid to stay. I've been dreaming of some rainbows end, but the colors melt away. Should my heart be like an open door, helpless to the storm? Your wind to touch my soul, only to leave this aching song. The last thing I need is to hear this whisper in the wind. The last thing I want is this voice that rises from within. I need to go home soon. I know, when maybe tomorrow, not now, when the last thing I need here and now is this lasting need for you. The one thing I need is to hear your whisper in the wind. The one thing I want is your voice that rises from within. I need to go home soon to you. Won't wait for tomorrow. Right now, for the one thing I need here and now is this haunting need for you. Music Radio 102.7 FM. Atin pong pakinggan ang isang kwento sa Biblia ni kasamang Cool. Ipinagsanggalang ng Diyos ang kanyang anak mula sa panganib. Hango sa libro ng Mateo, Kapitulo 2, versikulo 13 hanggang 15. Ang sanggol na si Jesus ay isinilang sa isang silungan ng mga hayop sapagkat ang lahat ng bahay tuluyan sa Bethlehem ay punong-puno ng mga tao.
Pagkaraay, lumipat na si Maria at si Jose sa isang mahusay-husay na tahanan. Dooy maligaya silang nanirahan sa loob ng maraming buwan sapagkat nalalaman nilang sila'y pinangangalagaan ng Diyos. Gayon din ang sanggol na si Jesus. Ngunit doon sa lungsod ng Jerusalem, nabalitaan ng malupit na haring si Herodes ang pagsilang ni Jesus. Natatakot siya na baka balang araw ay naisin ng mga tao na maging hari nila si Jesus upang ipalit sa kanya. Kaya't ninais niyang patayin ang sanggol na si Jesus. Hindi mapapayagan ng Diyos na saktan ni Haring Herodes ang kanyang anak. Isang gabi, isinugo ng Diyos ang isang anghel upang mangusap kay Jose sa isang panaginip. Sinabi ng anghel, "Dalhin mo si Jesus at ang kanyang ina sa Ehipto. Manatili kayo roon hanggat hindi ko sinasabing makakabalik na kayo." Paghahanapin ng Haring Herodes ang sanggol na si Jesus, ay kanyang papatayin siya. Kaagad sinunod ni Jose ang ipinag-utos ng Diyos. Noon ding gabing iyon, ginising niya si Maria at sinabi sa kanya, "Dapat tayong tumakas patungo sa Ehipto." Inakay niya ang isang asno sa may pintuan at isinakay roon si Maria at si Jesus. At sila'y nagmamadaling tumakas patungo sa Ehipto sa kadiliman ng gabi. Malamig at tahimik ang kanilang dinaraanan, ngunit hindi natatakot sina Maria at Jose. Alam din nilang sila'y ligtas sa kanyang pangangalaga maging doon man sa malayong bayang kanilang patutunguhan. Nang mamatay na si Haring Herodes, isinugong muli ng Diyos ang anghel upang mangusap kay Jose sa panaginip. Sinabi ng anghel, "Dalhin mong muli si Jesus at ang kanyang ina sa sariling niyong bayan. Ligtas na si Jesus sa malupit na haring si Herodes sapagkat siya'y patay na." Kaya't nagbalik na si Maria at si Jose sa kanilang sariling bayan. Sila'y nagtuloy sa isang maliit na nayong tinatawag na Nazareth na siya nilang dating tinitirhan, at doon lumaki ang batang si Jesus. At yan po mga kasama ang isa na namang kwento sa Biblia na pinamagatang ipinagsanggalang ng Diyos ang kanyang anak mula sa panganib, hango sa libro ng Mateo, Kapitulo 2, versikulo 13 hanggang 15. Abangan muli bukas ang isang namang kwento sa Biblia. Ito po muli si Kasamang Cool. Number 1 radio station. 102.7 Manawag Dominican Radio.
this nation be turned back to you. We're on our knees. We're on our knees again. We're on our knees. We're on our knees again. We're on our knees. We're on our knees again. We're on our knees. We're on our knees again. Hi kasama, this is your DJ Sky on radio. Just want to share you a one manna a day entitled 100 Times in Return, taken from the book of Matthew chapter 19 verse 29. And everyone who has given up houses or brothers or sisters or father or mother or children or property for my sake will receive 100 times as much in return and will have eternal life. Insight. Give up all material possessions for God and receive hundreds more and have eternal life. It was promised that if you give what is due to God, the windows of heaven will pour out His blessings that you cannot carry. Reminder, don't give in to worry or danger, but trust Him and God will help you. This is again your DJ Sky sharing one manna a day, only here at Manawag Dominican Radio 102.5 FM. Hindi ka nag-iisa dahil may kasama ka. Number one station. This is 102.7 FM. Manawag Dominican Radio. Sa pagtila ng ulan, lungkot ay nararamdaman. O kay bigat nitong damdamin. Isip ay naglalakbay, di malaman kung saan patutungo itong aking buhay. Ako'y nawalay kay tagal sa iyo, may kapal puso ko'y buksan at ikaw ay mangahang. Kailan kaya masisilayan pagbuhos ng ulan? Kailan makakamit pag-ibig mong walang hanggan? Kaya't ako'y nagsusumamo, dinggin mo ang aking dasal. Dalangin na ang puso ko'y dami ng kasalanan, kay dami kong pagkukulang. Ilang ulit ikaw ay nasaktan, ngunit laging nandiyan ka habang
ng puso kong nabuksan. Manawag Dominican Radio. Pakinggan po natin si kasamang JT sa Tagumpay sa Tag-Unos kasama ang Diyos. Ngayong Pebrero 28, ating pagnilayan ang inspirasyon ng pagpapanatili ng focus sa nakakabaliw na mundo. Ang pagpapanatili ng focus ay nangangahulugan na meron tayong point of reference na magbibigay gabay sa buhay natin. Sa kalawakan, walang silangan, kanluran, timog o hilaga. Kaya kinakailangan ng Hubble Space Telescope ng guidance system upang mabatid kung saan ito dapat nakatutok.
Bilang solusyon, naglagay ang mga sayantipiko ng 4 na gyroscope na siyang nagbibigay tatag sa telescope na ito na may napakatinding kakayanan. Sa ganitong paraan, nagawa ng mga sayantipikong itutok ito sa mga napakalayong lugar na di na nila posibleng maobserbahan. Ang mga buhay ba natin ay may focus din? Para sa maraming tao, may 3 pangunahing puwersa ang humahatak sa kanila. Ang pagnanasang magkapera, ang pagnanasang katanyagan o kasikatan, at pagnanasa ng kapangyarihan at impluwensya. Pero hindi naman lahat po ng tao. May mga kakilala ko na simple lang, ngunit ang puso nila at ang kanilang focus sa pagbabago at mahusay na pamumuhay bilang mga tao na anak ng Diyos ay ginagawa nila ng tapat. Sa harap ng mga ito, sinasabi ni Jesus, ibig kong gawin mo akong una sa lahat. Kapag ako ang iyong focus, ako nang bahala sa lahat ng mga pangangailangan mo sa buhay. Ibig sabihin, kailangan nating pagpasyahan kung alin ang may karapatang mauna sa ating panahon sa mga relasyon at value system. Hindi dahil meron tayong dimension spiritual ay kaligtasan na ng ating pamilya, magsisimba tayo araw-araw o pababayaan ang ating negosyo o trabaho. Ibig lamang sabihin, sadya tayong magpapasya na hayaan si Jesucristo na maging Panginoon ng ating buhay. Nang sabihin ni Jesus sa mga tao ang nabanggit na mga salita, may mga nag-aalala sa kanila na maaaring tulad rin ng reaksyon natin sa unang pagkakabasa natin ito. Kasama, huwag tayong mag-alala. Sa simula pa lamang ay alam na ni Jesus ang kahihinatnan ng mga bagay-bagay. Kapag tumuon tayo sa Diyos, gagabayan niya ang ating buhay at mananatili tayong matino sa nakakabaliw na mundong ito. Tandaang ang Hubble Telescope ay wala ring silbi sa kalawakan kung walang mga gyroscope. Ganoon din kung wala tayong focus, magpapagala-gala tayo at walang spiritual na direction na hindi nalalaman ang silangan sa kanluran, ang ibaba sa itaas. You were not a mistake. You were not an accident. God intentionally made you specially for a purpose. It can be so easy to look at others and wish to be more like them. But God didn't plan you to be someone else. You are created the way God wanted you. He makes no mistakes. Ito po ang inyong lingkod na si Kasamang JT para sa pang-araw-araw nating gabay sa buhay. Atin pong napakinggan si Kasamang JT sa Tagumpay sa Tag-Unos, Kasama ang Diyos, sa inspirasyon ni Harold J. Sala. Dito po lamang sa Manawag Dominican Radio. May kasama ka, si Jesus, si Maria, at kami. 102.7 Ang kalakasan mo
Habang sa 2021 ay pagdiriwang ng bansa ang ika-500 taon ng pagdating ng Kristyanismo. Bilang bahagi ng 9 na taon ng paghahanda dito, itinalaga ang 2014 bilang taon ng mga laiko na may temang tinawag na maging banal, ipinadala bilang mga bayani. Nais bigyang diin ng pagdiriwang ang dakilang karangalan at kabanalan na tinamo ng mga laikong Pilipino nang magpabinyag sila sa pagiging Kristiyano. Ang mga laiko ay kaisa kay Kristo sa tulong ng Espiritu Santo. Itinuturing na mga anak ng Diyos at lehitimong bahagi ng simbahan na nagsimula noong sila'y binyagan. Ang mga laiko rin ay kabahagi sa misyon ni Kristo at ng simbahan sa pagpapalaganap ng mabuting balita para sa kaligtasan ng sanlibutan. Hinihimok ang mga laiko na gamitin ang kanilang natatanging talino at galing upang pabanalin at baguhin ang mundo katulad ng ginawa ni Kristo. Sa pagkakaroon ng pananampalataya sa Diyos, pamumuhay ng mabuti, pagtupad sa tungkulin ng buong kahusayan, pagtulong sa kapwa, at iba pang simpleng paraan, nagagawa ng isang laiko na mairaos ang bawat araw ng puspos ng kabanalan at kabayanihan. Alalahanin natin ang paalala ng Santo Papa Francisco sa lahat ng mga Katolikong laiko na makilahok sa mundo ng pamilya, ng negosyo, ng ekonomiya, ng politika, ng edukasyon, ng mass media at social media sapagkat sila ay bahagi nito. At sa kanilang pakikilahok, ang mga laiko ay inaasahang manindigan para kay Kristo. Hindi lang sa mga relihiyosong gawain, kundi sa araw-araw na buhay at paraan ng pamumuhay. Manindigan para sa katotohanan at sikaping maituwid ang mga kamaliang laganap sa lipunan. Huwag matakot na maging Katolikong Kristiyano. Ang halimbawa ng katapangan ng dalawang natatanging santong Pilipino na sina San Lorenzo Ruiz at San Pedro Calungsod na mga laiko din ay magsilbi nawang gabay sa buhay ng mga laiko. Tulad nila, piniliing maging patapang, sikaping maging bayani. Manawag Dominican Radio. You gave your best, and you've tried and you've done all you could, but everything still decides to crumble and fall, with no one to call. How do you live through this pain? All I can say is you've gotta believe in faith and in love and in hope. You've gotta know that you're never alone. Never give up. When dark comes in, live on. 'Cause tomorrow's a brand new day, and the sunshine will shine your way. You will achieve if you believe. There are days when no one else seems to quite understand, and they talk behind your back. You know it's not true. They don't have a clue. Their words feel like thorns through your heart. Look to the sky and start to believe in faith and in love and in hope.
lifelong companion, I give myself to you. God has enabled me to walk with you faithfully and cherish the treasure of you. As I obey the Spirit's voice and seek to do His will, I then can see the wisdom of His plan. For as He works His will in me, I then can love you selflessly, and by His grace can pledge my love to you. I cherish the treasure of you. Lifelong companion, I give myself to you. God has enabled me to walk with you faithfully and cherish the treasure of you. This sacred vow I make to you does not contain an if, though I'm aware that trials lie ahead. I will love you and pray with you, and through it all I will stay with you. Our home will be a refuge of unconditional love. I cherish the treasure of you. Lifelong companion, I give myself to you. God has enabled me to walk with you faithfully and cherish the treasure of you. Cherish the treasure of you. Our time now is 2 o'clock in the afternoon. Let us now have our time check prayer. Salamat sa iyo, Panginoong Yesus, sapagkat binigyan mo ako ng pagkakataon turuan ang aking mga mag-aaral araw-araw. Pagpalain mo ang aking isip, O Panginoon, upang maituro ko sa kanila ang karunungang kailangan nila sa buhay. Pagpalain mo ang aking mga mata, O Panginoon, upang makita ko sa bawat isa sa kanila. Pagpalain mo ang aking mga labi, O Panginoon, upang maipahayag ko sa kanila ang katotohanan tungkol sa lahat ng bagay, at sa gayoy magabayan sila sa buhay. Pagpalain mo ang aking puso, O Panginoon, upang mahalin ko ang aking mga mag-aaral, katulad ng pagmamahal mo sa akin. Pagpalain mo ang aking mga kamay, O Panginoon, upang maituro ko sa kanila ang mga kasanayang kailangan
at sa gayoy makahanap sila ng maayos na ikakabuhay. At bilang panghuli, pagpalain mo ang buong kong pagkatao, O Panginoon, upang ako'y maging buhay na halimbawa ng lahat ng mabubuting bagay na itinuturo ko sa kanila. Ang lahat nito ay hinihingi namin sa ngalan ni Kristo. Amen. Ito ang Manawag Dominican Broadcasting Incorporated. Isang dekada nang naghahatid ng mabuting balita sa Himpapawid. May kasama ka, si Jesus, si Maria at kami. Our positive thought for this hour. Always pray to have eyes that see the best, a heart that forgives the worst, a mind that forgets the bad, and a soul that never loses faith. Atin pong pakinggan ang mga pasabi mula sa Minor Basilica ng Our Lady of the Rosary of Manawag. Here is the schedule of Barangay BEC Saturday Masses at 4:30 in the afternoon for the month of March 2019. March 9, Bisita ni Maria Mass at 4 o'clock in the afternoon, BEC Uraan East. March 16, BEC Tibul West, BEC Liksi, and BEC Pantal. Bisita ni Maria Mass at 4 o'clock in the afternoon, BEC Cabanbanan Centro. March 30, Bisita ni Maria Mass at 4 o'clock in the afternoon, BEC Baritaw. And that's the schedule of Barangay BEC Saturday Masses at 4:30 in the afternoon for the month of March 2019. Atin pong napakinggan ang mga pasabi mula sa Minor Basilica ng Our Lady of the Rosary of Manawag. Manawag Dominican Radio. And now back to the music. Madalas nadadapa at lagi nagkukulang. Oh, Ama, patawad po sa dami ng aking nagagawang kasalanan. Laging nasasaktan ang iyong banal na kalooban. Patuloy ka pa rin naaawa sa tulad ko. Tunay na sakdal ang pag-ibig mo. Ngayon'y lumuluhod, sumasamba sa'yo. At tuwing lumalapit sa pananalangin, pagkila mong pangalay na hihiyang sambitlain. Taglay sa puso at pangamba at panindig, umaasa na lamang sa awa mo sa akin. Oh, Ama, patawad po
The Minute. Isang mapagpalang pagbati po sa inyong lahat mula sa aming Dominikanong nobisyo dito sa Minor Basilica of Our Lady of the Holy Rosary, Manawag. Nais po naming ibahagi sa inyo ngayong buwan ng Pebrero ang isang katisismo ukol sa Candelaria. Ang Candelaria ay kilala rin bilang kapistahan ng pagpapakilala ng ating Panginoong Hesus sa templo. Ang pagdiriwang na ito ay isa sa pinakamatandang tradisyon nating mga Kristiyano. Ayon sa kasaysayan, naitala ng isang madre na nagngangalang Egeria ang tradisyong ito nang siya ay naglalakbay sa Jerusalem noong ika-4 na siglo sa ika-14 ng buwan ng Pebrero. Kanyang natunghayan ang isang mahalagang pagdiriwang sa Jerusalem kung saan ang lahat ng mga pari at mga obispo na naroon ay nagpapahayag tungkol sa pagdala ni Maria at Jose ng Batang Hesus sa templo ayon sa Ebanghelyo ni San Lucas. Ipinagdidiriwang natin ngayon ito tuwing ika-2 ng Pebrero. Ang pag-aalay ng mga batang lalaki sa templo ay isang tradisyon ng mga Hudyo kung saan dinadala ng mga ina ang kanilang mga anak sa templo makalipas ang 40 araw matapos maipanganak ang bata. Sa simbahang Katoliko, ating ipinagdiriwang ang Pasko o kapanganakan ng ating Panginoon tuwing ika-25 ng Disyembre. Kaya naman, ating ipinagdiriwang ang pag-aalay sa ating Panginoong Hesus sa templo tuwing ika-2 ng Pebrero, 40 araw makalipas ang Pasko. Ngunit, dito nagaganap ang pagbabasbas ng mga kandila. At bakit sa panahon ngayon, tinatawag na Candelaria o Candlemas ang araw na ito? Sa pagdala ng Batang Hesus sa templo, ay ating matutunghayan si Simeon na inilarawan ni San Lucas bilang totoong matuwid at makadiyos.
Ikinalong ni Simeon ang batang Jesus at nagsabing, "Mapayayaon mo ang iyong utusan, Panginoon, nang may kapayapaan ayon na rin sa iyong wika. Pagkat nakita na ng aking mga mata ang iyong pagliligtas na inihanda mo sa paningin ng lahat ng mga bansa, ang liwanag na ibubunyag mo sa mga bansang pagano at ang luwalhati ng iyong bayang Israel." Ang mga linyang nagsasabi na si Jesus, ang liwanag na ibubunyag mo sa mga bansang pagano, dito isinasagisag ang mga kandilang ipinababasbasan sa kapistahan ng Kandelarya. Ang simbolo na tumatawag sa atin ay tanging si Jesus lamang, ang ilaw na siyang magdadala sa atin sa kaharian ng ating Diyos. Sa panahon ngayon, unti-unti na tayong nalulukob ng kadilimang alay ng mundo, tulad ng pagiging makasarili, madamot, mapagmataas, at iba pang uri ng kadilimang bumabalot sa ating mga puso. Ngayon, sa ating pagdiriwang ng Kandelarya, tayo ay pinapaalalahanan na sa bawat pagsindi natin ng ating mga kandila, dapat nating isaisip ang ilaw na ipinagkaloob niya. Ang ilaw na nagliligtas, nagdadala ng katotohanan at nagpapaliwanag sa kadiliman ng ating mga puso. Ikaw, para saan ang kandila mo? Mula po dito sa Minor Basilica of Our Lady of the Holy Rosary of Manaoag, kami po ay taos-pusong nagpapasalamat sa inyong pakikinig. Naway patuloy po nating isabuhay ang mga turo ng simbahan. Pagpalain nawa tayo lagi ng ating Panginoong Diyos. Hanggang sa susunod na buwan po, para sa isa namang katesismo mula sa aming mga Dominikanong nobisyo. Maraming salamat po.
This is 102.7 FM. Ka-28 ng Pebrero, San Proterio. Ang mga ligalig at bulong gumambala sa katahimikan ng Santa Iglesia ay galing sa mga kaaway nito at sa ilang masasamang anak niya. Ang mga tauhan ni Dioscoro ang patriarkang itinakwil sa kapulungan ng Chalcedon dahil sa kanyang kamalian at paglapastangan kay San Flaviano ng Constantinople ay nagpatuloy ng panggugulo sa Alexandria. Nais niyang iluklok sa Alexandria ang isang mongheng nagngangalang Timoteo, kaya dinakip nila ang banal na arsobispo o patriarka ng Alexandria na si Proterio, samantalang nasa loob ng simbahan. Kinaladkad siya sa mga lansangan na parang isang hayop hanggang sa siya ay malagutan ng hininga noong 457. Hindi nalaunan, nakilala rin ang katotohanan. Sa isang kapulungan, hinatulan si Timoteo at ipinatapon sa Chersoneso bilang kaparusahan sa kanyang mabigat na pagkakasala. Aral: sapagkat ang lahat ng nagpapakataas ay ibababa at ang nagpapakababa ay itataas. Ang lahat ng malalaking kasalanan o bisyo ay umuurong at nagtatago sa harapan ng Diyos. Tanging ang kapalalauan lamang ang lumalaban sa Kanya. Mag-ingat sa kapalalauan na siyang ama ng maraming pagkakasala. 102.7 FM. She was a mother and a father too. His daddy departed when I was but 2. So she made her name by her industry, and labor of love was her history. I remember her saying this piece: carry on, carry on, don't give up, trust in God, and you'll see the handsome plan He readied for you and me. Carry on, carry on, carry on. I remember the day I lost that game, and when I received a not well suited grade. Same when the dream job never really came. Thoughts our future would be my name. I remember her saying this piece: carry on, carry on. Plan He ready for you and me. Just carry on. Doctor had called me to go in her room. Oh, she was asking for me and my little crew. Her grandchild seemed to make her strong. And she said, I had a good life all along.
whisper this peace. Carry on, carry on. Don't give up. Trust in God, and you'll see the handsome plan He ready for you and me. Before she took long needed sleep, I kissed her and whispered, this peace. I'll carry on, I'll carry on. I won't give up, and I will trust in God, 'cause I see the handsome man as He paid the way for me. I have you as my mom, and I thank God you're my
tagumpay sa tag-unos kasama ang Diyos. Ngayong Pebrero 28, ating pagnilayan ang inspirasyon ng pagpapanatili ng focus sa nakakabaliw na mundo. Ang pagpapanatili ng focus ay nangangahulugan na meron tayong point of reference na magbibigay gabay sa buhay natin. Sa kalawakan, walang silangan, kanluran, timog o hilaga. Kaya kinakailangan ng Hubble Space Telescope ng guidance system upang mabatid kung saan ito dapat nakatutok. Bilang solusyon, naglagay ang mga sayantipiko ng 4 na gyroscope na siyang nagbibigay tatag sa telescope na ito na may napakatinding kakayanan. Sa ganitong paraan, nagawa ng mga sayantipikong itutok ito sa mga napakalayong lugar na di na nila posibleng maobserbahan. Ang mga buhay ba natin ay may focus din? Para sa maraming tao, may 3 pangunahing puwersa ang humahatak sa kanila. Ang pagnanasang magkapera, ang pagnanasang katanyagan o kasikatan at pagnanasa ng kapangyarihan at impluwensya. Pero hindi naman lahat po ng tao. May mga kakilala ko na simple lang, ngunit ang puso nila at ang kanilang focus sa pagbabago at mahusay na pamumuhay bilang mga tao na anak ng Diyos ay ginagawa nila ng tapat. Sa harap ng mga ito, sinasabi ni Jesus, ibig kong gawin mo akong una sa lahat. Kapag ako ang iyong focus, ako nang bahala sa lahat ng mga pangangailangan mo sa buhay. Ibig sabihin, kailangan nating pagpasyahan kung alin ang may karapatang mauna sa ating panahon sa mga relasyon at value system. Hindi dahil meron tayong dimension spiritual ay kaligtasan na ng ating pamilya, magsisimba tayo araw-araw o pababayaan ang ating negosyo o trabaho. Ibig lamang sabihin, sadya tayong magpapasya na hayaan si Jesucristo na maging Panginoon ng ating buhay. Nang sabihin ni Jesus sa mga tao ang nabanggit na mga salita, may mga nag-aalala sa kanila na maaaring tulad rin ng reaksyon natin sa unang pagkakabasa natin ito. Kasama, huwag tayong mag-alala. Sa simula pa lamang ay alam na ni Jesus ang kahihinatnan ng mga bagay-bagay. Kapag tumuon tayo sa Diyos, gagabayan niya ang ating buhay at mananatili tayong matino sa nakakabaliw na mundong ito. Tandaang ang Hubble Telescope ay wala ring silbi sa kalawakan kung walang mga gyroscope. Ganoon din kung wala tayong focus, magpapagala-gala tayo at walang spiritual na direction na hindi nalalaman ang silangan sa kanluran, ang ibaba sa itaas. You were not a mistake. You were not an accident. God intentionally made you specially for a purpose. It can be so easy to look at others and wish to be more like them. But God didn't plant you to be someone else. You are created the way God wanted you. He makes no mistakes. Ito po ang inyong lingkod na si Kasamang JT para sa pang-araw-araw nating gabay sa buhay. Atin pong napakinggan si Kasamang JT sa Tagumpay sa Tag-unos kasama ang Diyos sa inspirasyon ni Harold J. Sala. Dito po lamang sa Manawag Dominican Radio. May kasama ka, si Jesus, si Maria, at kami. 102.7 Manawag Dominican Radio. Sa'kin ay kumikis
in us be glorified. Christ in us be lifted high. Let his love be shown and his praises be known. Let Christ be glorified. Let Christ be glorified. Let Christ in us be glorified. Let Christ in us be magnified. Self-denied, sin crucified. Let Christ be glorified. Let Christ be glorified. In every song we sing, in the praises that we bring, let Christ be glorified. In the service that we give, all the life that we live, let Christ be glorified. Let Christ in us be glorified. Let Christ in us be lifted high. Let his love be shown and his praises be known. Let Christ be glorified. Christ in us be glorified. Christ in us be magnified. Self-denied, sin crucified. Let Christ be glorified. Let Christ in us be glorified. Christ in us be lifted high. Let his love in us be shown, his praises all be known. Let Christ be This is 102.7. Manawag Dominican Radio. Reminder from this station: one kind word can change someone's entire day. Let us immerse ourselves in God's loving presence as we start and end our day with a prayer and a song. Manahan ka sa puso ko, Jesus. Nagbago aking buhay
Christ who lives within me, Christ who lives within me.
from beginning to the end. You deserve the glory. You deserve the glory. Diyos na buhay, may bagong sigaw.
3 o'clock afternoon prayer. Panalangin sa ikatatlo ng hapon. Pumanaw ka, Jesus, subalit ang bukal ng buhay ay bumalong para sa mga kaluluwa at ang karagatan ng awa ay bumugso para sa sanlibutan. O bukal ng buhay, walang hanggang awa ng Diyos, yakapin mo ang sangkatauhan at ibuhos mong ganap ang iyong sarili para sa aming lahat. O banal na dugo at tubig na dumadaloy mula sa puso ni Jesus bilang bukal ng awa para sa aming lahat, ako ay nananalig sa iyo. Banal na Diyos, banal na puspos ng kapangyarihan, banal na walang hanggan, maawa po kayo sa amin at sa buong sansinukob. Banal na Diyos, banal na puspos ng kapangyarihan, banal na walang hanggan, maawa po kayo sa amin at sa buong sansinukob. Banal na Diyos, banal na puspos ng kapangyarihan, banal na walang hanggan, maawa po kayo sa amin at sa buong sansinukob. Amen. O Jesus, Hari ng awa, kami ay nananalig sa iyo. Ito ang Manawag Dominican Broadcasting Incorporated. Isang dekada nang naghahatid ng mabuting balita sa Himpapawid. May kasama ka, si Jesus, si Maria at kami. Our positive thought for this hour. Action may not always bring happiness, but there is no happiness without action. Isang mapagpalang pagbati po sa inyong lahat mula sa aming mga Dominikanong nobisyo dito sa Minor Basilica of Our Lady of the Holy Rosary of Manawag. Kayo po ay nakikinig sa binhi ng buhay. Nais po namin ibahagi sa inyo ang bunga ng aming mga pagninilay sa Ebanghelyo ngayong ikapitong linggo sa karaniwang panahon. The Gospel reading shall be taken from the account of St. Luke. But I say to you who hear me, love your enemies, do good to those who hate you, bless those who curse you, and pray for those who treat you badly. To the one who strikes you on the cheek, turn the other cheek. From the one who takes your coat, do not keep back your shirt. Give to the one who asks, and if anyone has taken something from you, do not demand it back. Do to others as you would have others do to you. If you love only those who love you, what kind of grace is yours? Even sinners love those who love them. If you do favors to those who are good to you, what kind of grace is yours? Even sinners do the same. If you lend only when you expect to receive, what kind of grace is yours? For sinners also lend to sinners, expecting to receive something in return. But love your enemies and do good to them, and lend when there is nothing to expect in return. Then will your reward be great, and you will be sons and daughters of the Most High, for He is kind toward the ungrateful and the wicked. Be merciful, just as your Father is merciful. Don't be a judge of others, and you will not be judged. Do not condemn, and you will not be condemned. Forgive, and you will be forgiven. Give, and it will be given to you, and you will receive in your sack good measure, pressed down, full and running over. For the measure you give will be the measure you receive back. The word of the Lord. Aminin na natin, mahirap ang tinuturo ng Panginoong Hesus ngayong linggo. Mahirap mahalin ng kaaway. Mas imposible pa siguro ito kaysa magmahal ng taong hindi natin kilala. Ngunit ito ang turo ng ating Panginoon na kailangan nating sundin.
Mabuti na lamang at tinuruan tayo ng Panginoon kung paano gawin at isabuhay ang imposibleng turo na ito. Sa unang bahagi ng ating ebanghelyo, sinabi ni Jesus, "Gawan ninyo ng mabuti ang napupuot sa inyo. Pagpalain ninyo ang mga sumusumpa sa inyo. Idalangin ninyo ang mga umaapi sa inyo." Ito ang mga paraan upang mahalin ang ating mga kaaway. Sa ating mga Filipino, maaari nating sabihin ang kasabihang, kapag binato ka ng bato, batuhin mo ng tinapay, ay nagtuturo sa atin na mahalin natin ang ating kaaway. Sa unang pagbasa, minahal ni David ang kanyang kaaway, si Haring Saul. Noong kayang-kayang patayin ni David ang umuusig sa kanya, pinili niyang buhayin si Haring Saul alang-alang sa Diyos. Natutong muling mahalin ni David si Saul na dati niyang kaibigan dahil sa pagmamahal ni David sa Diyos. Noong nakabayubay si Jesus sa krus, tinanggap niya ang lahat ng mura, kutya at panglalait mula sa mga saserdote, Pariseo, mga sundalo at Hudyo. Nagalit ba si Jesus? Hindi. Sa halip, sila ay ipinagdasal ni Jesus, "Ama, patawarin mo sila sapagkat hindi nila alam ang kanilang ginagawa." Ganito rin ang ginawa ng ating mga ninuno sa ating pananampalataya noong sila'y inuusig. Ipinagdasal nila ang lahat ng umuusig at ang aapi sa mga Kristiyano. Ano kaya ang dapat na nilalaman ng ating panalangin sa ating mga kaaway? Ipagdasal natin na sila'y patawarin ng Diyos. Hilingin natin sa Diyos na tayo rin ay matutong magpakumbaba at magpatawad. Hilingin natin sa Diyos na tayo at ang ating mga kaaway ay magkaayos at magbagong buhay. Sabi nga ng isang matandang pari, alayan natin ng isang abagi noong Maria ang bawat tao na ating nakasamaan ng loob at nakaaway. Balikan natin ang ating kasabihang, kapag binato ka ng bato, batuhin mo ng tinapay. Sa tingin ko'y mas makakristiyano kung ating sabihing, kapag binato ka ng bato, abutan mo ng tinapay. Ang pagbato ng isang bagay ay tanda pa rin ng galit, na hindi pa tayo nagpapatawad. Kung iaabot natin ang tinapay, para bang sinasabi na nating, pinatawad na kita, sana'y patawarin mo rin ako. Tara, pagsaluhan natin itong tinapay. Mula po dito sa Minor Basilica of Our Lady of the Holy Rosary of Manawag, kami po'y taos-pusong nagpapasalamat sa inyong pakikinig. Naway patuloy po nating isabuhay ang salita ng Diyos. Patnubayan at pagpalain nawa tayo ng Panginoong may kapal. Hanggang sa susunod na linggo, dito sa Binhi ng Buhay. Atin pong pakinggan ang mga pasabi mula sa Minor Basilica ng Our Lady of the Rosary of Manawag. Here is the schedule of Barangay BEC Saturday Masses at 4:30 in the afternoon for the month of March 2019. March 9, Bisita ni Maria Mass at 4 o'clock in the afternoon, BEC Uraan East. March 16, BEC Tibul West, BEC Liksi, and BEC Pantal. Bisita ni Maria Mass at 4 o'clock in the afternoon, BEC Cabanbanan Centro. March 30, Bisita ni Maria Mass at 4 o'clock in the afternoon, BEC Baritaw. And that's the schedule of Barangay BEC Saturday Masses at 4:30 in the afternoon for the month of March 2019. Atin pong napakinggan ang mga pasabi mula sa Minor Basilica ng Our Lady of the Rosary of Manawag. Manawag Dominican Radio. And now back to the music. Heroes again to rule and to reign. Jesus our conqueror.
over death. At his feet Satan must fall. Every knee bow, all will confess, Jesus is Lord over all. Christ is risen. Hallelujah, hallelujah. Christ is risen, risen indeed, hallelujah. Tell it abroad, Jesus is Lord. Shout it and let your praise ring. Gladly we raise our songs of praise. Worship is our offering. Christ is risen. Hallelujah, hallelujah. Christ is risen, risen indeed, hallelujah. Christ is risen, hallelujah, hallelujah. Christ is risen, risen indeed, hallelujah. Inang mahal, tanglaw kayo ng aming buhay noon magpahanggang ngayon. Mga anak niyong makasalanan, bigyan niyo ng pagkakataon. Naririto, nagtitipon-tipon para sa inyo upang ihayag ang damdaming ito. Alam namin saksi kayo sa gulo ngayon ng mahal niyong mundo. Maamong
noon magpahanggang ngayon. Do you want to be happy? Choose to be happy always. Pakinggan natin si Father Butch Bombasi OP sa kanyang tips for happiness. See the world as a wonderful place. The world that God created is good. It is when you agonize on what you see that makes it look bad. So learn to live in the world as if it is a big amusement park, full of surprises and excitement. It is the only planet you have. Do not judge based on the hungry children you hear about in Sri Lanka, or from the perspective of the dying virus victims from Africa. The news portrays the world to be a dangerous place, and it can be a dangerous sometimes because of the cruelty and wrong choices that others make. The news mostly describes things that are terrifying. An event does not at least make us worried. It does not deserve any coverage. The world, however, is a lot better than what the headlines tell us. So there's much fun and too many reasons to get excited with the kind of planet that we live in. With the complexity of modern living, it takes a lot of practice and effort to celebrate the beauty of the world and of life itself. So make it a habit to see more reasons to be happy. See the world as more than good enough for you to have real fun, for you to succeed. The more you criticize the world and what is on it, people, politics, or the government, the more you feel that life is indeed a constant struggle. It is true that there is the existence of violence, hunger, or disorder in the world right now. It is, however, one thing to feel desperate about our present situation, and it is quite another to have the desire to do something to make the world a better place. That's why happy people see the world as a wonderful place to live in. Like them, the first thing that you need to do is to accept the world for what it is. It is governed by certain laws that operate by themselves. It is developing and growing, and it contains imperfect people who frequently make imperfect choices. When you begin to accept the world for what it truly is, it is easier to become part of those who have the desire to improve the chaos and imperfections that are mostly the product of the wrongdoing of others. So see the world as a wonderful place because God wanted it to be. When God created the world and God said it was good. Atin pong napakinggan si Father Butch Bombasi OP sa kanyang mga tips for happiness. Kahit malungkot ka, isipin mo na lang na masaya ka at sasaya ka. Happiness is a choice. Salamat po. This is 102.7 Dominican Radio. Crowns, the Lamb upon
Now the heavenly anthem drowns all music but its soul. Awake my soul and sing of him who died for thee, and hail him as thy matchless King through all eternity. Crown him the Lord of love, behold his hands and side, rich wounds yet visible, above in beauty glorified. No angel in the sky can fully bear that sight, but downward bends his wondering eye at mystery so Crown him the Lord of life, who triumphed for the grave, who rose victorious in the strife for those he came to save. His glories now we sing, who died and rose on high, who died eternal life to bring, and lives that death may Rejoice, the Lord is King, your Lord and King adore. Rejoice, give thanks and sing and triumph evermore. Lift up your heart, lift up your voice, rejoice again, I say, rejoice. His kingdom cannot fail, he rules o'er earth and heaven, the keys of death and hell
Mga kasama, I have something for you. Let us talk about growing in tact. Tact is the ability to adjust one's behavior and speech to any given situation in a manner that is both pleasant and acceptable. One may be brilliant, but when tactless, he or she would be ineffective, as others would shy away from him or her. Here are a few cues for growing in tact. People tend to like people who think the way they do, will share both their likes and dislikes. This, of course, doesn't mean that you should change your attitudes to suit someone else if you don't happen to share his views. More important than being liked by others is to like and respect yourself. People tend to like people who seem happy and at peace with themselves. This doesn't mean if you have a problem, you should feel free to share it with others. In order to make friends, it is necessary to reveal one's real feelings. The person who wears a mask and never allows himself to be known to others is apt to have a rough time making close friends. While it may help to be a good-looking, sometimes extraordinary beauty can scare others away. A good personality, a good sense of humor, and an ability to care about others and to really listen when they talk is a lot more important than being the smartest person or the most beautiful. Even when we do have something worthwhile to say, it is good policy to give the floors to others by requesting their opinions and implying that by manner and tone that their opinions are worth hearing. For whatever good conversation is, it is no monologue but rather give and take. A simple trick to keep a conversation going is to tack on a question to a remark. But care should be taken that the remark is brought in naturally and not dragged in just to make talk. The enjoyment of each other's company is the usual reason for people congregate socially. People therefore should be careful to be tactful and not say anything that will be offensive and not contribute to this enjoyment. Seated on the throne, exalted, and the train of his robe fills the temple with glory, and the whole earth is filled, and the whole earth is filled, and the whole earth is filled with his glory. Sing holy, holy, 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 the Lord. My Lord is holy, my God is holy, Lord, sing holy, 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 holy Lord. I see the Lord seated on the throne, exalted, the train of his robe fills the temple.
102.7. Hi kasama, this is your DJ Sky on radio. Just want to share you a 1 manna a day entitled 100 Times in Return, taken from the book of Matthew chapter 19 verse 29. And everyone who has given up houses or brothers or sisters or father or mother or children or property for my sake will receive 100 times as much in return and will have eternal life. Insight. Give up all material possessions for God and receive hundreds more and have eternal life. It was promised that if you give what is due to God, the windows of heaven will pour out His blessings that you cannot carry. Reminder, don't give in to worry or danger, but trust Him and God will help you. This is again your DJ Sky sharing 1 manna a day, only here at Manawag Dominican Radio 102.5 FM. Hindi ka nag-iisa dahil may kasama ka. 102.7 FM. Yeah. The
isugo mo, narito ako, binhi ng pag-ibig mo. Kaya ko bang maglingkod ng ganap? Kayang iwanan ang lahat. Ang tanging alam ko, ako'y tinawag upang maging alagad. Pag-ibig mo'y napatunayan ko, yan ang tanging pag-asa ko. Katulad mo, nais kong ihandog ang lahat sa buhay ko. Katulad din ng binhing nahulog sa lupa't namatay. At mula roon, bagong buhay sa mundo ay sumilay. Katulad mo, nais kong ibigay ang pag-ibig na aking taglay. Isugo mo, narito ako, binhi ng pag-ibig mo. Binhi ng pag-ibig mo. Alam niyo bang sa 2021 ay pagdiriwang ng bansa ang ika-500 taon ng pagdating ng Kristyanismo? Bilang bahagi ng 9 taon ng paghahanda dito, itinalaga ang 2014 bilang taon ng mga laiko na may temang tinawag na maging banal, ipinadala bilang mga bayani. Nais bigyang diin ng pagdiriwang ang dakilang karangalan at kabanalan na tinamo ng mga laikong Pilipino nang magpabinyag sila sa pagiging Kristiyano. Ang mga laiko ay kaisa kay Kristo sa tulong ng Espiritu Santo. Itinuturing na mga anak ng Diyos at lehitimong bahagi ng simbahan na nagsimula noong sila'y binyagan. Ang mga laiko rin ay kabahagi sa misyon ni Kristo at ng simbahan sa pagpapalaganap ng mabuting balita para sa kaligtasan ng sanlibutan. Hinihimok ang mga laiko na gamitin ang kanilang natatanging talino at galing upang pabanalin at baguhin ang mundo katulad ng ginawa ni Kristo. Sa pagkakaroon ng pananampalataya sa Diyos, pamumuhay ng mabuti, pagtupad sa tungkulin ng buong kahusayan, pagtulong sa kapwa, at iba pang simpleng paraan, nagagawa ng isang laiko na mairaos ang bawat araw ng puspos ng kabanalan at kabayanihan. Alalahanin natin ang paalala ng Santo Papa Francisco sa lahat ng mga Katolikong laiko na makilahok sa mundo ng pamilya, ng negosyo, ng ekonomiya, ng politika, ng edukasyon, ng mass media at social media sapagkat sila ay bahagi nito. At sa kanilang pakikilahok, ang mga laiko ay inaasahang manindigan para kay Kristo. Hindi lang sa mga reliyosong gawain, kundi sa araw-araw na buhay at paraan ng pamumuhay. Manindigan para sa katotohanan at sikaping maituwid ang mga kamaliang laganap sa lipunan. Huwag matakot na maging Katolikong Kristiyano. Ang halimbawa ng katapangan ng dalawang natatanging santong Pilipino na sina San Lorenzo Ruiz at San Pedro Calungsod na mga laiko din ay magsilbi nawang gabay sa buhay ng mga laiko. Tulad nila, piniliing maging patapang, sikaping maging bayani.
Sing